na ibinagsak ni Justin ang kanyang katawan sa couch ng kanyang opisina. Kagagaling niya lang sa meeting para sa kanyang bagong project. He was now acting as the CEO and engineer of Fortalejo Construction Corporation at the age of 29. Sa loob ng maraming taon ay marami na ring nagbago sa kanya, pero hindi ang nararamdaman niya para sa babaeng mahal niya. Si Lian. The woman was still the one who occupies his heart, kahit pasandamakmak na babae na ang meron sa kanyang paanan at handang angkinin niya ng buo. His body may be unfaithful but his heart is still faithful to her while waiting for her return after she left 80 years ago to chase her dreams of becoming a supermodel. When he started growing up, he realized how selfish he was for holding her tightly, not realizing na sasakal na niya ang babae. Now, he is willing to wait for her even if it will take forever. A call from his phone had awakened his floating reverie. Kumunot ang kanyang noo nang makita ang numero ni Jessica, his youngest sister. Siya ang tumatawag. "Hey, Brad." Bungad niya rito. "Hello, kuya." Masigla nitong sagot at humahagik-hik pa. Napatingin siya sa kanyang cellphone. He is wondering what's making his sister so hyper today. "What are you up to, Jessica?" Ikaw kasi hindi ka man lang nagsabi na you're getting married na pala." Nito na ikinagulat niya. What the hell? Did he hear it right? He's getting married? I am what? OMG, hindi mo pa alam? Maarteng bulalas nito. He massaged his nose bridge at what she said. "I don't know what marriage you're talking about, Jessica. And if you're joking, this isn't a good one, so stop this." May otoridad diyang saway. He hates this kind of prank dahil isang babae lang naman ang gusto niyang pakasalan and right now, that woman isn't ready yet. "I'm not joking, kuya. Omi is already working on the papers for your wedding." "What?" "You better get home para makausap mo si mommy, kuya." Huling saad nito bago niya pinatay ang telepono. His anger starts to invade his heart once again. Ano naman kayang balak ng mommy niya sa kanya? He hates how she manipulates things around them. Hindi na siya nakatiis pa at agad na tumayo mula sa kanyang pagkakaupo. He can stay here and sit while waiting for her mother's call. Siya mismo ang kakausap at pipigil sa kung ano man ang binabalak nito. He'll fly to Mindanao tonight and go home after 8 long years to their agenda. "Cancel all my meetings and appointments in the next 2 days. Adi." Utos niya sa kanyang secretary. "Pero sir, hindi po find a way to make it possible." Nagbukas sara ang bibig nito sa kanyang sinabi pero tinalikuran na niya ang babae at nagtuloy na sa elevator. He needed to catch Sander, ang kaibigan niya may-ari ng airline at piloto din para ito ang maghatid sa kanya patungong Davao. "What the hell, man? I can't send you there tonight. May date ako." Nakabusangot na tanggi ni Sander. Napahilamo siya ng mukha dahil sa frustration. This is the fastest way he knows para mas mabilis niya din maagapan ang gagawin ng mommy niya. "Come on, Sander. My mother's going to marry me off at kailangan ko makarating agad sa Davao para pigilan siya." "What? You're getting married?" He looked at him with full of desperation in his eyes. Walang nagawa si Sander kundi ang ihatid siya papuntang Davao. Hindi na siya nag-aksaya ng panahon at agad na nakarating sa kanilang mansyon. Sa labas ay nakita niya ang kanyang nakababatang kapatid na si Sander. Ito ang namamahala sa kanilang asyenda dito sa Bukidnon. It was supposed to be him pero nang umalis si Lian ay hindi na rin niya kaya pang manatili dito dahil mamimiss niya lang ang babae. "Where's mommy, James?" Bungad niya sa kapatid. Madilim ang mga mata nitong nakatitig sa kanya. He was confused right now because they used to be close before he left. Ngayon ay parang hindi ito natutuwang makita siya. "She's inside." Tugon nito at agad siyang tinalikuran. Sunundan niya ng nagtatakang tingin ang papalayong bulto ng kapatid. Umundong hininga na lamang siya at hindi na binigyan pa ng pansin ang panlalamig nito. He still has problems to take care of. Pagpasok niya sa loob ng mansyon ay binati agad siya ng kanilang mayordoma na si Salome. "Nasaan si mommy, manang?" "Nasa study room po. Kasama ang dading niyo, senyorito." Naglakad siya patungo sa study room ng ama at pinihit ang pintuan. There,
He saw his parents happily talking to each other. Nang maramdaman ng mga ito ang presensya niya, ay sabay itong lumingon. Justin, iyo! You're finally home! Masayang bulalas ng kanyang ina. Agad itong tumayo at sinalubong siya ng mainit na yakap na hindi niya magawang gantihan. He can still remember what this woman had done to the things around him. Kung hindi pa siya naging CEO ay hindi matatanggal ang pagkaka-blacklist niya sa international flights dahilan para mas lalong sumama ang loob ni Lian sa kanya dahil hindi siya nakasunod ni makadalaw sa dalaga. What's wrong? Hindi ka ba masaya na makita kami ng daddy mo? Do you really think I will be happy after what Jessica told me, Mom? Galit niyang tanong. So yun lang pala magpapawi sa'yo dito sa asyenda natin? I really came home to tell you to stop this nonsense, Mommy. I won't be marrying unless it will be Lian. Mula sa malambing na mukha ay agad na napalitan ng katarayan ng itsura ng kanyang Mommy Luisa. Then, you're giving me more reason to marry you off to another woman. Justin. Napasuklay siya sa kanyang buhok. Can you please stop manipulating my life? Pwede bang ako naman ang magdesisyon para sa sarili ko at hindi kayo? Buhay ko to, Ma, at magpapakasal ako sa kung sino gusto ko. Don't raise your voice, Justin. Baka nakakalimutan mo na mommy mo yung kaharap mo. Asik ng kanyang daddy. Bumaling ang tingin niya sa ina na ngayon ay humihikbi na. Agad naman itong dinaluhan ng kanyang daddy at inalo. You're really disrespecting me because of that woman, Justin? Mariin siyang napapikit. Things won't be like this kung maayos lang sanang pinakasamahan ng mga ito ang babaeng mahal niya. Wala naman siyang makitang dahilan kung bakit kinamumuhian ng mga ito si Lian. Lian saved him from drowning in the lake 12 years ago. Una ay maayos ang pagtanggap ng mga ito kay Lian pero nang malaman ng mga ito ang relasyon nila, bigla na lang nanlamig ang mga magulang niya. Lalo na ang mommy niya. I love her, Ma. At siya lang ang gusto ko makasama. Kaya nga naghihintay ako sa kanya, di ba? Tanging naisagot niya. At sa tingin mo, gugustuhin ko mapangasawa mo ang babaeng walang alam sa buhay kundi magubad at rumampa sa entablado? I won't let you marry that indecent woman. She's not an indecent woman, Ma. Bunga siya ng kasalanan, Justin. That's why she's indecent. Ano na lang ang sasabihin ng iba kapag nagpakasal ka sa anak ng katulong ng mga Villegas? Mahirap at anak na isang kabit sa Lian. Kaya hindi siya makakapasok sa pamilya natin. You will marry decent and pure woman, Justin. Kinagat niya ang pang-ibabang labi habang nakatitig sa mommy niya. He can't believe it kung gaano ito ka mata pobre. Yes, Lian is a product of sin pero hindi nito kasalanan iyon. She was dumb innocent. And whom will I be marrying? Tanong niya. You will marry Angela Villegas. Justin, she's the perfect woman for you. He shook his head. I will stand firm on my decision. I won't marry whoever that woman is. Matigas niyang tanggi. Try me, Justin. Marry Angela or I will ruin Lian's career. Alam mo kung anong kaya kong gawin kaya mamili ka. Banta ng kanyang ina. Saka siya tinalikuran. Matapos makapagtanong kay Salome kung saan matatagpuan sa Angela, agad siya nagtungo sa tubuhan. Malayo pa lang siya, may nakikita na siyang babaeng may itim na buhok na nakasuot ng maong na jeans at long sleeve na puti na pinaresa ng brown boots. She didn't change. Mukha pa rin diwata ang babae. Sa pagkakaalala niya ay matanda siya na 5 taon dito. Pinsambu ito ni Lian kaya magkakilala na sila noon pa man. Angela. Tawag pansin niya sa dalaga. Lumingon ito sa kanya trumihistro ang pagkasurpresa sa bilugan nitong mga mata. Justin. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Angela, back off from the wedding. Mula pa noon ay saksakan na dasalian ang gusto ko at ganoon pa rin hanggang ngayon. This marriage won't work, so it's a waste of time. This was his only resort left para hindi maapektuhan ang karir ni Lian. She will understand, right? Magkaibigang matalik naman ang dalawa. Ang masayang mga mata ng babae na palitan ng lungkot at pagkadismaya. Ilang sandali din itong nanatiling nakatingin sa kalayuan at hindi nagsalita. Inasahan niyang sasang-ayon ng dalaga sa kanya pero nagulat siya sa naging tugon nito. I'm not backing off.
Justin, kahit anong gawin mo, ay hindi ako atras. Puno ng determinasyon ang mga mata nito kaya napapikit siya. He made a wrong choice of going here. He guessed. Fine, marry me, and I'll swear, you'll regret this, Angela. Anya, saka tinalikuran na ito. Pilit na tinatakpan ng unan ni Angela ang kanyang dalawang tenga upang hindi marinig ang nakakarinding kaganapan sa kabilang kwarto. Subalit kahit anong gawin niya ay umaabot pa rin sa kanyang silid ang ungol ng mga ito. I'm coming, baby. Paos na tinig ng kanyang asawa. Maya-maya pa nawala na ang ungol at salpukan ng katawan. Marahil tapos na ang mga ito at nakatulog na, samantalang siya'y nakaupo pa rin sa paanan ng kama, habang tigmak sa luha ang mga mata. Sino ba naman ang hindi? Asawa niyang nasa loob at nagpapakasaya sa kandungan ng ibang babae, habang heto siya't umiiyak at nasasaktan. 7 buwan na ang nakaraan simula nang ikasal sila ni Justin pero hanggang ngayon, patuloy pa rin siyang nasasaktan sa piling ng kanyang asawa. Justin never cared for her, o kahit na ituring siyang asawa ay hindi nito magawa. Palagi itong galit o di kaya hindi siya pinapansin. Minsan naman umuuwi itong lasing at nananakit. Ang mas masahol pa, nagdadala ng babae ang asawa niya sa sariling pamamahay nila at doon ginagawa ang bagay na dapat para sa kanilang mag-asawa. Hiwalay sila ng silid. Ayaw na ayaw siya nitong nasa malapit. Tinignan niya ang larawan nila sa kasal na nakasabit sa dingding. Makikita sa kanyang mga mata at ngiti kung gaano siya kasaya sa araw na iyon, samantalang parang pinagsakluban ng langit at lupa ang mukha ni Justin. Napilitan lamang ang lalaki na pakasalan siya dahil hindi siya umatras at sumunod sa pakiusap nito. Akala niya dala lang ng emosyon kaya nasabi ni Justin ang mga bagay na iyon sa kanya pero hindi pala. Dahil sa ngayon, halos mamanhid na ang puso niya sa sakit. Naalala niya pa nung una niyang makita ang lalaki habang naglalaro siya sa gilid ng kalsada sa kanilang tubuhan. Ouch! Daing niya. Pilit siyang tumayo sa pagkakadapa pero mas lalo siyang naiyak nang makitang nagkasugat ang kanyang tuhod. Ano nangyari sa'yo, bata? Agad siyang nag-angat ng tingin sa binatilyong nasa harapan niya at nasilayan ng pinakamagandang abo ng mga mata sa tanambuhay niya. Napayuko ito sa tuhod niya at naipinta ang pag-aalala sa mga mata. Halika, gagamutin ko yung sugat mo. Alok pa nito pero nanatili lamang siyang tulala. Nanlaki ang mga mata niya nang bigla siya nitong binuhat at isinakay sa puting kabayo, saka dinala sa malaking puno na pagitan ng asyenda nila at ng asyenda Fortalejo. Kumuha ang lalaki ng dahon saka pinukpok ng bato bago inilagay sa sugat niya. Aray! Masakit! Sorry, hindi ko sinasadya. Hingin pa umanhin ng binatilyo sa kahinipan ng sugat niya. Pakawarin niya may magic ang hininga nito dahil agad na napawi ang sakit niyang nararamdaman. O siguro, bunga lang ng kanyang imahinasyon dahil sa labis na paghanga sa lalaki kahit pa sa murang edad. Anong pangalan mo? Maya-maya itanong nito. Angela. Angela Villega. Nahihiya niyang pakilala. Talaga? So sa inyo palang asyenda na yan? Turo nito sa malawak nilang tubuhan. Tumango naman siya at tinignan ang binatilyo. Nice. Ako nga pala si Justin. Justin Fortalejo. Pakilala ng lalaki at naglahad ng palad. At tubiling niya itong tinanggap at sa pagdaop ng mga palad nila, iba na ang kanyang nararamdaman. Para bang nagregodon ang puso niya sa saya. Siya nga pala, ito naman si Leo. Turo nito sa kabayong puti. Napangiti siya at ganoon din ang binatilyo. Mas lalo lang itong gumuwapo sa paningin niya. Mula na magkakilala sila ay palagi na siyang nag-aabang ng palihim kung kailan ito dumaan sa kalsada sakay ng kabayong si Leo para masilayan ang kagwapuhan ng binatilyo. Natawa siya sa kanyang sarili. Hindi niya lubos akalain na ang lalaking gumamot sa maliit niyang sugat sa nakaraan ang siyang magdudulot ng mas malaki pang sugat, hindi lang sa pisikal na aspeto kundi sa damdamin niya sa kasalukuyan. Pinahid niya ang luha sa kanyang pisngit tumayo. Hindi siya dapat na malungkot dahil kahit papaano ay natupad ang pangarap niyang makasal sa nag-iisang Justin Fortalejo.
Ang lalaking mahal niya simula pagkabata. Pabaluktod siyang humiga sa kama at pilit na ipinikit ang mga mata. Maaga pa siyang gigising bukas upang ipagluto ang asawa dahil wala naman silang katulong. Ipinatanggal ni Justin lahat at ipinaasa sa kanyang responsibilidad na mga ito mula sa paglilinis, paglalaba, pagluluto at iba pa. Tutulman ang mga magulang nila sa desisyon ni Justin, walang nagawa ang mga ito nang sinang-ayunan niya ang desisyon ng asawa. Kinabukasan maaga siyang nagising at sinimulan na ang pagluluto. Naganda siya ng bacon, hotdog at fried egg pati na rin fried rice. Gumawa na rin siya ng toasted bread. Hindi nagtagal ay natapos na siya at kape na lang ang kulang. Mula sa kusina ay natanaw niya si Justin pababa ng hagdanan. Hinagod niya ng tingin ng asawa at pinagmasdan na magulo nitong buhok, pababa sa maskuladong pangangatawan, susuot na sando at sweatpants. Subalit kumirot ang kanyang dibdib ng kaagapay nito, ang babaeng kasama kagabi. She was sexy kaya napatingin siya sa suot niyang duster. Ang layo ng agwat nilang dalawa kung ikukumpara sila. Kasabay ng pag-aalaga niya kay Justin, nawalan siya ng panahon para sa sarili. "Aren't you gonna stop by? For breakfast?" Malambing nitong tanong, bagay na kailan may hindi niya narinig sa asawa. Palagi itong masungit sa kanya at madalas pabulyaw ang panaan ng pagsasalita ng lalaki. "Nope, inahanap na ako sa amin." Malanding sagot ng babae at tumingin pa sa gawin niya bago siya binigyan ng nakakalokong ngisi. Pamilyar ang mukha ng babae. Kung hindi siya nagkakamali ay anak ito ng gobernador at alam nitong kasal na sila na Justin pero malakas pa rin ang loob at sumama pa talaga sa pamamahay nila. "You sure?" "Oo nga. Ito naman oh. Namiss mo na ba ako kaagad?" May hinang natawa si Justin. "Of course. Who wouldn't? You were so good last night." Nakita niya ang paghapit ni Justin sa bewang ng babae at lumapat ang mga labi nito sa labi ng kaharap. Agad niyang ibinaling ang tingin sa kabilang gawi upang hindi masaksihan ng sariling mga mata ang harap-harapang pagtataksil ni Justin. Maya-maya pa'y narinig na niya ang pag-alis ng babae. Agad niyang pinahid ang luha na hindi napigilang tumulo at baka makita pa siya ni Justin. Ayaw nitong nakikita siyang umiiyak dahil para sa lalaki, kaartahan niya lang iyon. Pumasok na si Justin sa komedor at napatingin sa kanyang hinanda. Lumingon ito sa gawin niya habang nakakunot ang noo. "Where's Madam Coffee?" Malamig nitong tanong. Napakurap-kurap siya at agad na nataranta. Dahil sa kakatingin niya sa dalawa kanina, hindi niya na malayang nakalimutan pala niya magtimpla ng kape. Dahil sa pagmamadali, nabitawan niya ang tasa nang patungo na sana siya sa coffee maker. Lumika ng ingay sa buong kusina ang pagkabasag noon. Agad na lumapit si Justin at pinanlisikan siya ng mata. "Ang tanga-tanga mo! Yan ang nga lang ang trabaho mo, hindi mo pa magawa na maayos?" "Pasensya na. Hindi ko naman sinasadya, Justin. Pupulutin ko na lang." Mahinang anas niya. Narinig niya ang malakas na buntong hininga ng lalaki. "No, make me coffee first bago mo pulitin yan. Bilis!" Bulyaw nito. Napapitlag siya at nasagi ng kanyang paa ang bubog pero hindi na niya ito pinansin at kumuha na siya ng panibagong tasa. Matapos mailagay sa tabi nito ang kape, niligpit niya ang mga bubog sa sahig. Tumayo siya sa isang tabi habang pinagmamasdan ng asawa na maganang kumakain. Kahit na parang katulong ang trato nito sa kanya, masaya na siya basta mapagsasalbihan lang ang asawa. "Could you leave the kitchen and stop smiling like an idiot? Hindi ko matutunawan sa pagkain, Angela. Get out!" "Pasensya na." Lumabas siya ng kusina at doon sa sala umupo upang hintayin itong matapos. Sa loob na ilang buwan, hindi kailanman sila nagsabay na kumain dahil ayaw ni Justin. Lahat ng bagay na hindi gusto ng asawa ay sinusunod niya para hindi sila mag-away. Mahal na mahal niya ito at umaasa siya na balang araw, matututunan din siya nitong mahalin gaya ng pagmamahal niya sa asawa. Tinignan niya ang sugatan niyang paa. Tumayo siya at kumuha ng medicine kit upang gamutin ang sugat niya dahil hindi na siya bata at malamang wala nang Justin na gagamot pa doon gaya noon. Anong oras ka pala uuwi mamaya, Justin?" Alanganin niyang tanong. Mula sa pagkababa nito ng hagdanan ay kunot noong napalingon sa kanyang asawa. "Why are you asking me that?" Kasi balak sana kitang ipagluto ng paborito mong chicken curry. Mas masarap yun kapag bagong luto, di ba?"
Nagpakawala ng mapang-uyam ng ngiti si Justin kaya nagtataka siyang tumingin dito. Yan lang ba talaga ang dahilan mo? O gusto mo lang malaman kung saan ako pupunta? Eh, hindi sa ganoon, Justin. Gusto ko... Oh, just cut the crap, Angela. Gusto mo lang talaga akong manmanan dahil desperada ka. Diba? Nakipagsabuhatan ka pa kay mommy para lang ma-excel tayo. At dahil dyan sa kadesperadahan mo, kaya mo sirain ang buhay ng pinsan mo, diba? Asip nito tinawakan na mahigpit ang kanyang muka. Unti-unting namamasa ang kanyang mata. Kahit na gustong-gusto niyang makasal sa lalaki, hindi niya magagawang sirain ang buhay ni Lian. Kahit kailan hindi rin niya ito hiniling sa mga magulang nila. Kusa lang na dumating ang alok ng ginang sa kanyang harapan na agad niya ring sinunggaban. Kung may pagkakamali man siyang nagawa, yun ay ang hindi niya pagsunod sa kagustuhan ni Justin na umatras siya sa kasal. Hindi ko kayang gawin yun, Justin. Maniwala ka sa akin. Pagsusumamo niya. Yeah? Sarkastiko nitong tugon saka siya binitawan. Cut the drama, Angela. You're such a manipulator bitch. Kaya hindi ako madadala dyan sa acting at iyak mo. Tanapunan siya nito ng masamang tingin bago tumalikod at lumabas ng bahay. Bagya pa siyang napapitlag dahil sa lakas ng pagkakasara na lalaki sa pinto. Muli siyang naiwang mag-isa sa kanilang malaking bahay na naging saksi ng kalungkutan niya. Habang nagpupuna siya ng mga figurin ay tumunog ang telepono. Dali-dali niya itong pinulot at umupo sa sofa. Hello? Angela anak? Mama. Mahinang anas niya. Kahit pambungad pa lang ng ina niya, naiiyak na siya sa labis na pangungulila dito. Justin decided to live in Manila dahil nandito ang trabaho nito. Kaya kahit labag sa loob niyang iwanan ang lupang kinagisnan at mamuhay sa magulong syudad, sinuong niya ang hindi pamilyar na pamumuhay makasama lang ang asawa. Kumusta ka na dyan? Ayos ka lang ba? Hindi ka ba pinapabayaan ni Justin? Sunod-sunod nitong tanong. Mariin siyang napapikit. Minsan naiisip na niyang magsumbong ng hinaing sa mama niya para naman gumaan ang saloobin niya. Kahit papaano. Pero alam niyang hindi iyon makabubuti sa relasyon nila ni Justin at ng dalawang pamilya. Justin's father, Tiago Fortalejo, and her father, Crisostomo, are best of friends. Ano na lang mangyayari kapag nalaman ng papa niya na sinasaktan siya ng kanyang asawa? Ayos lang po ko, mama. Maalaga po si Justin sa akin kaya huwag po kayo mag-alala. Talaga? Teka, bakit parang sinisipon ka, anak? Umiiyak ka ba dyan? Naku, namiss ko lang po kayo kaya ako naiyak. Kinagat niya ang pang-ibabang labi para pigilan ang kanyang paghikbi. Patawarin nawa siya ng Panginoon sa mga kasinungalingan niya. Bakit pa ba kasi kayo lumayo? Pwede namang manatili kayo dito sa asyenda sa bukid nun, di ba? Nagtatampong wika ni Amira. Kasi marami pang project si Justin, ma. Kaya hindi po pwede. Pero hayaan niyo po at pakikiusapan ko po siya. Sige ha, aasahan ko yan, anak. Kumusta po pala si Papa, ma? Pag-iba niya ng usapan, miss na rin niya ang ama. She was a daddy's girl kaya ganoon na lang siya, nahihirapang mag-adjust sa buhay niya. Dahil unang beses niya ring nawalay sa mga ito. Ayun, sobrang busy na sa asyenda, anak, pero huwag ka mag-alala. Ayos lang ang daddy mo. Malakas pa sa kalabaw iyon. Biro nito at binuntutan pa ng tawa. She felt guilty about it dahil siya na dapat ang mag-asikaso ng business nila. Lalo't nag-iisa siyang anak pero dahil nag-asawa na siya ay napilitan din siyang tumigil. Pasensya na po kayo, mama, kung hindi na ako nakakatulong sa... Ano ka ba, Angela? Ang mahalaga ay basta masaya ka. Masaya na rin ako, kami ng daddy mo. I love you, ma. I love you too, anak. Matapos ng tawag ay hindi na niya napigilan pang sumabog ang kanyang pinipigilang emosyon sa dibdib. She will just cry dahil yun lang ang paraan niya para maibsan ang sakit na nararamdaman. She was hurt by the changes in her life. But losing Justin hurts more. Hindi niya kaya't pakiramdam niya mamamatay siya kapag naghiwalay sila. Masaya siya nang maagang narinig ang ugong ng sasakyan ng asawa. Good evening, Justin. Maaga ka palang uuwi ngayon. Masiglang bungad niya sa asawa pero nalampasan lang siya nito at parang walang nakita. Sinundan niya si Justin at inalalayang mahubad ang coat nito sa kinuhang attach case na dala ng asawa.
Nung humarap siya sa lalaki, nakita niya ang markang lipstick sa kwelyo ng long sleeve nito. Sinundan naman ni Justin ang mga mata niya at napaismid ang lalaki. Ayun ka pa ba nakakita ng ganyan? You saw something more than like this, Angela. Kaya huwag kang aarte dyan na parang may iyak ka na. Napaka-uwi mo talaga. Pangaasar nito saka siya tinalukuran at umakyat na sa silid nito. Naiwan siyang namamasa ang mga mata habang mahigpit ang hawak sa coat ng kanyang asawa. Unang beses na magdala ng babae si Justin sa pamamahay nila ay hindi niya napigilang tingnan ang ginagawa ng dalawa. Pero nagsisi siya sa naging desisyon. Nasaksihan niya kung paanong gumuho ang kanyang mundo nang makita sa unang pagkakataon ng kataksilan ng asawa. Ilang araw siyang hindi nakatulog at nakakain ng maayos dahil sa sakit na kanyang naranasan. Para bang namanhid ang buo niyang katawan at nawalan siya ng lakas. Hindi rin siya makakilos ng maayos dahil madalas siyang tulala na ikinagalit na Justin at dumating pa sa puntong nasaktan siya na lalaki ng pisikal. Hindi nagtagal nakita niyang pababa ng hagdanan ng asawa habang bihis na bihis na. Saan ka pupunta? Gabi na. At saka nakahanda ng mesa, Justin. Just eat on your own. Pero nagluto ko ng Could you just shut up? Napatras siya sa gulat dahil sa lakas ng boss nito. Nakakailitang marinig yung mga sinasabi mo. Just stop acting like a perfect wife dahil hindi bagay sa'yo. Gusto lang naman kitang alagaan, Justin. At saka asawa mo ko. At hindi ko sino lang. Paliwanag niya. Mas lalo lang nagliyab ang puot sa mga mata ng lalaki sa sinabi niya. Agad nitong hinablot ang kanyang braso at pinalisikan siya ng mata. Kasal tayo. Pero sa papel lang, kaya wala kang karapatang pagsabihan at tanungin ako ng kung ano-ano. May diin itong bigkas sa kamarahan siyang binitawan. Hindi bagay sa'yo ang tawaging asawa ko, Angela. Alam mo ba kung anong papel mo sa buhay ko? Tagasilbi lang kita. Dahil kahit sa pagiging pokpok, hindi ka papasa. Justin, minisian siya na lalaki. Why? Are you hurt? I already told you before pero hindi ka nakinig so bear with it. Malamig nitong bigkas saka siya iniwan. Hindi nagtagal narinig na lang niya ang ugong ng sasakyang palayo. Napabuntong hininga siya. Sana naman kaya maglalakwatsa si Justin. Sigurado siyang babae na naman ang kikitain ni Torvers. Ay dadalhin ulit sa kwarto ng asawa o di kaya kasama na naman ito ang mga barkada. Kailan ba darating ang panahon na tatanggapin siya ng asawa? May pag-asa pa kaya mangyari iyon? O habang buhay na lang siyang magdudusa sa piling na lalaking mahal niya? Nalimpungatan si Angela at napagtantong nakatulog pala siya sa sofa kakahintay kay Justin. Tinignan niya ang orasan at nakitang 2:00 na ng madaling araw. Umakyat siya sa taas at sinilip ang silid ng asawa sa pagbabaka sakaling umuwi na ito pero walang bakas ni Justin doon. Nalulumo siyang bumaba ng hagdan at kinuha ang cellphone para tawagan ang asawa pero nakailang ring na siya. Wala pa ring sumasagot. Madaling araw na kaya nag-aalala siya at kung napano na kaya ito. Maya-maya pa'y nakarinig na siya ng ugong ng sakyan kaya agad siyang tumayo at inihanda ang ngiti bago pagbuksan ng asawa subalit napalis lamang iyon nang makitang hindi ito nag-iisa. Lasing na lasing ito habang kaagapay ang isang sexing babae na hindi pamilyar sa kanya. Hey, careful! Matutumba tayo! Natatawang pigil ng babae. It's fine. Basta sa'yo ko babagsak. Tugon ni Justin at bagya pang tumawa. Hindi na siya nakatiis pat agad naman siya lumapit para kunin ang asawa mula sa babae. Miss, ako na bahala sa kanya. Walang emosyon niyang saad. Agad nang umiti ang babae. Halatang lasing din ito. Oh, mabuti naman at may katulong ka, Justin. Dahil sobrang bigat mo. Ano to? Hindi na siya nag-abalang itama pa ang sinabi ng babae tungkol sa pagiging katulong niya dahil lagi naman niya iyong naririnig sa mga kalandian nitong hindi nakakakilala sa kanya. Akmang lalapit na siya sa asawa pero itinulak siya nitong palayo. Don't touch me! Bulyo ni Justin. Nabitin sa ere ang kamay niya at napahiya. Kumirot ang puso niya sa reaksyon ng asawa. Kahit sa kalasingan nito ay bakas pa rin ang disgusto ng lalaki sa kanya. Babe, ihatid mo ako sa kwarto ko. I still can't get enough of you. Mapupungay ang mga mata nitong tumingin sa kasama. You're so insatiable, Justin. Katatapos lang natin sa car kanina eh.
Kunwari reklamo ng babae. Lumunog si Angela ng ilang beses para mawala ang bikig sa kanyang lalamunan at hindi tuluyang malaglag ang namumuong luha sa kanyang mga mata. Imbis na maging manhid dahil ilang beses na siyang nakasaksi ng ganitong pangyayari, mas lalo lang dumoble ang sakit. Agad na yumakap sa babae si Justin at naghalikan pa sa harap niya. Unti-unting pumasok ang dalawa nang hindi naghihiwalay ang mga labi. Napaatras pa siya nang masagi siya ng mga ito. Humigpit ang kapit niya sa doorknob at pinigilan ang sariling lumingon. Mas lalo lamang siyang madudurog sa makikita niya, kaya tumingala siya sa kisame at pinaypayan ang mga mata. Huwag kang umiyak. Huwag kang umiyak, Angela. Kaya mo to. Kakayanin mo. Mahal mo siya, di ba? Please. Please don't cry. Kausap niya sa sarili. Pero na magsimulang umungol ang dalaway, hindi na niya napigilan pa ang sarili. Hindi magkamayo ang mga luha niya na parang sinaksak ng libo-libong punyal ang kanyang dibdib. Upang maiwasan ang mga ito, pinili niyang sardi na muna manatili kahit madaling araw na. Walang naging maayos na tulog si Angela kinabukasan pero pinilit niya pa rin bumangon para ipaghanda ng almusal ang asawa. Kasalukuyan siya nagluluto nang maramdaman niyang may ibang tao sa kusina. Lumungon siya at nakita ang babaeng kasama ni Justin kagabi habang suot nito ang long sleeve ng asawa. Hindi niya ito pinansin at nagpatuloy lang sa ginagawa. Are you maid here? You're rude. Hindi ka ba marunong bumati sa girlfriend ng amo mo? Asik nito. Huminga siya ng malalim upang hamigin ang sarili na huwag pumatol dito. Tonta, at talagang balak mo ba magbingi-bingihan, ha? Nabigla sa Angela nang hilahin nito ang kanyang buhok kaya napasigaw siya. Biglang sumulak ang galit sa puso niya dahil sa pang-aapi ng babae. Hindi pa ba sapat na kumalantari ito sa asawa niya? May gana pa talaga itong manakit sa kanya. Sinubukan niyang tanggalin ang kamay nito sa kanyang buhok pero ayaw siyang bitawan ng babae at tuloy lang ito sa pagtatalak. Tuluyang nagdilim ang kanyang paningin at sinikuan siya ng babae. Marahil hindi nito inaasahan ang ginawa niya kaya mabilis siyang nabitawan. Hindi pa siya nakontento at ginantihan ito ng pagsabunot. Hindi ako nagreklamo kagabi na nandito ka. Pero saktan mo ako. Sobra naman yata yun. Nanggigigil niya sambit. Nagpupumiglas ito pero hindi niya pinakawalan. Damn you, bitch! Ipatatanggal kita kay Justin! Nagagalaitin itong sigaw. Nagpanting ang tangan niya sa narinig kaya't inaharap niya ito at mahigpit na hinawakan ng isa niyang kamay ang mukha ng babae. Subukan mo! Dahil bago mo ako matatanggal sa buhay niya, ipakukulong muna kita dahil kabit ka ng asawa ko. Naririnig mo ba ako? Kabit ka lang at bahay ko to kaya lumahis ka dito. Hawak pa rin niya ang buhok nito at kinakaladkad patungo sa salas. Panay naman ang sigaw at iyak ng babae pero parang wala siyang narinig. Nasa kalagitnaan na siya ng pagkaladkad nang dumagundong ang galit na boses ni Justin sa buong salas. What are you doing, Angela? Get your filthy hands off her! Para naman siyang nahimas-himasan sa kanyang nagawa. Kaya binitawan niya agad ang babae. Pasalampak itong bumagsak sa sahig na agad na dinaluhan ni Justin. Para siyang naitulo sa kinatatayuan. Hindi niya akalaing magagawa niya ang bagay na iyon. Justin! She hurt me! Totoo bang asawa mo siya? She's just lying, right? Umiyak nitong tanong. Hinintay ni Angela na aminin na Justin sa babae ang totoo pero taliwas ang nangyari. No, she's just a maid and a bit of a freak. Pasensya ka na. I'll talk to her. Hindi na ito mauulit. Anito at matalim ang mga matang bumaling sa kanya. Freak naman pala eh. Bakit hindi mo pa siya ipatanggal? Kumanap ka na lang ng iba. Justin, fire her right now in front of me. Magaling siya sa gawain bahay kaya ayos lang yan. Huwag mo na siyang paglaanan pa ng panahon. Belinda, she's just nothing, okay? Parang pinira-piraso ang puso niya sa narinig. Alam niyang masakit ang ginawang pambabaliwala ni Justin pero mas may isasakit pa pala kung ipagkakaila ka ng taong mahal mo ng harap-harapan. Come on, umakyat ka na muna. I'll help you fix yourself. Malambing nitong turan. Lumingon ulit sa gawin niya si Justin. Mag-usap tayo mamaya, Angela. Tiimbagang nitong saad bago siya tinalukuran at umakyat sa silid kasama ang babae.
Kanina pa nakatulala sa Angela sa baso ng tubig na nasa kanyang harapan. Paulit-ulit na sumasagi sa isipan niya ang nangyari kanina. Wala rin patid ang pagtulo ng mga luha sa kanyang mga mata. Hanggang kailan ba siya sasaktan ng lalaking mahal niya? Hanggang kailan ba siya magtitiis para sa lintik na pagmamahal niya para dito? Tumayo siya nang pumasok si Justin sa kusina. Are you that rude? Ano bang karapatan mo saktan sa Belinda? Angela! Bulyaw ni Justin. Mariin siyang napapikit. Hanggat maaari ay ayaw niyang makipagtalo kay Justin pero parang sumusobra na yata ang lalaki. Rude? You call it rude, Justin? Sino ba sa atin ang rude? Ako ba? Na walang ginawa kundi ang intindihan ka? O ikaw na hindi man lang ako nire-respeto? Walang amor siyang natawa. Siya na nga ang inapi pero parang kasalanan pa rin niya. Asawa mo ako, Justin. May karapatan ako sa'yo. Mahirap bang intindihin yun? Agad na hinawakan ng mahigpit ni Justin ang kanyang panga. Sa higpit nito'y pakiramdam niya bumao ng mga daliri ng asawa sa kanyang pisngi. You don't have the right to raise your voice at me. Asawa lang kita sa papel. Kailangan bang paulit-ulit ko sabihin yun sa'yo? Wala kang karapatan na uwayin kahit na sinong babae pandalhin ko dito. O pakialaman ang gusto ko. Do you understand? Maras nitong binitawan ng kanyang mukha. Pero Justin, hanggang kailan ba tayo ganito? Wala na ba talagang pag-asa na maging maayos tayo? You already knew the answer to that. Why is it so hard for him to give her a chance to fix what they have? Palagi sarado ang utak na lalaki sa usaping iyon. Pwede bang kahit konti lang? Kahit konti lang talaga. Respetuhin mo naman ako. Umiiyak niyang pakiusap sa asawa. Hindi pa siya nakatiis at lumuhod sa harapan ng asawa para magsumamo at baka sakaling maawa sa kanya ang lalaki. Kahit yun lang, Justin, no? Yumukod si Justin at pinagpantay ang kanilang muka. Walang bakas ng awa ang makikita sa itsura ng lalaki. Puro galit at pagkamuhi lang. Kasalanan mo lahat kaya nasadlak tayo sa sitwasyong ito. Angela, have you forgotten it already? I told you to back off from the wedding. Didn't I? Pero matigas ka. Masyado kang desperada kaya pagbabayaran mo ang desisyon mo. Tumayo si Justin samantalang nanatili siyang nakaluhod sa sahig. Araw-araw kitang sasaktan hanggang sa mapagod ka ng tuluyan. I don't care. Nagsisimula pa lang tayo kaya kung ako sa'yo, hilingin mo na sa mga magulang natin na ipawalang bisa ang kasal dahil kahit kailan, hindi kita mamahalin. Kinaumagahan, marahang binuksan ni Angela ang pintuan ng kanyang kwarto nang makarinig ng kaluskos sa loob ng bahay. May magnanakaw kayang nakapasok. Nagmamadali siyang nagtungo sa lugar at nagulat nang makita ang isang may edad na babaeng naglilinis sa kusina. Sino po sila? Alanganin niyang tanong. Nasurpresa ang matandang babae pero agad din itong yumuko at magalang nangumiti. Magandang araw po. Ako po si Glory, ang bago niyong kasambahay. Kasambahay? Opo. Sigurado po ba kayo? Paninuguro niya. Sa pagkakatanda niya ay ayaw ni Justin na magkaroon sila ng kasambahay dahil nais siya nitong pahirapan nang sa ganoon ay iwanan niya ito at sukuan. Ang hindi alam ni Justin, sanay siya sa lahat ng gawaing bahay kahit pa may mga katulong sila. Bata pa lang siya, turo na ng mga magulang niya na kailangan matuto sa lahat ng bagay para sa hinaharap. Kaya naman lahat ay inaral niya mula sa pagiging kasambahay, hardinera, tauhan sa tubuhan hanggang sa pagpapatakbo nito. Sigurado po ako, ma'am. Ang asawa niyo po na si Sir Justin ang nag-hire sa akin. Tugon ng matanda. Napatango na lang siya kahit na hanggang ngayon nalilito pa rin ang isip niya kung ano nangyayari. Ibig sabihin ba ay ito na ang simula na magkakaayos na sila? Gusto niyo po ba na ipaghanda ko kayo na makakain? Wag na po, Aling Glory. Busog pa po ako. Tanggi niyang sagot. Sige po, ma'am. Tawagin niyo lang po ako kapag may kailangan kayo ipagawa. Nakangiting wika ni Aling Glory. Tipid din siyang napangiti. Nakakahawa ang pagiging masiglahin ng matanda. Sumapit ang gabi na pinakihintay niya dahil narinig na niyang ugong ng sasakyan ni Justin na papasok. Halos lumundag siya sa kama, marating lang agad ang pintuan. Nagmamadali din siyang bumaba ng hagdanan at eksakto namang papasok na sa loob si Justin. Justin, tawag pansin niya dito.
Kunot noo siyang pinagmasdan ng lalaki hanggang sa makarating siya sa harapan nito. Dahil sa pagsimangot ng asawa ay unti-unting napawi ang kanyang ngiti. Nandito ka na pala. Gusto mo bang ipaganda kita ng hapunan? Nakangiti niyang alok. Didn't I already hire the maid to do it? Hindi mo na ako kailangang pagsilbihan, Angela. Malamig nitong sagot saka siya nilampasan at umakyat sa silid. Naiwan naman siyang nakatanaw sa asawa. Akala niya ay magiging okay na sila pero hindi pa pala. Bagsak ang balikat niyang bumalik sa kanyang silid. Mas gugustuhin pa niyang manatiling pagsilbihan ang lalaki nang sa gano'y maramdaman man lang niyang naging asawa siya dito. Kinabukasan ay maaga din siyang gumising at nagpupumilit kay Aling Glory na tumulong sa paghahanda ng almusal kahit hindi sumang-ayon na matanda. Hindi nagtagal, pumasok sa kusina ang pawisan niyang asawa. Agad niyang pinulot ang nakasampay na tuwalya sa upuan para punasan ang lalaki pero mabilis itong umiwas sa kanya. Iwanan mo muna kami, Manang Glory. May pag-uusapan kami ni Angela. Seryosong utos na lalaki. Mabilis naman tumalima ang matanda. Napatingin siya kay Justin na nakatitig din sa kanya. Hindi niya maiwasang maramdaman ang kabog sa kanyang dibdib dahil sa intensidad ng abo nitong mga mata. Pakaramdam niya may puwersang humihigop sa kanya para manatiling nakatitig lang doon. Ano pag-uusapan natin? Basag niya sa sandaling katahimikan sa kanilang pagitan. Sit down. We will discuss something important. Sagot nito at nagpatiuna na sa pag-upo. Dahan-dahan naman siya naglakad sa kalapit na silya at marahang naupo. Naninibago siya dahil itong unang beses na magkasama sila sa hapag. Our parents will visit at here next day. One main reason kung bakit kumuha ko ng katulong. Panimula ni Justin. Umaliwalas ang kanyang mukha sa narinig. Huling beses na nakita at nakasama niya magulang ay noong araw bago ang kanyang kasal. Bukod sa abala ang mga ito sa plantasyon, may katandaan na rin kaya hindi na mahilig bumiyahe. Subalit nakaramdam siya ng pagkadismaya. Akala niya ay kumuha ng katulong si Justin para hindi na siya mahirapan pa. Pero iba pala ang dahilan. Ganun pa man ay pilit siyang umiti. Ganun ba? May hinugod si Justin mula sa pitaka nito at ibinigay sa kanya. Nagtataka naman niyang tinanggap ang black card na iniabot ng asawa. Here, make yourself presentable, Angela. Because right now, you look like a trash. At wag na wag mo ko ipapahiya sa harapan ng mga magulang natin. Lalong-lalo na kay mommy. Nang sa ganoon ay hindi niya pagdiskitahan si Lian. Remember that if Lian will get compromised, hindi ako mangingiming hiwalayan ka and I will never ever forgive you. Malamig nitong wika. Napayuko na lang siya nang mabanggit nito ang pangalan ng pinsan. She tried her best to be a good wife to him dahil yun lang ang alam niyang gawin para mapaibig ang asawa. Pero hanggang ngayon ay si Lian pa rin ang mahal nito. Maya-maya pa'y nag-angat siya ng tingin sa lalaki. Hindi mo ba ako pwedeng samahan? Hindi kasi ako sanay sa Manila. Kaya baka kung pwede lang naman na sumama ka kahit saglit lang. Pag-aalangan niya. Simula kasi nang dumating siya sa syudad, tanging bahay at grocery lang ang pinupuntahan niya. Ni hindi pa nga siya nakakapag-shopping kahit isang beses lang. Hindi din niya alam ang pasikot-sikot sa Maynila dahil nasanay siya sa lugar na kinalakhan niya buong buhay niya. I have a lot more important things to do than pampering you, Angela. Baka nakakalimutan mong hindi ako si James na handang pumuntot sa'yo kahit saan ka man magpunta. Padarag na tumayo si Justin at malamig siyang tiningnan. Just be thankful that I spent a penny for you. Dahil ko tutuusin na hindi na dapat. I don't even consider you as my wife. So you better know your place. Kusang pumatak ang butil na luha mula sa kanyang mata habang pinagmamasdan ang papalayong bulto ng asawa. Nang pumasok ang kasambahay ay dali-dali niyang pinunasan ang kanyang pisngi. Kita niya ang awa at pag-aalala sa mukha nito pero hindi umimik ni magtanong ang matanda na ipinagpasalamat niya. Pagkaalis ni Justin, humayo din siya para pumunta ng mall. Balak niyang pagupitan at ipaayos ang kanyang buhok. She had seen all of Justin's women with blonde hair. Naisip niyang marahil ito ang tipo ng lalaki kaya naisipan niyang gayahin ang mga iyon. Una siyang pumasok sa isang malaking mall at tumingin-tingin sa mga damit na nandoon. A white simple dress had caught her attention kaya naman mabilis siyang pumasok sa naturang butik at sinukat ang damit. Bagay na bagay po sa inyo, ma'am. Magiliw na puri ng sales lady. Sigurado ka ha? Anya habang umiikot sa salamin. Opo, ma'am.
Jack, maiinlove po ang kahit na sino makakakita sa inyong suot iyan. Hinubad niya ang damit at binayaran sa counter. Mahal ang presyo noon pero hindi naman siguro magagalit si Justin, hindi ba? Akmang iaabot na niya sa cashier ang card nang bigla na lamang itong hinablot ng kung sino man. Lumungon siya at nakita ang isang pamilyar na mukha. Si Belinda. Pansin niyang may mga kasama din itong alipores na nagmumukha ng clown dahil sa kapal ng makeup sa mukha. Mapanghusga itong tumitig sa kanya. Pagkatapos ay sa block card niyang dala. Right then, she knew something bad was about to happen. Look who's here. Di ba ikaw may boyfriend ko? Tanong ni Belinda at pinasadahan siya ng tingin mula ulo hanggang paa. Nagpakawala siya na isang buntong hininga at inabot ang cord ni Justin mula sa babae. Pero mabilis itong iniiwas ni Belinda at nilisian pa siya. A black card, huh? I'm sure this things belongs to Justin. I wonder why you have this one. Litan niya nito at sinipat pang hawak na card. Look, miss. Ayoko ng gulo kaya kung pwede. Akin na yan at nang makaalis na ako. Malamig niyang saad. And who says you're gonna get out of here alone? Anong ibig mo sabihin? You can get out of here, kasama mga pulis. You're a thief. Inako mong card ng boyfriend ko just so you can shop this kind of dress. Nanlilisik ang mga mata nitong akusa sa kanya. Wala akong ninakaw, Miss Belinda. Kaya maghinihinay ka sa mga akusasyon mo. Malumanay subalot puno ng puot niyang sagot. Talaga lang ha? Watch me. Mapanghamon itong sabi at hinarap ang sales lady. Call your manager now. Tell her na may nakapasok na magnanakaw sa loob ng store niyo. Bilis! Yes, miss. Natatarantang tugon ng sales lady. Mabilis naman lumabas ang sales lady kasama ang isa pang babae na sa tingin niya ay mas matanda dito. Hello, Miss Mendoza. Our very loyal customer. How may I help you? Magiliw na sabi ng babae. Marahil ay ito ang sinasabi nilang manager ng naturang butik. I just want to inform you na may nakapasok na magnanakaw sa loob ng store nyo. And she even stole my boyfriend's card. Bulalas nito dahilan para mapatingin sa kanila ang ibang nandoon. Kahit na wala siyang kasalanan ay nakaramdam siya ng pagkaasiwa nang tapunan siya ng mga ito ng mapanghusgang tingin. Ganito pala talaga ka-judgmental ang mga tao kahit na hindi nila alam ang totoo. Ganoon po ba? I'm so sorry, Miss Mendoza. Magpapatawag na lang po ako ng guard. Anong guard? Call the police right now. Ipahuhuli ko magdanako na yan. Putol nito sa sasabihin ng store manager. Hindi na siya nakatiis at naiinis na hinawakan sa braso sa Belinda. Sumusobra ka na talaga. Totoo nga ang kasabihan na kapag kabit, matatapang. Oh no. Hanggang ngayon ba'y pilit mo pa rin sinasabi na asawa ka ni Justin? Dream on. Ang muchacha na tulad mo ay hindi kailanman papatulan ng boyfriend ko. Akmang sasampalin niya sa Belinda nang pigilan agad siya ng isa sa mga aliporas nito. Sige, try me. Sampalin mo ko at sisiguraduhin kong hindi ka na talaga makakalabas ng kulungan. I have money at ilusyonadang katulong ka lang. Galit na anito at saka dumapo sa kanyang pisngi ang isang malakas na sampal. Agad namang rumisponde ang isa pang alalay ni Belinda at mabilis siyang hinawakan. Akala mo ba masasaktan mo pa ako ulit gaya ng ginawa mo dati? No way! Because you will rot in jail before you could even lay a finger on me. Maya-maya pa'y dumating ang guard at ito na ang humawak sa kanya. Pilit naman siyang nagpupumiglas at nagpapaliwanag pero habang ginagawa niya iyon, nasasaktan lamang siya. Hindi niya mapigilang mapaiyak sa sitwasyon niya ngayon lalong-lalo na at may ilan pang binivideohan siya habang pinagtatawanan siya ng mga grupo ni Belinda. Sandali pa mas lalong umusbong ang kanyang kaba nang dumating ang mga pulis at pinusasan siya. Sir, wala po akong kasalanan. Wala po akong ninakaw. Pagsusumamo niya. Sa presinto ka na magpaliwanag. Matigas nitong wika saka sapilitan siyang kinaladkad. Dahil sa kanyang pagpupumiglas, ay naiwan pa ang isa niyang suot na sapatos. Ikulong niyan, sarhento. Magnanakaw ang babaeng yan. Galit na ani Belinda nang makarating sila sa presinto. Huminahon po kayo, Miss Mendoza. Gagawin po namin ang tama para mabigyan ng hustisya ang panggugulo ng babaeng ito sa inyo. Mahinahong sagot ng pulis. Kinapkapan siya ng mga ito at binuksan ang kanyang wallet saka sinipat ang ID na nasa kanya kung saan dala na niya ang apelido ni Justin. Fortaleho ang apelido mo? Kaano-ano mo may-ari ng card na dala mo? Nalilitong tanong ng pulis. That's a fake identity, sarhento.
That woman is a freak. She keeps on telling me na asawa niya ang boyfriend ko, even though she's just a maid. Kilala mo ako at ang buong pamilya ko, and I would never lie. Putol na Belinda sa sana isasabihin niya. I know, Miss Mendoza. Magalang nitong sagot kay Belinda sa kamatapang ang mga matang bumaling sa kanya. Alam mo, pwede kang kasuhan sa pagsisinungaling mong ito, Miss. Kung ako sa'yo, ay umamin ka na kung hindi patong-patong na kaso ang isasampa namin laban sa'yo. Hindi po ako nagsisinungaling, sir. Totoo po ang sinasabi ko. Gate niya dito. Anak ng toko ka naman, no? Gusto mo bang pahirapan ka namin bago ka pa umamin? Kilalang negosyante ang tatay ng nagdademanda sa'yo kaya hindi magsisinungaling yan. Bulyaw ng pulis. Halos maglabasan na rin ang litid sa liig nito dahil sa labis na pagkapikon. Hindi nga po ako nagsisinungaling. Kung gusto niyo, tawagan niyo si Justin para matapos na tayo. Pagod niyang wika. Tatawagan talaga. At sisiguraduhin ko mawawalan ka ng trabaho at pupulutin ka sa kangkungan. Nakangising pananakot na Belinda. Napayuko na lang siya at saka lang niya napansin na nagkasugat pala ang kanyang paa na natanggalan ng sapatos. Namumula din ang kanyang mga braso dahil sa marahas na pagkakahawak ng mga pulis sa kanya. For the first time in her life, she has been harassed by the people whom she didn't even wronged, and she felt so oppressed right now. She's been humiliated, and she can't help her tears from falling. What's going in here, boys? Lahat ng atensyon ay nabaling sa bagong dating. Ang mga pulis na nandoon ay tumayo pa para sumaludo. General! Nagangat siya ng tingin at nalaki ang kanyang mga mata nang mapagsino ang general na dumating. It was General Romanov, ang retired general na lolo ni Nicolo na kababata nila ng kaibigan niyang si Malia. Lolo, mahinang anas niya. Kurot noo siyang tiningnan ng lolo ni Nicolo bago bumaling si Sargento. Huwag niyo na pong pansinin yan, General. May kaso lang po. Natatawa pang paliwanag ng Sargento. Kaso? Anong kaso? Nagdemanda po kasi ang girlfriend ni Mr. Fortalejo na ninakaw ng babaeng ito ang block card niya, sir. Turo sa kanya. Nakita niya ang pagnisi na matanda sa Sargento. Really? Sino palang girlfriend ni Mr. Fortalejo dito? Si Miss Mendoza po, General. Ano po ng businessman na si Mr. Eric Mendoza? At ang babaeng ito nagdakaw, ganun ba? Turo na Lolo Herman sa kanya. Mabilis naman tumango ang sarhento pero malakas na humalakhak si Lolo Herman na ipinagtaka ng mga naroroon. Ano po bang nakakatawa, General? Kayo? Sagot nito at natawa ulit. Pinahiran pa nito ang gilid ng mga mata sa kapilit pinaseryoso ang mukha. I'm just wondering why a woman who owns 100,000 hectares and sugar canes and sugar mills will steal her husband's cord and be sued by the girlfriend? Sarkastikong tanong ng Lolo Herman. How ironic, isn't it? Kita niyang halos lumuha ang mata ng mga nandoon mula sa mga pulis, store managers at sales lady, pati na ang mga grupo ni Belinda. Hilaw na natawa ang sarhento at tinapik pa ang braso ng matanda. Mapagbiro talaga kayo, General. Pilit itong pinapasigla ang boss na halata ang tensyon. Who says I'm joking? The woman you captured was the sole heiress of Crisostomo Villegas. And if you don't know him, you better do research. I heard that man was a monster when mad. So if I were you, Sergeant, I would immediately release that woman, or you would face the wrath of her father for harming his beloved one and only daughter. Sumandal si Lolo Herman sa police desk at pinag-cross ang mga braso sa dibdib. He was still masculine even in his 60s. Balita ko, Sargento, bihirang magpatawag ang mga lalaking Villegas. Kaya mag-iingat ka. That's impossible. Sinabi sa akin ni Justin na katulong niya ang babaeng yan. Don't believe in this old man, Sergeant. Malay natin, ulyanin na yan. Baka gusto mong sumbungkot sa daddy ko. Pagbabanta na Belinda. Pinagpawisan na malagkit ang sarhento at takot na napatingin sa kanya. Did you just call me a forgetful old man? Tanong ni Herman at pinalisikan ng mata sa Belinda bago bumaling sa kanya. Make sure to sue this woman, Angela. She's getting on my nerves. Mabilis na lumapit ang sarhento sa kanya at kinalagan siya ng poses. Ma'am, pasensya na po talaga kayo. Ginagawa ko lang po ang trabaho ko. Nakayoko nitong hingi ng paumanhin.
Hindi siya sumagot at nanatiling nakasandal sa upuan. She was tired of what was happening right now. Maya-maya pa'y dumating ang isang matangkad at gwapong singkit na lalaki sa presinto. Dahil sa pagyuko ng sales lady at store manager ay alam na niyang isa ito sa may mataas na posisyon sa mall na napasukan niya. I'm Tristan Miller, Liu, Sergeant, owner of Liu Plaza. I came here after I received the news that my friend's wife was falsely accused by one of the store managers. Formal nitong wika. I will offer any kind of compensation. Let your employees apologize, young man. Angela doesn't need any of those you can offer. May otoridad na sabi ni Lolo Herman. No problem, sir. Anito sa katiningnan ng dalawa. Mabilis naman lumapit sa kanya ang dalawa at lumuhod pa. She wasn't used to this kind of gestures kaya inawat niya ang mga ito. You can say sorry at hindi niyo na kailangan pa lumuhod. Formal niyang pahayag. Pasensya na po talaga, ma'am. Tumango siya at bumalik na sa kinatatayuan nila kanina ang dalawa. Hindi nagtagal lumitaw ang dalawang pamilyar na bulto papasok ng presinto. She was staring at the both of them, but right now, she can sense the comfort she is longing for while looking at her husband. All she could see was just pure pain and piles of his betrayals. Let's talk for a while, Justin. Napahinto si Justin sa paglalakad palabas ng presinto at hinarap si Lola Herman. Sure, Lo. Nagpatiuna sa paglalakad si Herman at tuminto sa isang sulok kung saan madalang lang ang mga taong dumadaan. Nagpakawala siya na isang malalim na buntong hininga bago napagpa siyang magsalita. Anong nais ninyong pag-usapan natin, Lolo Herman? Tanong niya sa abuelo ng kaibigang si Nicolo. Dederechahin na kita, Justin. Hindi ko nagustuhan na nangyari ngayong araw at kung hindi lang nakiusap sa akin ng asawa mo, agad na makakarating sa mga magulang ninyo ang gulong ito. Nayayamot nitong sagot. Siya naman ay napailing sa narinig. So Angela was playing a hero to save his face from his family? Ganun bang gusto nitong palabasin? For what? So that he will thank her for her act of kindness? At sa tingin ba nito'y gagawin niya iyon? In her dreams. Paano na lang kung hindi ako dumating na mas maaga? Your wife would surely be compromised by your mistress. Didn't you see this coming? Fortalejo? I'm sorry, Lolo Herman. Makakaasa po kayo na hindi na ito mauulit pa. Anya sa mahabang tono. He doesn't wanna argue with him dahil malaki respeto niya sa matanda. Dapat lang, Justin. Hindi na naiiba sa akin si Angela. At maging ikaw din. Fix your goddamn life, iho. You're way too far from your father. Hindi ko na alam kung saan ka nagmanang bata ka. Nailing nitong wika bago tinapik ang kanyang braso saka umalis. Naiwan naman siya nagninit-nit ang kalooban sa nangyari. If things went out of his hand, ay siguradong saliyan ang pagbubuntunan ng mommy niya. And he can't let that to happen. Justin. Napalingon siya sa pinanggalingan ng boses at nakita si Belinda na nakatayo. Baka sa mga mata nito ang pag-aalinlangan na lapitan siya. Sa inis niya ay agad niyang hinablot ang braso ng babae. What have you done? Huh? I told you to stop meddling with my personal life, didn't I? Nakalimutan mo na ba kung ano lang tayo? I'm sorry, Justin. Nadala lang ako ng emosyon ko. I was just mad and jealous at her because she's your wife. Kaya sinamantala ko ng pagkakataon na ipahiya siya dahil alam ko naman na hindi mo siya kakampihan at okay lang sa'yo na saktan siya. But, believe me, hindi ko na ulit gagawin iyon. Promise. Basta huwag ka lang magagalit at lumayo sa akin. Pagsusumamo ni Belinda, binitawan niya ang braso ng babae at nakapamewang itong hinarap. Hindi mo na talaga magagawa ulit iyon because there will be no more next time for us. Let's end it here. Kung ano man ang connection natin. What? No, Justin. You can't do this to me. Mahal kita. I'm willing to do anything. I won't meddle with your wife again or to anybody in your life. Magpapakabait ako, just please. Huwag mo lang akong iwan. Naiiyak na pakausap ng babae. Mas lalo lang siyang nairita sa inaasal nito. I made it clear from the very start, Belinda. There was no commitment between the two of us, and you gladly agreed to it. What we had was just pure lust that was never meant to last. At isa pa, pinakaayaw ko sa babae ay yung masyadong clingy. So stop right here. Justin. Kita niya ang palulumo nito kaya nakapagpasya na siyang talikuran ng babae. Turning his back on her means this will really be their last interaction.
Yes, this is how evil he is. And besides, she asked for it. So she'll pay the price and it wasn't his fault at all. Are all the videos circulating online already tracked down? But, salubong niya kay Krista na naghihintay sa kanya palabas ng presinto. Isaac is working in it. Tugon ito at nakapumulos ang naglakad kasabay niya. I just hope this won't reach Mom's ears, or I'll be doomed. Naiiling niyang komento. Then, you should have behaved like a good husband, little scared cat. Pambubus ka ng kaibigan kaya sinamaan niya ito ng tingin. I'm just protecting someone, Tristan. Yeah. Balo wala na itong sagot at inunahan na siya sa paglalakad patungong parking lot. Sa di kalayuan ay nakita niya si Angela at ang kanyang nakababatang kapatid na si James. The knight in shining armor with his damsel in distress in one frame. Bagay sila. They both look pathetic. Mas lalo lang nasirang araw niya nang masilayan ang pagmumukha ni Angela. Kailan ba matatauhan ng babaeng ito at mawawala na sa buhay niya? Umigting ang panga ni James habang sinusuyod ang kanyang kabuuan. Bakas kasi ang pamumula ng kanyang mga braso at ilang galos na natamo dala ng porsahang pagkaladkad sa kanya kanina. Sigurado ka bang ayos ka lang? Ayaw mo bang dalhin kita sa ospital? Nag-aalalang tanong ng lalaki. Umiling naman siya bilang tugon. Kahit na nakatamo siya ng ilang galos, wala siyang nararamdaman sakit maliban na lang sa kanyang dibdib. Seeing Justin's a while ago hurts her, especially when she can see any sympathy in his eyes. Pakiramdam niya sa mga tingin nito ay sinisisi siya ng asawa sa nangyaring kaguluhan na hindi naman niya ginusto. Bumalik siya sa wisyo nang maramdaman niyang mainit na kamay ni James na dumampi sa kanyang paa na may sugat. He was carefully cleaning her wounds and putting band-aids on it. Bakit kaya hindi ganito ang ugali ng asawa niya? Why can't they be the same person? Nang sa ganoon hindi na sana siya nasasaktan ng ganito. Pagkatapos nitong asikasuin ang sugat niya, sinuotan siya ng lalaki ng tsinelas. Base sa laki ng size noon ay pag-aari ito ni James. This is my spare slippers I found on my car. Kaya pagpasensyahan mo na kung malaki. I'll gotta buy you a new one later on. Malumanay nitong saad. Tipid siyang napangiti at nagangat ng tingin sa kaharap. Thank you, James. Humugot si James ng puting panyo sa bulusan nito at dahan-dahang ipinahid sa kanyang muka. He was wiping her dry tears, kaya hindi niya maiwasang maging emosyonal. Maybe the question in her mind a while ago was wrong. Instead of asking why can't they be the same person, it should be why didn't she fall in love with him instead of his jerk brother? Until when are you going to destroy and waste your life to someone like him, Angela? Napatitig siya sa mukha ng lalaking kaharap habang hindi niya alam kung ano isasagot sa tanong nito. Until when will she endure to make him see her worth as a woman? She herself didn't know the answer to that. Or maybe, until he learned to love her too? Why are you silent? Answer me, Angela. James. What? Are you going to tell me to shut my mouth and let you do what you want? Tingin mo ba, habang buhay kaya kong tingnan na nagtitiis ka sa gagong yun? Ano ba talaga nakita mo sa kanya at baliw na baliw ka doon, kahit na sinasaktan ka pa niya? Frustration was evident in his face and voice. Napayuko na lang siya dahil ayaw niyang tingnan ang sakit at awa na bumalatay sa mga mata nito. Have you looked at yourself into the mirror? Ang laki na ipinagbago mo, Angela. He can't see the woman whose eyes are sparkling with joy anymore. All I could see was a broken woman in full agony with sad and tired eyes. Kailan ka ba magigising sa kahibangan mo? Stop it, James. Justin is coming. Awat niya sa kaibigan nang makitang papalapit na ang lalaki sa kanila. Seems like the two of you are having some kind of soap operas here. Natatawang komento ni Justin na mas lalong gumalit kay James at hindi na niya napigilan pa ang pagsugod ng kaibigan sa kapatid nito. Damn you, Justin! May gana ka pa talagang matuwa pagkatapos ng mga kagaguhan mo? Oh, take it easy, brother. Baka nakakalimutan mong nasa presinto pa tayo. Nakangising to Joe ni Justin sa kapatid. Ngumisi namang pabalik si James. Do you think I'm scared? Why don't we try to fight and both end up in jail? Nang sa ganoon, si mommy nang pumunta dito at malaman niya lahat ng kalokohan mo. You're afraid of her, right? Damn you!
Mura ni Justin at inundayan na isang malakas na suntok ang nakababatang kapatid. Kaya dinaluhan niya agad si James. Tumigil na nga kayong dalawa. I'm not afraid of her. You know that. Nasasabi mo lang yan dahil wala ka naman taong pinoprotektahan against her. Wait and see. Until you'll be in my shoes, James. Wika ni Justin. Napalunok siya at pilit na inignora ang nararamdaman sakit sa sinabi ni Justin. Napakaswerte talaga ng kanyang pinsan. But deep inside, she knew herself that somehow she envied how he was protecting Lian at all cost. Why can't it be her? Sana ay siya na lang. Take that woman with you. Marami pa akong importanteng gagawin sa opisina kaya hindi ko siya mahihatid pa uwi. Ano to? At tinalikuran na silang dalawa. Wala siyang nagawa kundi ang hinatid ng tanaw na lang niya ang papalayong sasakyan ng asawa. James brought her to a restaurant. Ito na rin ang nag-order ng pagkain para sa kanilang dalawa. Habang siya ay parang hindi pa rin nahihimas-simasan sa nangyari kanina. Naghahalo-halo ang emosyong nararamdaman niya sa loob ng kanyang dibdib. James? Thank you. For what? Tinasan siya nito ng kaliwang kilay. Sa lahat. James chuckled. Stop thanking me, Angela. You know, I would do anything for you. That's why I'm thanking you. At hindi ako magsasawang uulit-ulitin ang pagpapasalamat ko sa'yo. Nakangiti niyang wika. Isang malalim na buntong hininga ang pinakawala ni James. I don't want to hear your gratitude, Angela. All I want is for you to wake up from your foolishness, thinking that my brother will soon change and will treat you nicely. That's rude, and forever he will be. James. Yeah, I know what you're going to say. Mas mabuti pang kumain na lang tayo. Or the food will turn cold. James was tending all her needs. Asikaso-asikaso siya ng kaibigan na para bang isa siyang prinsesang pinagsisilbihan nito. She saw some waitresses who were secretly staring at their table. She could see envies in their eyes. Malamang akala ng mga ito na magkarelasyon sila ng binata, gaya ng kadalasang nangyayari. Pagkatapos nilang kumain, na James, sandaling nagpaalam ang lalaki na may importante itong bibilihin. Tumango siya at pansamantalang naiwan sa restaurant habang inuubos ang kanyang dessert. Pagbalik ng binata, may dala na itong paper bag. Nagulat na lang siya nang dumukwang ito sa kanyang paanan at inilabas mula sa paper bag ang isang pares ng sandals. What are you doing, James? Making me my own version of Cinderella. Nakangiti nitong sagot. It was a gold flat sandal with a simple design, yet it looked very classy and elegant. Ayan. It suits you very well. Pinagmasdan niya ang binili nito. Saktong-sakto yun sa kanya. How do you know my size? Napantastikuhan niyang tanong. James smirks. I know a lot about you, Angela. His remark made them laugh. Matapos silang kumain, inihatid siya ni James sa bahay nila ni Justin. Pagkatapos ay nagpaalam na ito sa kanya. Hindi umuwi si Justin ang gabing iyon. Wala siyang ideya kung nasaan ang asawa niya o sinong babae ang kasama nito. Wala din siyang lakas ng loob para tawagan ito at tanungin. Kinabukasan ay nagulat siya nang maagang bumisita si James sa kanya. Kasalukuyan itong nagkakape sa dining room nang makababa siya mula sa kanyang silid. James, napaaga ka yata. Bungad niya. James put his cup down and stared at her for a second. Sabi mo kahapon, mag-shopping ka sana. That's why I decided to accompany you today. Talaga? Hindi ka ba busy sa rancho? Baka mamaya mapagalitan ka ni Mami Luisa dahil hindi ka pa umuwi ng Mindanao. Nag-aalala niyang wika, but James just shrugged his shoulder. I have a lot of spare time in my hands. Basta ikaw, magbihis ka na. Hihintayin kita sa parking lot. Nagpatiuna na ito sa paglalakad. Siya naman ay napilitang umakyat muli sa taas para maligo at magbihis. Binalisan niya ang kanyang kilos dahil ayaw niyang paghintayin ng matagal ang kaibigan. Isang simpleng jeans at itim na t-shirt lang ang kanyang sinuot. Pinarasan niya iyon ng sandals na binili ni James sa kanya kahapon. Nang makalabas siya, nakasandal si James sa hood ng sasakyan nito. Tara na. Ayaw niya sa binata subalit para itong natulala habang nakatitig sa kanya. James, pukaw niya sa lalaki. Ayos ka lang ba? May dumi ba ako sa mukha? Sandali itong napakurap-kurap. Wala. I'm sorry. Ano nga ulit ang sabi mo? Bagya siyang natawa. Ang sabi ko, alis na tayo. Tumango naman ito at pinagbuksan siya ng pinto.
James brought her to a boutique. Sinamahan siya nito sa pamimili ng mga damit at sapatos. James patiently waited for her kahit na matagal pa siyang nakapamili, which she appreciated so much. Paminsan-minsan din ito nagbibigay ng idea kung ano ang nababagay sa kanya. "Are you tired already?" Tanong nito. Kalalabas lang nila ng salon. Napatingin siya sa kanyang wristwatch at nakitang 6:00 na pala ng gabi. Napangiwi siya nang maramdaman ng pananakit ng kanyang mga binti. "Medyo lang. Hindi kasi ako sanay nag-shopping na marami kaya nakakapanibago. Then, we should go home now para makapagpahinga ka na." Suwestyon ni James. Sumang-ayon siya sa sinabi nito. Kinuha ni James ang ilang pinamiling hawak niya at inilagay sa compartment ng kotse. Inalalayan siya nitong makapasok sa loob ng kotse. Pagkarating nila sa bahay nila ni Justin, nandoon na ang kotse ng asawa niya. Medyo kinabahan siya at napatitig kay James. Baka magpang-abot na naman ang dalawa at mag-away ulit. "Don't worry, Angela. I'm just dropping you off. Hindi na ako tutuloy sa loob para hindi na magkagulo." Ani James na mukhang nabasa ang iniisip niya. Salamat, James. At pasensya na din." James just nodded before opening the door. Umaba na din siya ng sakyan. Tinulungan siya ng binata na maibaba ang mga paper bags na maglalaman ng mga pinamili niya. "Better call Manang Glory para hindi ka na mahiraman sa pagbitbit nito mga shopping bags." Ganoon nga ang ginawa niya. Agad naman lumabas si Manang Glory at tinulungan siya sa pagpasok ng mga pinamili niya. Umalis na rin si James nang matapos na niyang hakutin ang shopping bags. "Where have you been? At ngayon ka lang nakauwi?" Malamig na boses ni Justin ang pumuno sa buong salas. Napalunok siya. "Namili ako ng damit, Justin." Pinaningkitan siya nito ng mata bago sinipat ng tingin ang kanyang mga pinamili. "Really? That long?" Sabi ni Manang Glory, "Kanina pa kayo umaga umalis. Saan kayo nagpunta ng magaling kong kapatid?" Dumaan pa kasi ako ng salon kaya kami natagalan sa pag-uwi. Pasensya na kung nag-alala ka." Justin released a mocking smile. "Sino nagsabi sa iyo na nag-aalala ko? Sinisigurado ko lang na hindi kayo gumagawa ng kalokohan, Angela." Bagya siyang nainis sa tono ng pananalita ni Justin. Nang ito ang nagloko, wala itong narinig mula sa kanya. Pagkatapos ngayong wala siyang ginagawang masama, parang pinagbibintangan pa siya nito. "Huwag kang mag-alala, Justin. Hindi ako gagawa ng kalokohan. Kaya ng ginagawa mo." Naisa na niyang isatinig subalit sinarili na lamang niya. "That's good to hear. Alalahanin mong dala mo ang apelyido ko at pamilya ko, Angela. By the way, ilipat mo na mga gamit mo sa kwarto ko ngayong gabi." Mabilis siya nag-angat ng tingin sa nagtatanong ng mga mata. "Bakit?" Kinakabahan niyang tanong. "Anong bakit? Did you forget that our parents will be here tomorrow? Do you want them to see us sleeping in separate rooms? Kaya sa pagkakaalam nila, maayos tayo nagsasama? Alam nga naman bukas ka pa maglipat ng gamit mo." Bakas ang inis sa buka at boses nito. "Pasensya na, nawala kasi sa isip ko." Justin hibisay at nailing siyang pinagmasdan. "Doon ka rin matutulog sa kwarto ko ngayong gabi. Nang sa ganoon, hindi ka manibago na katabi ako." Napahawak siya sa kanyang dibdib dahil sa pag-usbong ng labis na kaba. Unang beses na magsasama sila sa isang silid kaya hindi niya maiwasang makaramdam ng ganoon. "Stop that kind of expression, Angela. Magtatabi lang tayo dahil kailangan. But I don't have plans on touching you, if that's what you're thinking." Nakangisi nitong sabi. Ay masa-masa naman siya agad at napaayos ng tayo. Hindi naman sa ganoon, Justin." "You're right. Seryoso talaga, hindi yun ang iniisip ko. I don't care. Just move your goddamn ass right there and do what I say. Tutulungan ka ni Manang Glory sa paglipat." Anito bago siya tinalikuran at pumasok na sa loob ng library. Napangiti siya na makaalis ng asawa. Tangaman siya at desperada kung iisipin pero kasalanan ba niya? Kung masaya siya na magtatabi sila sa pagtulog kahit na ilang araw lang? Humugot siya ng malalim na hininga at patakbong nagtungo sa kanyang silid. Ilang minuto na ang nakalipas subalit hindi pa rin siya makatulog. Natatakot naman siyang gumalaw at baka mastorbo niya sa pagtulog si Justin. Napatingin siya sa wall clock at nakitang 11:11 na pala ng gabi. Nakiramdam siya. Mukhang tulog na si Justin kaya dahan-dahan siyang kumilos para sa lalaki. Justin was facing her direction. Pinagbasta niyang maigi ang mukha ng asawa. Gustong-gusto man niyang hawakan ng lalaki pero hindi niya magawa dahil kahit may karapatan siyang gawin iyon, alam niyang hindi iyon magugustuhan ng asawa niya. Pinagsawa na lang niya ang sarili sa pagtitig kay Justin. Bihira lang ang ganitong sitwasyon kaya susulitin na niya.
Napangiti siya. Napakagwapo talaga ng asawa niya. Kahit sa ang anggulo tingnan. Ang amo pa ng mukha nito, ngayong nakapikit ang lalaki. She sighed. Dahan-dahan naman nagmulat ng mata si Justin. Dahil sa pinaghalong gulat at takot, ay mabilis siyang tumalikod sa lalaki at maring ipinikit ang mga mata. Sana lang ipalampasin ng asawa niya ang pagkakataong ito at huwag siyang sitahin. Marahang tapik sa pisngi ang gumising sa mahimbing na pagtulog ni Angela. Dahan-dahan siya nagmulat ng mata at nasilayan ang gwapong mukha ng kanyang asawa habang nakadungaw sa kanya. Napangiti siya. Sana'y ganito araw-araw ang makikita niya pagising niya sa umaga. Stop daydreaming and get up, Angela. Ilang oras na lang darating na mga magulang natin. Agad siyang nahimas-himasan sa kanyang pantasya at bumalik sa realidad. Oo nga't nakadungaw si Justin sa kanya subalit hindi na maipinta mukha nito sa labis na inis. Bigla ay na-conscious siya. Pinakaramdam niya ang sarili. Baka may dumi pa siya sa mata o di kaya ay may laway sa gilid ng bibig. Ano? Tititigan mo lang ba ako at hindi ka kikilos? Sorry. Agad siyang bumalikwas ng bangon. Napatingin siya sa salaming bintana at nakitang sumikat ng araw sa labas. Anong oras na pala? Justin hissed. 8:00 na, mahal na Reyna. Sarkastiko nitong tugon. Mabilis siyang bumaba ng kama at hinanap ang kanyang tsinelas. Pasensya na't natagalan ako ng gising, Justin. Just clean yourself. Anit at naglakad ng palabas ng silid. Agad siyang nagtungo sa banyo at naglinis ng sarili. Siguro dahil hindi siya agad nakatulog kagabi kaya siya tinanghali ng gising. Isang sleeveless white floral dress na lampas tuhod ang kanya isinuot. Nag-ayos lang siya ng konti sa kanyang mukha dahil sanay naman siyang walang makeup. Nang masigurong ayos na ang kanyang mukha, nagpasya na siyang lumabas ng silid subalit hindi pa man siya nakakababae narinig na niya ang maraming pabilyar na boses sa labas. Kinagat niya ang pang-ibabang labi. Nandito na ang mga magulang nila. Bumukas ang pinto at pumasok si Justin. Pinasadahan siya nito ng tingin mula ulo hanggang paa pero wala siyang maaninag na kahit konting paghanga mula rito. They are already here. Are you ready? Kabado siyang tumango. Kahit naman isinisiksik niya sa utak niya kung paano pakikisamahang mabuti si Justin sa harap ng mga ito, kinakabahan pa din siya. Sunundan niya ang bawat galaw ni Justin habang papalapit ito sa kanya. Bagya pa siyang napaiktad ng akbayan siya nito. Relax, Angela. Galingan mo ang pag-acting nang sa ganun. Hindi nila mahalata ang totoong estado natin. Maraming pinisil ni Justin ang kanyang balikat bago siya iginiya palabas ng silid. Mama! She exclaimed upon seeing her mommy, Amira, in their salas. Agad naman itong tumayo mula sa pagkakaupo sa sofa at nagmamadaling lumapit sa kanya. Pansin niya ang pagkalas ng akbay ni Justin sa balikat niya. Iha! Oh my dear daughter! I miss you so much! Maluha-luha nitong sambit sabay yakap ng mahigpit sa kanya. Gumanti siya ng yakap kay Amira. I miss you too, Mama. Kumala sa yakap nila si Amira at pinagmasdan siya. Look at you. Eres tan hermosa. I must conclude, you're happy with your married life, huh? Tipid siyang umiti at lumingon sa akin naroroonan ni Justin. Tensyonado namang napatikim ang lalaki. Of course, she is happy. Inaalagaan naman siguro ng maayos ng anak ko sa Angela. Sabat ng mommy ni Justin at lumapit na rin sa kanila. Saka siya niyakap bago muling bumaling kay Justin. Right, iho? Justin cleared his throat at muli siyang inakbayan. Of course, Mom. Hindi ko pinapabayaan sa Angela dito sa bahay. Diba, Angela? Tumango siya at matamis na ngumiti. Nakarinig sila ng tikim at saka lang niya naalala na nandoon pala ang dalawang ginoong nakaupo sa sofa. Si Don Tiago, Justin father, and Don Crisostomo ang kanyang ama. Lumapit siya sa mga ito. Pareho sila ni Justin na nagmanos sa dalawa bago siya yumakap sa kanyang ama. Te echo de menos, Papa. Yo también te extraño, hija. Pagkatapos nilang magbatian, nagkayayaan na sila sa dining room. The breakfast was extravagant. Kahit papaano ay nakalimutan niya ang mga pinagdaanan niya nitong mga nakaraan dahil sa presensya ng mga magulang nila. Justin didn't miss to tend all her needs habang kumakain sila at ganun din naman siya. She could see their parents' smiles in her peripheral vision. Oo nga pala, iha. I invited Abby. Nabanggit sa akin ni Luisa na siya na ang bagong sekretary nito si Justin. Imporma ng kanyang ina. Napalingon siya sa asawa. Tumango naman ito. She had just started a month ago. Abby was one of her closest friends aside from James.
Actually, tatlo talaga sila. But Malia went missing nang lumuwas ito ng Maynila. Her parents also paid investigators to look for her, pero walang improvement. Hanggang ngayon, hindi na rin nila natanong pa ang lola nito dahil pumanaw na ang matanda ilang araw pagkaalis ni Malia. Hindi pala siya tumawag sa'yo? Tanong naman ni Mommy Luisa. Umiling siya. Baka ho, busy pa kasi kakasimulan niya pa lang. Tumango naman ang mga ito. I invited James for dinner too, since he's here in Manila for some business about the hacienda. Binisita ka na ba niya dito, Angela? Luisa asked. She nodded. Napadaan po nung nakaraan. Iniwasan niyang mapatingin kay Justin, lalo pat madalas na napapaaway ang dalawa nitong nakaraan. Well, that's good. After their breakfast, the boys were busy talking at the poolside. Narinig niyang halos puro business ang pinag-uusapan ng mga ito. Habang nagtsatsa ang mama niya at ni Justin, nagtungo siya sa kusina para tulungan magligpit si Manang Glory, kahit na pinigilan siya nito. Saktong paglabas ni Manang Glory ay siya namang pagpasok ng mommy ni Justin. Ngumiti ito sa kanya. She smiled back nervously. May kakaiba kasi sa tingin nito. Can I ask you a question, Angela? Ano po yun, mommy? Luisa sigh. Alam ko hindi sang-ayon si Justin sa kasal ninyo. That's why I'm doubting his sweetness towards you now. Sigurado ka bang maayos ang pagtrato ng anak ko sa'yo? Napalunok siya. Luisa was eyeing her seriously. Parang pinag-aaralan nito ang bawat ekspresyon niya kaya kinakabahan siya at baka makahalata ito. She fake a laugh. Ano ba namang klaseng tanong yan, mommy? Of course, maayos kami nagsasama ni Justin. Maalaga po siya. Maalalahanin. Mataman siya nitong tinitigan pagkatapos ay muling napabuntong hininga. Okay, if that's the case, then I will believe you, Angela. Pero sa oras na apihin ka ng anak ko, don't hesitate to tell me, Iha. At ako mismo puputol sa sungay ni Justin. She smiled with a bit of tension. Huwag po kayo mag-alala mo. Sasabihan ko po kayo agad. Ngumiti din si Luisa at tinaplos ang kanyang pisngi. You know how much I like you, Angela. Bata ka palang giliw na ako sa'yo. And if I will be given a chance in the next life to choose my own daughter-in-law, ikaw at ikaw pa rin ang pipiliin ko para sa anak ko. You're perfect for him, and you will always be. Matapos ang pag-uusap nila ay sinama na siya nito sa labas kung nasaan ang kanyang ina. They spent their whole day bonding, eating and catching up the times they have missed each other. Justin was also very civil to her. Mapait siyang napangiti. Sana araw-araw silang ganoon. Yun lang naman ang tanging hiling niya. To be loved by her husband. Sumapit ang gabi. Unang dumating si Abby. She was very shocked by how she changed a lot. Wala na ang probinsyanang aura ng kaibigan. Masasabi niyang isa na itong certified city girl kung manamit at kumilos. Angela, kumusta ka na? Bulalas dito sa bayakap ng mahigpit sa kanya. Ayos lang. Ang ganda-ganda mo na, Abby. Papuri niya at pinasadahan ito ng tingin. Abby is wearing a very short skirt at crop top na pinarasan ng stickers na puti. Mas nagmumukha itong bata kaysa sa edad na 24. Hello, dati na ako maganda, no? Pairap nitong sabi sabay tawa. Napasimangot siya. Nakakatampo ka naman. Bakit hindi mo sinabi na nandito ka na pala sa Maynila? Hello, girl. Sorry. Nakaligtaan ko sa dami na ipinapagawa ng asawa mo. Napailing na lang siya. Siguro kung gaano ka-terror si Justin sa kanya ay ganun din ito sa opisina nito. Excuse me po, Ma'am Angela. Pinapatawag na po kayo sa hapag. Magalang na anunsyo ni Manang Glory. Niyaya na niya si Obi sa dining room. Tumawag din si James na mahuhuli ito ng dating kaya nauna na silang maghapunan. Obi, may nobyo ka na ba dito sa Manila? Tanong ng mama niya. Nasa mid ang kaibigan niya at napaubo pa. Tita naman, wala pa po yan sa isip ko. Naku, maybe. She already has. Ayaw lang sabihin sa atin. Tukso naman ang kanyang ama dahilan para matawa sila at maging si Abby na din. Good evening. Sorry, I'm late. Napalingon sila sa bagong dating. It was James with his disheveled hair. You're just in time. Come here and sit with us, iho. Ani ng kanyang ina. Tumalima naman si James at umupo sa bakanting silya sa harapan nila ni Justin. Good evening, Angela. You look pretty tonight. James wears a taunting smile, looking at his brother.
She even noticed Justin's tight grip to the fork he's holding. Oh, look at us. It's like a mini family reunion. Si Teres na lang talaga ang kulang. Di ba, Han? Baling ni Luisa sa esposong si Don Tiago. Tumango naman andon. Saan ba na pupunta ang batang iyon at halos hindi na natin mahagilap? Naiiling pa nitong sabi. You're right, Luisa. You should invite Teres next time. Segunda ng kanyang ina. I agree to that. Napalingon sila kay James. This dinner looks like a little family reunion, except that there is someone here who is against my presence. Tension filled the atmosphere. Nagtataka ang mga tingin na magulang nila sa katagang binitawan ni James. Pinandilatan niya ng mata ang kaibigan para sawayin pero mukhang wala itong planong makinig sa kanya. What are you trying to say, James? Kunutong tanong ni Doña Luisa. James smiled. A mocking smile. Napalingon siya kay Justin. Nagtatagas ang bagang nitong nakipagsukatan ng tingin sa kapatid. Kung nakamamatay lang ang tingin, kanina pa nalagutan ng hininga si James, panigurado. Nothing, Mom. I just felt like he doesn't like me being here. Look at the way he glares at me. Panunuya pa nito. Lihim siyang napabuntong hininga. Palihim niyang sinipa ang paa ni James sa ilalim ng mesa. Sandali lang itong lumingon sa kanya bago ibinalik ang tingin kay Justin. What's going on between the two of you? Formal na tanong ni Don Tiago sa mga anak nito. Don't tell me, the two of you are fighting over something. Do you? No, not at all, Dad. James is just messing around. Sa wakas ay ani ni Justin. James? Baling ni Don Tiago sa kaibigan niya. Yeah, I'm just kidding, Dad. Nothing personal. Namiss ko lang nakatatanda kong kapatid. Hindi na kami madalas magkita eh. Don Tiago shook his head, samantalang nanatiling nakatitig sa Doña Luisa sa mga anak nito. Mukha namang hindi nakahalata ang parents niya sa namumuong tensyon sa magkapatid. The dinner went on with a little chit-chat from their parents. Samantalang tahimik silang apat at panaka-naka lang na sumasali sa usapan. By the way, Justin, I'm just curious, when are you going to give us a grandchild? Biglang tanong ni Don Crisostomo. Pareho silang natigilan ni Justin at nabitin sa era ang pagsubo niya ng kanin. She heard James chuckled from behind. Sinamaan niya ito ng tingin. Uminom ng tubig si Justin at nagpunas ng table napkin bago nag-angat ng tingin sa kanyang ama. He also gently grabbed her hand. We are working on it, Papa. Tugon ng asawa niya. He even smiled at her kaya nakasabay na din siya. That's good to hear. It's not that we are pressuring both of you. Pero matatanda na kami. Hindi magtatagal mawawala na kami sa mundong ito. Gusto ko sana makita man lang magiging apo ko bago mangyari iyon. Pa, awat niya dito. I'm just telling the truth, Iha. Kahit na sa kumpadre ay ganun din naman. Don't worry about it, Papa. Who knows? One of these days, that will come. Ano ng asawa niya. Her papa nodded and continued eating. Nakahinga siya ng maluwag nang hindi na sila muling kinulit ng mga ito tungkol sa pagkakaroon ng anak. Alam niyang hindi gusto ni Justin ang ideyang iyon. The dinner also ended with no tension between the two brothers, which she was thankful to. Dito ka na matulog ngayong gabi, Abby. Delikado nang bumiyahe kapag gabi na. Malaki naman ang bahay nila, Justin. Baling ng mama niya sa kaibigan. Talaga bang ayos lang yun, tita? Ano ka ba? Ayos lang, Abby. Sabat niya. How about you, James, iyo? Tanong naman ni Doña Luisa sa anak. So much that I wanted to. May flight ako for Davao tonight kaya sa susunod na lang, Mommy. Okay, take care, anak, and send my regards to your sister. Susunod na araw pa kami babalik doon. Bilin ng ina nito. Nagpaalam na sa kanila si James. Hinatid naman niya ito hanggang sa parking lot ng mansyon. Ingat ka sa biyahe, James. Paalala niya. James smiled and patted her head. I will, Angela. I still wanna see you again kaya talaga mag-iingat ako. Baliw. Natatawa niya itong hinampas sa braso. I'm serious right here. Umalis ka na nga. Baka mahuli ka pa sa flight mo. Pagtataboy niya. James chuckled. Pumasok na ito sa loob ng kotse at umusad na. Manang Glory opened the gate for him at ito na rin ang nagsara. Naunang pumasok si Manang Glory at sumunod naman siya kalaunan pero nagulat pa siya nang salubungin siya ni Justin at hinila sa bandang madilim na bahagi ng mansyon. Ano ba, Justin? Nasasaktan ako. Daing niya dahil sa mahigpit na pagkakahawak nito sa braso niya.
Baka makita tayo ng mga magulang natin. Can you behave just for once and stop acting like a harlot woman? Nang gigigil na itong sambit, nalaki ang kanyang mata. Ano bang pinagsasabi mo? You're flirting too much with my brother. I don't like to see it, lalo na't nandito ang mga magulang natin. Ano na lang sasabihin nila? Nag-usap na tayo tungkol dito, di ba? Naguguluhan siyang tumingin sa asawa. You're being unreasonable, Justin. Wala kaming ginagawang masama ni James. Nagpaalam lang yung tao, nilalandi ko na. At isa pa, alam nila sadyang malapit kami ng kapatid mo kaya hindi mag-iisip na masama ang mga yan. Kahit na, sumunod ka na lang sa gusto ko. Tapos ang usapan. Hindi ganoong kakitid ang utak ng mga magulang na... At ano gusto mong palabasin? Na makitid ang utak ko? Ganun ba, Angela? Galit na itong sabi. Mas lalo pang dumiin ang mga kamay nito sa braso niya kaya napangawi na siya. Justin? Angela? Boses ng kanyang mama Amira. Pinaningkitan siya ng mata ni Justin. Fix yourself at baka makahalata ang mama mo. May diin itong utos. Pinahid niya ang namumuong luha sa kanyang mata at inayos ang buhok. Inakbayan naman siya ni Justin at iginiyang palabas sa kinukublihan nila. Saan kayo galing dalawa? Nagtatakang tanong ng ginang. Napakamot siya ng noo. Dyan lang sa... Ay naku, kayo talaga. Magsusolo naman kayo ngayong gabi. Kaya doon nyo natapusin yan sa loob ng silid. Makahulugan itong ngumiti. Pinamulahan siya ng mukha. Mama. Naiskandalo niya saway sa ina. Tinawanan lang siya nito. Alam na alam ko yan. Ganyan kami ng papa mo noon. Nito bago sila, inayang papasok sa loob. Kung alam lang nito ang totoo nangyari doon, she surely won't be giggling by now. They followed her mother silently. Hindi niya nalingon si Justin kahit pa nakaakbay pa rin ito sa kanya. She's shy of what her mother had said at masama din ang loob niya sa sinabi nito kani-kanina lang. Pumasok na sila sa kani-kanilang silid. Her parents was occupying the room next to theirs. Yun ang silid na ginagamit niya simula nang makasala sila ni Justin. Nasa guest room naman sa ibaba ang mga magulang ni Justin at sa katabi nitong silid pinatulog si Abby. Sana naman matulog ka na maayos ngayong gabi, Angela. Masyado kong malikot kagabi. Hindi ako makakatulog na maayos. Reklamo ni Justin. Pasensya na, Justin. Hindi ko alam na ganoon pala ako kumatulog. Anya sa mababang tono. Padabog na nahiga si Justin at tinalikuran siya. Lihim siyang napabuntong hininga at sandaling pinagmasdan ng likuran ng asawa bago napagpasyan tahimik na humiga sa pwesto niya. Hindi niya namalayang nakatulog na pala siya. Nalimpungatan na lang siya na makaramdam siya ng uhaw. Kinapaya niya ang bedside table at naalalang nasa silid pala siya ni Justin. Walang tubig sa bedside table kaya kailangan pa niyang bumaba sa kusina. Lumingon siya sa pwesto ni Justin. Wala na doon ang lalaki. Kinapaya niya ang kama subalit malamig iyon. Napakunot noo siya. Hindi ba't dito natulog si Justin? She looked at the clock and found out it's already 5 in the morning. Kibit-balikat na lang siyang bumaba ng kama. Baka maagang nag-jogging si Justin kaya wala na doon. She was halfway through the staircase nang makasalubong niya ang asawa. Basa na ang buhok nito at mukhang kagagaling lang ng shower. Good morning, Justin. Maaga ka palang nagising. Namamaos niyang sabi. Yeah? What is it to you? Naparunok siya. Nang hindi na siya nakapagsalita, tinalikuran na siya nito at umakyat na sa taas. Siya naman ay tumuloy na lang sa ibaba. Saktong pagtapak niya sa salas nang makasalubong niya si Obi mula sa kitchen. Sumabog sa kanyang pangamoy ang mabagong shower gel na nagmumula sa babae. Same scent she smelled when Justin passed by. Angela, gising ka na pala. Tila nagulat itong sabi. Oo, nauuhaw ako eh. Ang aga mo naman nag-shower. Aalis ka na ba ngayong umaga? Takang tanong niya. It was Sunday kaya alam niyang walang pasok si Obi dahil wala din naman pasok ang asawa niya sa kumpanya nito. Hindi naman. Maalansangan kasi. Namamahiyata ako kaya ganito. Tumango siya. Kitchen muna ako, Obi. Anya at akmang lalampasan na ang babae subalit napansin niya ang pamumula ng leeg nito. Ano nangyari dyan sa leeg mo? Mabilis naman dumapo ang mga palad ni Obi sa leeg nito. Ha? Wala to, Angela. Nakamot ko lang kaya namumula. Sige ha, punta muna ako sa silid ko at magboblower pa ako ng buhok ko. Sinundan niya ng tingin na nagmamadali at papalayong kaibigan.
She may be innocent to those things but she's already an adult. The red marks on her neck looks like a hikey. Napahawak siya sa kanyang dibdib. Abby is her childhood friend. May tiwala siya sa babae. Matagal na niya itong nakasama sa asyenda nila. Di naman siguro siya tataluhin ng kaibigan niya, di ba? Sana'y hindi tamang nabubuong hinala sa isipan niya. Huwag lang sana ang kaibigan niya. Both of their parents bid goodbye to them after lunch, samantalang hindi pa nag-aagahan. Nauna na nagpaalam si Abby. Hinayaan na lang muna niyang kaibigan dahil baka may mahalagang bagay itong gagawin. Mukha ring nagmamadali ang dalagang makaalis. Nakaramdam siya ng kahungkagan habang tinatanaw ang sakyan ng mga itong papalayo. She felt like crying. It's just minutes pero agad niyang namiss sa mga magulang niya. Ang bigat-bigat ng kanyang loob. Kalaunan ay pumasok na siya sa loob ng bahay. Naabutan naman niya si Justin na pababa ng hagdanan. Nakabihis ang lalaki at mukhang may lakad dito. Alis ka ba ngayon, Justin? Tanong niya kahit nahalata naman. She just wanted to start a little light conversation with her husband. Tumango ito saka siya tinapunan ng tingin. Take all your belongings back to your old room. Angela, wala na mga magulang natin kaya wala na ring rason para doon ka pa manatili. She felt a slight pang on her chest pero binaliwala niya iyon. Pasasaan ba't darating din ang araw na magiging okay sila? Hihintayin niya ang araw na iyon. Okay, gagawin ko na ngayon. Good. And tell Manang Glory to laundry all the shits on my bed. Ayokong maamoy ang bakas mo na natulog ka doon sa kama ko. Justin. Her husband threw her a bored look. What? Akala mo ba ayos na tayo dahil doon ka natulog ng 2 gabi? Tanong nito pagkatapos ay natawa. Wake up, Angela. Baka nakalimutan mong palabas lang lahat ng iyon. Just acting sweet to you gives me goosebumps that I wanna puke. She was left with his hurtful words that's piercing through her heart. Kung makapagsalita si Justin ay parang isa siyang maruming babae sa paningin nito. Isn't his words too much? But why can't she be angry with him? Bakit ba kahit anong masasamang pinagsasabi nito sa kanya, hindi niya kayang iwanan ng lalaki? Ganito ba talaga kapag nagmahal ka? She sighed in sadness. Tinupad niya ang hiniling nito. Ginamit niya ang libre niyang oras para ilipat ang kanyang mga damit sa silid na dati niyang inuukupa, habang si Manang Glory naman ay abala sa paglalandry ng mga bedsheet ni Justin. Ma'am Angela, huwag mo sanang mamasamain ha? Pero wala ka bang balak na hiwalay ang asawa mo? Biglang tanong ni Manang Glory sa kanya. Nang lumapit siya dito, tinulungan itong magsampay ng mabibigat na labahin. Nagulat siya dahil yun ang unang beses na nagtanong ang ginang tungkol sa bagay na iyon. Madalas itong tahimik at nakamasid lang sa kanila ni Justin. Bakit niyo naman po natanong iyan, Manang? Aba, ano bakit? Ilang linggo na ako dito sa pamamahay niyo at nakita ko kung paano ka itrato ni Sir. Curious talaga ako kung paano mo natitiis sa mga masasamang ugali niya. Komento pa nito. Malungkot siyang umiti. Mahal ko po siya, Manang. At ang pagmamahal po kasi, para sa akin, hindi nagbabase sa kung anong kabutihan lang ang kaya niya ibigay. Pati pangit na version ng pagkatao niya dapat mahalin mo din. Napangiwi ang ginang sa sagot niya. Naku, kung ganyan man lang ang pagmamahal, abay mabuti pang tumandang dalaga na lamang ako kaysa magtiis sa pang-aabuso ng taong wala namang ambag sa paglaki ko. Natigilan siya sa sinabi nito. Naiintindihan niya ang babae dahil iba-iba naman kasi talaga ang pananaw ng bawat isa. Naniniwala po kasi ako na balang araw, makikita niya ako bilang asawa niya. Kaya hanggang hindi pa nangyayari iyon, gagawin ko ang lahat para pagsilbihan at alagaan siya. Problemadong tumitig si Manang Glory sa kanya na para bang may mali sa sinabi niya. Diyos ko, paano kaya magpalaki ng anak na kasing bait at kasing martir mo? Kung ibang babae pa siguro ang napangasawa ni Sir at ginaganyan niya, matagal na siguro siyang nilayasan at kung hindi, ay ipinakulam na siya. Doon siya bahagyang natawa. Paano po ba yan? Ako naging asawa niya Umiling si Manang Glory. Maganda naman maging mabait pero sana naman, huwag mong sobrahan kasi dyan ka naabuso. Itong akin ay payong pang matanda lang ha, kaya huwag ka sana magagalit. Pinalakit inalagaan ka ng maayos ng mga magulang mo, Ma'am Angela. Kaya sana huwag mong baliwalain yun at pahalagahan mo rin ang sarili mo. Huwag mong hayaan na apihin ka lang ng iba kasi mahal mo. Hindi yun tama, Ma'am Angela. Ilang araw na lumipas mula ng pag-uusap nila ni Manang Glory, subalit hanggang ngayon, paulit-ulit pa rin nagre-replay sa isipan ni Angela ang huling sinabi nito.
Guilt filled her heart lalo na nang maalala ang mga magulang niya at kung gaano siya kamahal at iningatan ng mga ito. Dumating tuloy siya sa puntong kino-question niya ang desisyong ginagawa niya sa kasalukuyan kung tama pa bang ipagpatuloy ang kahibangan niya kay Justin o hindi na. Ma'am, ito na po ang lunchbox na ipinahanda ninyo. Nandiyan na rin po ang kanin, prutas at chicken curry. Saka po ito po yung sinabi ninyong carrot juice. Imporma ni Manang Glory. Tumango siya at ngumiti. Salamat, Manang. Walang anuman po. Inilagay niya sa carrier ang lunchbox at tumbler. Naisipan niya kasi magluto ng paboritong ulam ni Justin at hatiran ito sa opisina. Panaka-naka lang na umuwi ang asawa niya nitong mga nakaraan at minsan lang din kumakain sa bahay. Kung saan ito naglalagi, yun ang hindi niya alam. Alis na po ako, Manang. Mag-iingat po kayo, ma'am. At magdala ng payong. Mukha po kasing uulan eh. Tumango siya at sinunod ang sinabi nito. Nang makalabas siya sa bakuran ay tumangala siya sa langit. Bahagyang makulimlim ang ulap at anumang oras ay maaaring umulan na. Nagpatuloy na siya sa paglalakad patungo sa gate upang doon abangan ng taxi na ipinabook niya. Hindi naman siya nabigo. Ilang sandali lang dumating na ang sakyan. Inabot siya ng kalahating oras sa biyahe bago nakarating sa Fortalejo Corporation dahil medyo matrapik ang daan. Pagkababa niya ay sinalubong naman siya ng guard sa establishment at bumati. Magandang tanghali po, Ma'am Angela. Napangiti siya. Iilan sa mga tauhan sa kumpanya ng asawa niya ay kilala na siya, para lang sa iba na nasa malayong departamento na. Magandang tanghali din po. Nandiyan po ba si Justin? Magalang niyang tanong. Opo, ma'am. Hindi pa po bumababa si sir mula kaninang dumating siya. Sige, salamat. Aakit na po ako. Paalam niya. Tumungo naman ang gwardya. Nagpatuloy na siya sa paglalakad at pumasok na sa elevator. Habang naghihintay na makarating sa top floor kung saan ang opisina ni Justin, ay kinapa niya ang kanyang dibdib. Hindi niya maintindihan subalit nakaramdam siya ng kakaiba. Ang lakas ng tibok ng puso niya. Pilit niyang kinalma ang sarili. Ilang floor na lang at narating na siya sa itaas. Bumukas ang elevator at bumungad sa kanya ang malaking espasyo. Gaya ng kadalasang disenyo ng mga kumpanya, tanging isang pintuan lamang ang nandoon at yun ay ang opisina ng asawa niya. Napadako ang tingin niya sa bakanteng mesa sa labas. Malamang mesa iyon ni Obi dahil siya naman ang tumatayong secretary ni Justin. Humugot siya ng malalim na hininga at naglakad na patungo sa pinto. Nasa kalagitnaan pa lamang siya na may marinig siyang kakaibang tunog. Kumunot ang kanyang noo. Ungol ba yun? Humigpit ang hawak niya sa dala niyang lunchbox. Parang hindi niya maihakbang ang kanyang mga paa, subalit pinilit niya ang sarili. She wanted to see it with her own eyes. Nakarating na siya sa harapan ng nakaawang na pinto kung saan mas lumakas pa ang ungol ng mga ito. Oh, Dom, sir. Hindi ko akalain ganito pala kasarap. Ani na isang pamilyar na boses. Nanginginig ang kanyang mga kamay. She can't be mistaken. It was Obi's voice she's hearing. Ang sakit sa pusong pakinggan ng mga halinghing nito. Dahan-dahan siya sumilip sa siwang ng pinto. There, she saw it with her own two eyes. Obi was bending on the table habang nakaangat ang isang binti nito. Then she saw her husband pounding so fast and hard from behind. Kitang-kita niya ang ginagawa ng pinakamamahal niyang asawa sa loob ng babaeng akala niya'y mapagkakatiwalaan niya. Namamanhid ang buo niyang katawan. Sa dinami-dami ng babae sa mundo, bakit ang kaibigan pa niya? Bakit? Dala ng halo-halong emosyon ay nabitawan niya ang dalang lunchbox. Lumukha iyon ng ingay at bumukas ng bahagya ang pinto, dahilan para matigil ang dalawang traidor sa ginagawa nila. Angela! Labis na gulat ang rumihistro sa mukha ni Obi nang makita siya. Namutla ang babae na animoy nakakita ng multo. She was disgusted seeing her nakedness in front of her. Balo wala namang isunuot ni Justin na slacks nito. He was smirking as if he was so proud of what he did. Kailan pa? Unang katagal lumabas sa kanyang bibig pagkatapos na ilang segundong pagkatulala. Nagmamadaling isunuot ni Obi ang pang-ibabandamit na nahubad nito. Agad ito lumapit sa kanya at sinubukan pa siyang hawakan subalit mabilis siyang umiwas. Angela, I'm sorry. She scoffed. Pinahid niya mga luhang naguunahan sa kanyang pisngi gamit ang kanyang kamay. I'm sorry. Ganun lang yun pagkatapos mo kong traidorin. Tumungo si Obi.
Justin, on the other hand, sat on the edge of his table with his arm crossed on his chest while watching the two ladies in front of him. Para siyang nanonood ng isang palabas sa telebisyon. Sa lahat ng maaaring manloko sa akin, ikaw ang pinakuling taong inaasahan kong gagawa nun, Abby. Magkababata tayo. Magkaibigan. Matagal na tayo magkakilala. Paano? Paano mo nagawa sa akin to? Halos hindi niya makapaniwalang tanong. Alam mong asawa ko si Justin, pero bakit? Bakit pati ikaw pumatol sa kanya? She was almost out of breath, trying to suppress the emotion which was about to burst inside her heart. Abby just kept on sobbing bago dahan-dahang nagangat ng tingin sa kanya. I am really, really sorry, Angela. Natukso lang talaga ako. Sorry. Pangako hindi na ako uulit, Angela. Huwag mo lang ipapadating sa mga magulang mo. Ayoko pati sila nanay na nanunungkulan sa inyo madamay sa kasalanan ko. Pagsusumamo pa nito at sinubukan ulit siyang hawakan. Muli niya iwinaksi ang kamay nito saka nagpakawala ng malalim na buntong hininga. Tama nga sa manang Glory. Kapag naging masyado kang mabait, aabusuhin ka ng iba. Malamig na tingin ipinukol niya kay Abby bago binalingan ng kanyang asawa. There was no remorse written on his face. It was a scornful smirk instead. What a jerk he is. Muli niyang tinignan si Abby na ngayon ay hindi na magawang salubungin ng kanyang mga mata. Naisip mo sana yan bago ko pumatol sa asawa ko. At hindi mo na talaga ako ulit magagawa ng ganito, Abby. Nagangat ito ng tingin sa nagtatanong na mga mata. Dahil tinatapos ko ng pagkakaibigan natin. Kalimutan mo na lahat ng pinagsamahan natin, Abby. Sana naging masaya ka na pinili mong ipagpalit ang samahan natin. Dahilan sa init ng katawan. Sa nanlalabo niyang mga mata, umatras siya ng ilang hakbang at tuluyan ng tinalikuran ang dalawa. She was used to the pain of her husband cheating on her. Pero mas triple ang sakit na nararamdaman niya ngayon dahil hindi lang siya pinagtaksilan. Mawawalan pa siya ng matalik na kaibigan. Pagkalabas niya ng kumpanya ni Justin ay siya ring simula ng pagpatak ng ulan mula sa langit subalit wala siyang pakialam. Masyadong masama ang loob niya ng mga oras na iyon. Gusto niyang huminga kahit sandali. Gusto niyang makaramdam ng ginhawa kahit sandali lang. At sa ngayon, sa ilalim ng ulan niya matatagpuan ang mga iyon. Patuloy siya sa paglalakad ng walang direksyon. Basa na rin ang kanyang damit. Kung ang iba ay todo takbo para hindi mabasa, kabaliktaran naman ang sa kanya. At gaya ng walang tigil na patak ng ulan, wala ring tigil sa pag-agos ang luha mula sa kanyang mga mata, dala ng napira-piraso niyang puso. Sandali siyang napahinto at napabaling sa isang cafe kung saan may isang pares nang sa tingin ni magkasintahang masayang nag-uusap habang nagkakape. Mapait siyang napangiti. Ni minsan hindi niya naranasan ang simpleng bagay na iyon kasama ang asawa niya. Siguro nga may mga bagay talagang kahit anong pilit mo ay hindi mapapasayo. Yung tipong kahit na gawin mo na ang lahat, wala pa ring mangyayari. At yun, sila ni Justin. Kahit anong gawin niya, hindi na niya mababago pa ang katotohanan kahit kailan. Hindi siya mamahalin ng asawa niya dahil si Lian pa rin. Si Lian lang ang laman ng puso ni Justin. Naramdaman niyang huminto ang patak ng ulan sa kanyang gawi. Napalingon siya sa kanyang gilid. Nakatayo doon ang isang pamilyar na muka. Nakita na niya ang lalaki noong naaresto siya dahil sa kagagawa ng kabit ni Justin. Sa pagkakaalala niya, Tristan Liu ang pangalan nito at ang lalaki ang may-ari ng mall kung saan siya dinakip. You will definitely get sick if you'll continue soaking yourself under the rain. Ano to sa kanya? Mumuntong hininga siya at nalalayo sa lalaki na lumitaw din sa kanyang harapan, ang isang panggwapo at pamilyar na muka. Langya, Angela, ba't ka nagpapabasa sa ulan? Bulalas nito. Nagsalubong din ang makapal na kilay ng binata. Nathan, ako na bahala dito, dude. Salamat. Baling ni Nathan sa lalaking lumapit sa kanya. Tumango naman ito at pumasok na sa loob ng cafe. Nang lingunin niya ang kaibigan ay masamang tingin na ipinukol nito sa kanya. Just like Abby and James, Nathan is her childhood friend too. Seriously, Angela? Ano bang ginagawa mo? Nag-iamot ka ba sa gitna ng malakas na ulan? Nakasamangot nitong tanong.
Hindi niya alintana kung basa ang damit niya at yumakap sa lalaki. Ang nais lamang niya ng mga oras na iyon ay isang taong kanyang masasandalan. She was thankful she found one of her childhood friend. Dinig niya ang pagbuntong hininga nito saka niyakap din siyang pabalik. Tandaan mo, nasa pelikula lang effective ang ganito at hindi sa totoong buhay. Lagnat at sipon lang ang makukuha mo dito. Demonyo ang asawa mo at Prince Charming kaya hindi yun nahabol sa'yo. Kahit masama ang loob niya, bagya siyang napangiti sa sinabi nito. Sandali siyang inaya ni Nathan sa loob ng cafe. Ayaw niya sanang pumasok dahil basa siya pero mapilit ito. Mukhang pala kaibigan din ang may-ari ng cafe na sa tingin niya ay close kay Tristan Liu. Binigyan din siya nito ng makapal na tuwalyang ibinalot niya sa sarili. Hay, eto inumin mo muna para mainitin ang sikmura mo. Ani ng may-ari. Ako nga pala si Marie. Pilit siyang umiti. Angela. Nice to meet you, Angela. Nakangiti nitong sambit. Tumabi naman sa kanya si Nathan. Kasunod dito si Tristan na may kargang bata. Sino po siya, Mama? Inosenteng baling ng bata kay Marie. Bagong kaibigan ni Mama. Magay ka sa kanya. Siya si Miss Angela. Tipid namang umiti ang bata sa kanya at nahihiyang kumaway. Nginitian din niya ito. Ano ba nangyari, Angela? Yung walang hiya mo bang asawang dahilan nito? Galit na tanong ni Nathan. Napalingon siya sa bata na mabilis na tinakpan ni Tristan ang tenga at tiningnan ng masama si Nathan. Kung pupunta ka lang dito para magmura, mabuti pang lumayas ka na dito. Huminga ng malalim si Nathan na para bang hinahamig ang sarili. Naikwento sa akin ni Lolo Herman na nangyari sa iyo noong nakaraan at nagkwento rin si James. Seriously, Angela? Hindi ko akalain na sa sobrang talino mo sa klase at negosyo ay ganoon ka kabobo pagdating sa pag-ibig. Nathan released a harsh breath. Siya naman ay napatungo. Teka, ang sama naman ang tabas ng dila nitong kaibigan mo, Tristan. Narinig niyang angal ni Marie. Nathan sigh. I'm sorry, pero kailangan niya magising sa kaibigan niya. Sagot ni Nathan kay Marie at muli siyang binalingan. I'm not the mighty James Fortalejo who sugarcoats his words so that he won't offend you, Angela. I am Nathan, your anti-romantic friend who will tell you how stupid you are right now. Do you want me to knock you up? Narinig niya ang pagbuntong hininga ni Marie at kinuha nito ang bata sa kandungan ni Tristan. Napakapasmado talaga ng bibig. Dahil pa si Vincent. Makaalis na nga muna. Masama ang tingin nito kay Nathan. Tristan chuckled. Naiiling pa nitong sunundan ang tingin ng babaeng papalayo. Hindi rin naman sila nagtagal sa Daydream Coffee at nagpaalam na kay Marie at Tristan. Gamit ang kotse ni Nathan, hinatid siya nito sa bahay nila ni Justin. Gusto mo bang pumasok muna? Baling niya sinakasimangot niyang kaibigan. Marahan itong umiling bago lumingon sa gawin niya. I'm sorry pero may flight ako mamayang konti patungong Russia, Angela. Kaya hindi na ako magtatagal. She nodded and then buckled her seatbelt. Maraming salamat nga pala sa paghatid mo sa akin, Nathan. Next time, if you're gonna emote, you should shower Angela instead of the rain. She smiled and shook her head. Have a safe flight, Nathan. Bumaba na siya sa sakyan nito at hinintay iyong makaalis bago siya pumasok sa loob ng bahay. Diyos ko, Ma'am Angela, bakit kayo nagpaulan? Bungadima ng Glory. Bumuntong hininga siya. Mamaya na lang po tayo mag-usap, Manang. Magpapahinga po muna ako. Walang gana niya sabi bago ito tinalikuran at umakit na sa taas. Nang makarating siya sa bedside table, hindi niya maiwasang mapatingin sa picture frame na nasa ibabaw nito. It was their wedding picture. Marahan niya iyon dinampot at hinaplos. Muli na naman naglandas ang kanyang mga luha. Umugod siya ng malalim na paghinga bago yun inilapag sa mesa at kinuha ang kanyang cellphone. Mula doon ay hinanap niya ang numero ng taong pakay niya. Siguro, ito na ang panahon para mahalin din niya ang sarili niya. Mabigat ang kanyang pakaramdam nang magising siya kinabukasan, subalit pilit pa rin siyang bumangon dahil may importante siyang lakad. Suot ang isang kulay itim na halter jumpsuit at flat sandals ay bumaba na siya ng silid. Tahimik ang buong bahay. Hindi niya alam kung umuwi ba si Justin kagabi o hindi. Masyado siyang abala sa sakit na nararamdaman niya para intindihin pa ang ibang mga bagay. Aalis po kayo, ma'am? Tanong ni Manang Glory. Nakasalubong niya ang kanilang katulong mula sa kusina. May bitbit itong laundry basket na naglalaman ng mga nilabahan nila noong nakaraan. Tipid siyang umiti at tumango sa babae. Hindi po ba kayo mag-aalmusal man lang?
Hindi na po. Sa labas na lang po ako kakain. Anya tinalikuran ng matanda. Sinundan naman siya ng tingin ni Manang Glory bago hinugot mula sa uniform nito ang cellphone para tawagan ang amo niya at report ang kilos ni Angela. Taxi pa rin ang sinakyan ni Angela patungong Connoisseur Deluxe kung saan niya kikitain si Romeo Guerrero, ang kanyang kaklase sa high school na isa ng successful na abogado ngayon. Agad niyang tinanong sa receptionist ng restaurant kung nasaan ang ipinareserve na table ni Rome. Magilong naman siyang iginiya ng waiter sa gitnang bahagi ng dining hall kung saan nakaupo na si Rome. Matamis nang umiti ang lalaki sa kanya. Ginantihan naman niya ito ng tipid ng ngiti. Agad na tumayo si Rome at ipinaghila siya ng upuan. Thanks. Mahinang anas niya. You're welcome. Bumalik na ito sa pwesto at umupo. Kumusta Angela? Long time no see. Panimula ng lalaki. Ayos lang Rome. Ikaw kumusta? Eto, pogi pa rin. Anito na binuntutan pa ng mayabang ng ngisi. Napailing siya. Hindi ka pa rin nagbabago ano? Mayabang ka pa rin. Inismiran niya ang lalaki na mas ikinatawa nito. Ito naman, biro lang. Why don't we order first? Gutom na ako eh. Hinimas-himas dito ang tiyan bago dinampot ang menu na nasa ibabaw ng mesa. Ganun nga ang ginawa nila. She ordered a light breakfast dahil wala pa rin siyang ganang kumain sa ngayon. Panaka-naka din silang nag-uusap tungkol sa negosyo at kung ano-ano pang bagay sa nakaraan. Nang matapos silang mag-agahan, nagsimula na magseryoso si Rome. I'm wondering kung bakit mo ko pinatawag, Angela. Don't get me wrong ha? But Villegas and Fortalejo already have personal attorneys. That's why I'm curious. Pinagsalikop nito ang mga palad at humilig sa upuan habang matamang nakamasid sa kanya. Nagpakawala siya ng malalim na buntong hininga. I want to consult you about something confidential, Rome, and I hope you can help me. Rome's forehead creased, pero napatungo pa rin ito. Okay, what is it? Tanong na lalaki bago sumimsim ng juice. I'm considering filing an annulment. Rome, I want to annul my marriage with Justin. Halos may buka ni Rome ang iniinom nito sa gulat dahil sa mga sinabi niya. Seryoso? Bakit? She released another sigh. Kagabi pa niya pinag-isipan ang bagay na ito. She was tired of all the bullshits that's happening in her life. Ayaw na niyang magpakatanga pa kay Justin at lalong hindi na niya hahayaan ang sino man natapakan ng pagkataon niya. She is a Villegas. Hindi siya pinanganak para gawing tanga. Wawakasan na niya ang parting iyon ng buhay niya at magsisimula na ng bago. I'm serious, hero. O tutulungan mo ba ako? Sandali pang tumitig sa kanya ang lalaki bago marahang tumango. Sure, but this is so shocking. You know that. Ilang buwan pa lang kayong kasal. Almost a year or less. Isa pa, even when your wedding is kind of private, hindi pa rin nakaligtas sa business circle ang balitang iyon. Are you sure you're willing to face this kind of case? Both of your business will be at stake if negative things come out unhandled properly. Matapang siyang tumango sa abogado. Alam niyang hindi magiging madali ang gagawin niya. Maraming babati ko sa kanila lalo na't parehong maimpluwensya ang pamilya nila sa larangan ng negosyo. The marriage isn't working anymore so I need to end it. Rome was convinced with her answer as he nodded. Okay, kung itong gusto mo, then I'll help you. I will take your case. Napangiti siya. Hindi man siya masaya. Alam niyang yun ang pinakatamang gagawin sa sitwasyon niya. She needs to let Justin go nang sa ganoon magiging tahimik na ang buhay niya. Noon pa dapat niyang ginawa ang bagay na iyon. Ang kaso ay nabulag siya sa pag-asam na maaari niya mabago ang pagtingin ng asawa niya. Is that your husband? Anito habang nakatingin sa entrance ng restaurant. Lumingon din siya and Rome was right. Nandoon nga si Justin at kaagapay nito si Abby. At marahil mga kamiting nito. Her heart clenched in pain upon seeing her husband. Agad na humapdi ang kanyang mata sa nakikita niya. Abby isn't acting like a secretary at all but rather a caring girlfriend, which made her conclude she wasn't serious about her apology yesterday. Now, I think I understand why you want an annulment. Ani Rome. Napalingon siya sa lalaki. May nakikita siyang awa sa mga mata nito. She doesn't know how to act. Ayaw niya magmukhang kawawa sa harapan ni Rome but she can't help it. Lalo na kung halos ibalandra na ni Justin ang pangangaliwa nito. She chose to look away and ignore them.
Hindi sila makakatulong sa estado ng damdamin niya. Naramdaman niyang may presensyang papalapit sa kanila and she wasn't mistaken. Justin was walking his way to their table. Madilim ang mukha nitong nakatingin sa kanya at kung hindi siya nagkakamali, ay nakatingin pala ito kay Rome. Pagkarating ni Justin sa harapan ng mesa nila, tumayo naman si Rome. "Good morning, Mr. Fortalejo. I'm Romeo Guerrero." Pakilala ni Rome at naglahad ng kamay. Malamig lang itong tinignan ni Justin at ibinaling ang tingin sa kanya, ignoring Rome's politeness. Kita niyang napahiya naman si Rome at dahandang ibinaba ang kamay sa kamarahang umupo. "What are you doing here?" Sa lamig ng yelo ang boss nito at ganun din ang mga mata. Nakaramdam siya ng pagkairita sa inaasta ni Justin lalo na sa klase ng pagtatanong nito na para bang isang kasalanan ang paglabas niya at pagkain sa restaurant. "May kinita ko importante, Justin. At mukhang ganoon ka rin. Kaya pwede ba iwan mo na muna kami?" Pagod niyang taboy sa lalaki. Mas lalong naningkit ang mga mata nito. Nakita naman niyang napalapit sa gawin nila sa Abby. Umiwas ito ng tingin sa kanya at kay Justin na dumiretso. May munting ngiti pa sa labi ng babae. "Sir Justin, naghihintay na po sila sa mesa natin," ani Abby. Justin didn't give Abby even a side glance. Nanatili ang tingin nito sa kanya. Abby tried to touch Justin na mabilis namang iwinaksin ng huli at matalim ang mga tinging ipinukol sa dalaga. "No, you don't please. Get back at the table. Tell them I'm canceling the meeting." Galit nitong turan. Napapitlag si Abby sa gulat at maging siya din. Ilang beses pa itong napalunok at namula, marahil dahil sa iya ng mapagalitan nito ni Justin. Bahagya siyang nakaramdam ng awa para sa babae. Hindi nito alam kung anong laro ang pinasok nito. Abby didn't fully know what her husband is capable of and yet, she fell for his trap, where he just used Abby to spite her. Totoo ngang ang gamo-gamo ang kusang lumalapit sa lampara para saktan ang sarili nito and she wasn't an exception either. Nakayuko nitong nilisan ang kanilang mesa at mabilis na naglakad palayo. Muli naman bumaling ng tingin si Justin sa kanya at padaskol siyang hinila patayo. "You're going home with me." May diin itong bigkas at takmang kakalad ka rin na siya nang mapatigil ito dahil kay Rome. "Sadali pare, mukhang hindi tama yung ginagawa mo sa kliyente ko." "Shut up! Wala kang pakialam dito." Hindi na nakahuma pa si Rome nang sapilitan na siyang kinaladkad ni Justin palabas. Pilit naman siya nagpupumiglas. Nang hindi tuminag si Justin ay buong lakas niyang binawi ang kanyang kamay, saka ito sinampal ng malakas. Natigagal ito sa kanyang nagawa. Maging siya'y nabigla din sa kanyang naging reaksyon. Naparunok siya nang makita nag-aapoy sa galit ang mga mata ng asawa niya. Napaatras siya ng ilang hakbang at dali-daling tumakbo palayo sa lalaki. She's afraid of what he'll do to her this time, now that he's raging mad. Dala ng kanyang takot at pagmamadali ay hindi niya nakitang may sasakyan palang paparating. Mabilis ang takbo nito. Para naman siyang naitulo sa kinatatayuan niya. Akala niya ay katapusan na niya subalit isang malakas at mainit na braso ang pumalibot sa kanyang bewang at mabilis siyang inilayo sa humaharurot na sasakyan. "Damn it! Are you really going to get yourself killed? Paano kung nasagasaan ka ng sasakyan na yun? Magiging kasalanan ko pa." Nakapamewang nitong wika at galit na nakatingin sa kanya. Malakas ang kabog ng kanyang dibdib at hindi na niya napigilan pa ang pagpatak ng masaganang luha sa kanyang pisngi. Napasuklay ng buhok si Justin habang pinagmamasdan sa Angela. Napalingon siya sa paligid. Iilan sa mga tao doon ay nakuha na nila ang atensyon. Pagod niyang minasahe ang kanyang batok. Shit, this is frustrating. Mabilis niyang hinila si Angela patungo sa parking lot at padaskol na isinakay sa kotse niya. Hindi naman na pumalag ang babae. Marahil ay hindi pa ito nahihimas-simasan sa nangyari. Agad niyang pinausad ang sakyan patungo sa direksyon ng bahay nila. Padabog na bumaba si Justin ng sakyan at iniwan siya sa loob. Humigpit ang kapit niya sa kanyang slim bag na dala. Hanggang ngayon ay hindi pa rin mawala-wala ang kaba sa kanyang dibdib dahil sa nangyari kani-kanila lang. She could have been hit and got hospitalized, or worse, she could have died in an instant kung hindi siya mabilis na nailigtas ni Justin. She's thankful to him pero kung tutuusin, may kaibahan ba ang sitwasyon niya kanina sa ngayon? Parang wala naman. Justin was also slowly killing her inside with the things he constantly did to her. Kasi hinayaan mo. Kastigo ng isip niya. Napalingon siya sa nakabukas na pintuan ng kanilang bahay. She gulped. Pinahid niya muna ang kanyang mga luha bago nagpa siyang bumaba ng sakyan.
Pagpasok niya sa loob ng bahay, nandoon na si Justin sa sofa at mukhang hinihintay siya. Masama pa rin ang tingin nito sa kanya. Are you awake now? What made you do that, Angela? Nababaliw ko na ba? Sita nito sa kanya. Alam kong kasalanan ko. Hindi mo na rin kailangan pa magalit at salamat sa pagligtas mo sa akin. Formal niyang sabi. Bullshit! Sinipan nito ang coffee table na nasa harapan at napasuklay ng buhok. Nanatili lang siyang nakatayo at walang reaksyon. Who was that guy? Iritado na itong tanong. She sighed. He's Romeo Guerrero. Just a former classmate. Walang galing niyang sagot at akman tatalikuran na ito nang muling magsalita ang lalaki. Former classmate, huh? This is very unlikely of you. Meeting someone, especially a guy out there, and enjoying a cozy breakfast. Isn't it? Nagpanting ang tenga niya sa narinig. Dahan-dahan siyang humarap dito. Kalmado pa rin ang kanyang muka. Taliwas sa nararamdaman niya sa loob na anumang oras ay maaari nang sumabog. Ano bang gusto mong palabasin, Justin? Justin gave her a taunting smile. Oh, just stop acting innocent, Angela. That guy, is he really just a former classmate? Who knows, he's your lover. You even drove me away the moment I stepped near your table. Bakit? Ayaw mo bang marinig ko ang pinag-uusapan niyo? Are you expecting me to get jealous? Hindi ako masamang babae gaya ng iniisip mo at mas lalong hindi ako immature. Katulad mo para gawin ang bagay na iyon. Mga paselos ka lang. May diin niyang bigkas. I'm not a jerk like you. Nais niya sanang idagdag. Justin is being childish and unreasonable trying to find her at fault just because he's mad about something she doesn't understand. He could have just ignored her. Wala naman siyang ginagawang masama pero heto si Justin at inaaway na naman siya. Really? You are a cunning woman, Angela. Do you expect me to believe that? Kaya ka nga nakasal sa akin, di ba? You keep on visiting my mother while I'm here in Manila and conniving with her para makuha ang gusto mo. Mariin siyang napapikit. Here they go again. Paulit-ulit na lang. Sinasabi ko na sa'yo na wala akong kinalaman sa balak ng mommy mo, kay Lian. She was my cousin for peda's sake, Justin. Sa tingin mo ba, kaya ko sirain ang buhay niya gaya ng binibintang mo? Bahagya nang tumaas ang kanyang boses. Justin released a mocking laugh. Yeah, right. She's your cousin, who you are so jealous of to the extent of taking everything from her, kahit nasa iyo na ang lahat, while she was just living with your family out of pity. Puro ng galit nitong sumbat. She was bewildered with his words. Kailan ba siya naging ganoon kay Lian? She shared everything to her from the start and even the truth about who really saved Justin that day he got drowned. Did Lian purposely say those words to Justin? Kaya ba ganoon na lang ang galit ng lalaki sa kanya? What? Did the cat get her tongue? Hindi ko alam ang sinasabi mo. Tanging naisagot niya. Justin stood from his seat and walked slowly towards where she was standing. Huminto ang lalaki, ilang sentimetro lang ang pagitan nila. He's making her out of breath. His eyes were burning with anger. An emotion she really doesn't understand where it came from. He gripped her chin, purposely for her to look at him directly in the eyes. Pigil naman niya ang kanyang hininga habang kaharap ang lalaki. Do you know the reason why I so hated you, aside from the fact that you married me forcefully? She gulped while staring at his dark gray eyes. You are a wolf in a ship, he said with full of disgust. You always pretend to be good in front of everyone else, deceiving them for what you really are. Nakakainis ka, alam mo ba yun? Puzzled, she looked at him with confusion in her eyes. Justin let her face go. Umugot naman siya ng maraming hangin. Even when she is planning to divorce him, it still has an effect on her. The first time I went to your mansion after I was saved by Lian, don't you remember what you did? Natulala siya habang unti-unti niyang inaalala ang nangyari 11 years ago. Ate Lian, sabihin na natin ng totoo. Pakiusap niya sa kanyang pinsan na nakasimangot habang nakaupo sa kanyang kama. Para ano pa? Naniniwala na si Justin na ako nagligtas sa kanya. Ako ang namulatan niya sa lawa kaya huwag ka na makiapal pa, okay? Mataray nitong Mika. Pero ate, ano ba Angela? Napakadamot mo talaga.
Yun na nga lang ang bagay na may pagmamalaki ko sa lahat. Na naging mabuti akong tao kahit pa inaalipusta na ako ng lahat ng taga-asyenda. Dahil kabit lang yung nanay ko tapos kukunin mo pa. Ang selfish mo. Hindi siya nakaimik. She's just 13 years old samantalang 16 na si Lian. Ayaw niya makapagtalo dito lalo pa't nakatatandang kapatid ang tingin niya sa dalagita. She also tries to understand Lian's behavior lalo na't salat ito sa pagmamahal. Unlike her, who was loved and adored by her parents and their people since she was young. Sorry, gusto ko lang naman makausap si Justin. Halos pabulong niyang sambit. Lian stood off from her bed. Naglakad ito patungo sa gawin niya. At bakit? May gusto ka ba kay Justin? Pinaningkitan siya nito ng mata. Napasinghap siya. Hindi pwedeng may makaalam na may crush siya kay Justin. Baka isumbong siya ng kanyang ate Lian sa mga magulang niya at pagalitan siya. Hindi no. Matanda na si Justin. Pagdadahilan niya. Pinagkrus na Lian ang kamay nito sa dibdib. Yun naman pala eh. Walang dahilan para makapagkita ka sa kanya. Kapag dumating na sila, huwag kang bababa kung ayaw mo isumbong kita kay Tito Crisostomo. Natubakas ka at pumunta ng lawa, kaya mo na iligtas si Justin. Agad siyang tumiklop sa banta ni Lian. Lian's older brother, her uncle's legitimate child, died at the lake while saving Lian. Mula noon, mahigpit nang ipinagbabawal ng kanyang papa ang pagpunta sa lugar at kapag nahuli siya, nangako itong paparusahan siya sa katigasan niya ng ulo. Gaya nga ng sabi ni Lian, hindi siya lumabas at nagkunwaring tulog pero lingid sa kaalaman ng lahat. She secretly picked at where Justin's is. Aminin man niya o hindi, nakaramdam siya ng inggit lalo na makita niya ang matamis ng ngiti ni Justin kay Lian. It was supposed to be her, pero wala na siyang magagawa pa. But despite everything, she still managed to hide her feelings at hindi nagbago ang pakikitungo sa pinsan niya kahit noong nabalitaan niyang naging magkasintahan na ang dalawa. Patuloy lamang siya nagmahal kay Justin sa malayo at patago. Wala akong ginawang masama ng araw na yun, Justin. Malamig niyang sagot. Justin scoffed. Kinagat nito ang pang-ibabang labi at nakapamewang na tumitig sa kanya. Didn't you force her to tell me that you're the one who saved me kahit na siya ang totoo nagligtas sa akin? She was horrified upon hearing it from Justin. Alam niyang ilang beses na sila nagtalo ni Lian noon at lagi siyang binabalaan ng babae na huwag agawin si Justin mula dito. Kahit na wala naman siyang ginagawa. Ni hindi nga siya lumalapit kay Justin noon. She knew that she sees her as a threat, but she never expected that Lian would come this far para lang siguraduhin kamuhian siya ni Justin. She's not the wolf in sheep form. It was Lian. Napabuntong hininga na lang siya. She doesn't wanna argue nor defend herself to someone who was close-minded like him. Dahil kahit anong sasabihin niya, hindi pa rin ito maniniwala sa kanya. I thought that Lian is just exaggerating. Pero pinutunayan mo lahat nang makiusap ako sa iyo nang matras ka sa kasal. You really stand firm in taking everything from her, including me. Justin made a few steps backward at naiiling siyang pinagmasdan. She was also looking at him, not full of love and adoration anymore, but indifference. Ayaw man niya pero unti-unting namumuo sa puso niya ang pagkamuhi sa lalaki. And those emotions scared her the most. That if she won't cut ties with him, all the love that's left in her heart will turn into pure hatred. Angela, iha. Napatayo siya sa kanyang kinuupuan nang dumating ang taong hinihintay niya, si Mommy Luisa. After her argument with Justin yesterday, her husband walked out of the house at hindi ito umuwi kinagabihan. Umiti siya at nagmano sa ina ni Justin bilang pagbibigay galang dito. The two of them sat together at the table of Lava Cafe, which she intentionally reserved. Nag-order din sila ng may inom bago siya nagsimula sa pake niya sa ginang. I'm so glad you called me. Nang may makausap naman ako lalo't na nakakaboring dito sa Maynila. All you could see is pollution everywhere, unlike in our asyenda. Komento pa nito. She smiled and nodded in agreement. Talagang ang mas masarap tumira sa asyenda nila kaysa sa Maynila. Tahimik ang lugar at sariwa ang hanging nalalanghap. Kapag umaga naman, maririnig mo masasayang huni ng ibon sa mga puno sa paligid ng kanilang mansyon. Nga pala, you told me on the phone na may importante ka sasabihin, Iha. What is it? Magkakaupo na ba kami? Nasa mid siya sa iniinom niyang latte.
Alam niya kung gaano kagusto ng mommy ni Justin ang kasal na ito. Ganoon din na magkaroon ng apo sa kanila ng asawa niya. Hindi po. Nahihiya niyang tugon. Louise smiled and sipped her coffee elegantly. Kung ganoon, ano pala sasabihin mo? Nag-aalangan siyang tumingin dito. She's afraid she might upset her lalo pat napakabuti ng ginang sa kanya. I am filing an annulment, Mom. I'm sorry. Napayuko siya. She's expecting her to be shocked and burst out with her decision pero wala siyang narinig na kahit ano mula dito. Dahan-dahan siyang nagangat ng tingin kay Mommy Luisa. She didn't see any emotions in her eyes other than sadness. Malungkot din itong ngumiti sa kanya. I won't ask you why, Angela. Sabi pa nito at muling sumimsim sa tasa. Nagtataka siyang tumingin sa ginang. Ano pong ibig niyo sabihin? Nagpakawala ito ng malalim na buntong hininga. I know your marriage with my son is not doing well. In fact, I know everything that is happening inside your house. Pero wala akong ginawa. Kumawala ang pinipigilang luha ni Mommy Luisa. I'm sorry, Iha. I turned deaf and blind-eye to the situation kasi umaasa ako na mababago mo pa ang anak ko but I was wrong. Justin really turned into a monster. I raised a monster, Angela. Baga siya nagulat sa sinabi ng ginang. Paano nitong nalaman ang mga nangyayari sa loob ng bahay nila mag-asawa? Hindi kaya nagangat siyang muli ng tingin dito. Mommy Louise nodded na para bang alam na nito ang nasa isip niya. Yes, Angela. Manang Glory is one of my people whom I planted inside your house the moment Justin started to look for a house helper. Ano man ang nangyayari sa inyo? Lahat ng inire-report sa akin ni Glory. Hindi siya kumibo. Ibig sabihin lahat ng kabalastugan ni Justin alam ng mommy niya, pati na ang pananakit dito sa kanya. Nanatili siyang tahimik. Hindi niya alam kung ano magiging reaksyon o dapat niyang maramdaman ng mga oras na iyon. That's why I asked you last time dahil kahit alam ko na ang lahat, wala akong lakas na loob na sabihin sa'yo. I'm so ashamed of myself and what my son did to you. I'm so sorry for being selfish, Iha. Ginagap nito ang kanyang kamay na nakapatong sa ibabaw na mesa at marahang pinisil. She squeezed her hand back at ngumiti sa ginang kahit na parang maiiyak na din siya. Wala po kayong kasalanan, Mommy. Gusto ko rin pong makasama si Justin at subukan kung maaari bang magbago ang pagtingin niya. But I failed. Hindi ako nagtagumpay na kunin ang damdamin niya. No, you didn't, Angela. My son was just a plain idiot and stupid. Kaya hindi niya makita ang halaga mo and I understand you got tired that want to annul your marriage with him. Louisa gently cups her face. I want you to know that whatever your decision is, walang problema sa akin, Iya. I will still cherish you as my daughter-in-law. And about Chrysostom and Amira, Tiago and I are willing to face their anger because of what our son did. Hinawakan niya mga kamay nito na nasa kanyang pisngi at ngumiti. Wala po akong balak na sabihin kina mama at papahan tungkol sa nangyari sa pagitan namin ni Justin, Mommy Luisa. Kung ano man ang meron kami sa amin po iyon at hindi kayo kasali ng mga magulang namin. Ayoko rin pong masira ang pagkakaibigan nila Papa at Daddy Tiago na matagal ng panahon na nilang inaalagaan. Ako na po ang bahalang kumausap sa kanila. Tuluyan na ngang napaiyak si Mommy Luisa. Napakabuti mong bata, Iha. I hope you will find someone who will cherish you the most. Kahit na maghiwalay kayo ni Justin, welcome na welcome ka pa rin sa pamamahay ko. You're still friends with James and Therese, right? She nodded. Of course. Bibisita pa rin po ako sa inyo. They were both crying. She was lucky to have Mommy Luisa too. Ang babae ang tumupad sa matagal na niyang pinapangarap na makasal sa lalaking minamahal niya. Ang pangarap niya na naging dahilan ng pagkawasak ng kanyang puso. Too bad, she had to let go of her dream and fix the broken pieces of her heart. Alone. Nga pala, Mom. Pwede po ba akong humiling sa inyo? Of course. Anything, Iha. You can ask me anything. Kabado niyang pinagsalikop ang kanyang mga palad. Tungkol po kay Lian. She knew how Mommy Luisa hated Lian ever since the two dated.
Wala itong ibang bukang bibig kapag kausap ang mommy niya noon tuwing bumibisita ito sa bahay nila, kundi sana'y maghiwalay na si Justin at Lian. Agad na umasa ang mukha ni Mommy Luisa nang banggitin niya ang pangalan ng pinsan niya. Huminga ito ng malalim. What about that cousin of yours, Angela? Kinagat niya ang kanyang pang-ibabang labi. Justin married me just to protect Lian from your wrath. He married me because you threatened him about Lian's downfall. Kapag natuloy ng annulment namin ni Justin, pwede po bang huwag niyong ituloy ang banta niyong sirain ang career niya? Kumunot ang noon ng ginang. You're protecting her? Hindi makapaniwala nitong tanong. Isn't she the reason why you are suffering? She released a deep sigh. Ayoko pong maging madaya, Mommy. My mama did teach me to play fair in everything at sa tingin ko, kadayaan kapag sisirain po ninyo ang career ni Lian. Hayaan na po natin siya. Luisa shook her head. I don't know what to do with you anymore, Iha. There's no fair in this world, Angela. That cousin of yours is a witch, and I don't think she played fair based on what is happening right now. Killing them with kindness won't work on that woman. Alam niya naman iyon pero gusto niyang mamuhay ng tahimik. Gulo lang ang dala kapag nangyari ang banta ni Mommy Luisa and she doesn't wanna associate with her anymore. Lian worked hard on reaching her dreams to the extent of leaving Justin. Kapag sinira po natin kung ano meron siya sa ngayon, hindi pa rin po ako magiging masaya. I can't destroy her career just because I lost in this game of love we are in. Luisa sighed. Kung ako lang masusunod, I will do what I wanted to do with her. She's the reason why Justin became a rebel. And I hate her so much. Pero alam mo ding hindi ako makakahindi sa'yo. A small smile escaped from her lips. Does this mean you agree with my request? Her mother-in-law nodded. You can count on me that I won't meddle with her career anymore. After an hour talking, they bid goodbye to each other. Malungkot siyang umuwi ng bahay nila ni Justin. She doesn't know how long will be her stay in this place. Days passed by like a blur. Kasalukuyan niyang inayos ang kanyang mga gamit. Everything is already set. Matapos ma-check lahat ng dalahin niya, tahimik siyang pumasok sa silid ni Justin. He wasn't home like usual. Marahan niyang inilapag ang isang brown envelope sa bedside table ni Justin. Dahan-dahan niya ring hinubad ang kanyang singsing at marahan iyong hinaplos. A lone tear had skipped from her eyes. Malungkot niyang inilapag ang singsing sa ibabaw ng folder. Isang beses pa niyang pinagmasdan ang silid ng asawa. This is it. She was really leaving him. Goodbye, Manila. And goodbye, Justin. Justin was drinking his Hennessy cognac while staring at the dance floor for a while now. Hindi niya alintana ang kanyang mga kasama sa table na nag-uusap ng kung ano-ano. He was home a while ago and found out Angela already left the house. Where is Angela, Manang? Bungad niya sa kanilang katulong nang pagbuksan siya nito ng pinto galing sa opisina. Kita niyang napakamot ng ulo si Manang Glory at alanganing ngumiti. Umalis na po si Ma'am Angela. Dala lahat ng gamit niya. Hindi siya agad nakahuma sa ibinalita ni Manang Gloria sa kanya. Si Angela, umalis dala ang mga gamit niya? Wow, magsa-celebrate na ba siya? Pero sa kabilang banda, hindi basta-basta aalis sa Angela. She was a desperate woman na gagawin na lahat manatili lang sa buhay niya. Kaya imposible ang sinasabi ng katulong. Sigurado ka ba dyan, Manang? Baka namamalit bata ka lang. Natatawa niyang tanong. Subalit seryoso ang mukha ni Manang Glory habang nakatunghay sa kanya. Ang bilin niya po sa akin ay may iniwan siya para sa inyo doon sa silid na ginagamit ninyo, senyorito. Nawindang man ay tumango siya at umakit na sa kanyang silid. Tama-tama ang pagpihit niya. Unang bumungad sa kanya ay ang pamilyar na singsing. Yun ang wedding ring ni Angela. Kahit na hindi niya isinusuot yung kanya, kilalang kilala niya ang singsing na iyon. Dahan-dahan siya lumapit sa bedside table at dinampot ang singsing. He can't believe that she take off her ring. Gayong mas pinapahalagan pa nga ito ni Angela kaysa sa sariling buhay nito. What is her drama this time? Does she think he'll be moved with her dramatic actions? Kumunot ang kanyang noo nang mapansin ang brown envelope na pinatungan nito sa singsing.
Inilapag niya ang singsing ni Angela at dinampot ang envelope. Slowly, he opened the document and was shocked to see what was it all about. A term annulment papers? Tom, it has your signature already. Is this a prank? Hindi naman siguro, di ba? Inilibot niya ang tingin sa paligid. Angela isn't a mischievous type of woman to pull tricks on him. Para masiguro kung totoo ba ang sinasabi ni Manang Glory ay lumabas siya nang silid at pumasok sa kwartong inuokupa ng babae. And his maid is right. Wala na nga doon ang mga gamit ni Angela. Napatingin siya sa malaking frame kung saan nakalagay ang wedding picture nila. Nasa sahig na ito at nakatalikod sa gawin niya. Maging ang maliit na frame sa bedside table ng kama ay ganoon din. He looked at everything in disbelief, pero maya-maya lang ay napangiti. Why would he care if she left or not? Hindi ba't yun naman ang gusto niya? Ang umalis ito sa buhay niya? Right, masaya siya. Masaya siya. Hindi na niya poproblemahin pa kung paano paalisin sa buhay niya ang babae dahil ito na ang nagkusa. At kung akala ni Angela na habulin niya ito, that will never happen. Wow, anong meron? May party ba? Napukaw ang kanyang atensyon at bumalik sa kasalukuyan. Nakita niya si Zeus na kararating lang at umupo na sa mesang inuukupan niya kasama si Zack at Sander. This is a celebration, dude. Single na ulit ang kaibigan natin. Nakangisang wika ni Sander at inakbayan pa siya. You mean, naghiwalay na kayo ng asawa mo? Gulat na tanong ni Zeus. Tangulang ang naging sagot niya at muling nilagok ang laman ng kanyang baso. Hindi naman lingid sa mga ito ang nangyayari sa buhay niya lalo pat dakilang Diyosmoso itong si Zeus. Iniwan siya kamo. Sabat ni Zack. Napatingin naman si Zeus sa bumabahang alak sa mesa nila. Sigurado ba kayong celebration to? Bakit parang mukhang lamay ang itsura mo? Sinamaan niya ng tingin ng kaibigan. Mukha ba akong malungkot sa paningin mo? Kumagalpak ng tawa ang huli at maging ang dalawa pa niyang kasama. Pero seryoso, dude. Mabuti naman at nagising ng asawa mo. Zeus, sigh and relief na mas lalo niya ikinainis. Bakit ba naging kaibigan niya lalaking ito? Lang niya, umalis ka nga dito. Tinawanan lang siya ni Zeus bago dumako ang tingin sa bar counter. Kaya interesan tong bar. Kaya hindi mo ako mapapaalis dito. Best friend niya ito ni Inchik. Nakangisa nitong turo sa sarili. Just drink and get wasted, asshole. I just wondered, what horrible things you did that made her leave you? Mukhang wala talagang balak ang gagong ito na tigilan siya. Sander scoffed. He too, his secretary, who happened to be his wife's close friend. Zeus gave him a disgusted look on his face na hindi naman niya pinagtuunan ng pansin. Having sex to Abby was one of his ways to hurt Angela and make her leave, which was very effective. Did you check if she's already in her hometown? Baka mamaya may masamang nangyari na doon. She is the daughter of a billionaire who went outside with a bodyguard. Biglang singit ni Zack. Kumunot naman ang kanyang noo. Why would I do that? Wala akong pakialam kung umuwi siya sa kanila o hindi. Bahala siya sa buhay niya. Kibit balikat niyang tugon. How can you be so heartless, Cortalejo? Madramang sabi ni Zeus at naiiling pa. She knew what she signed for the moment she married me. And if I know, this is just her scheme para habulin ko siya, knowing Lian will be compromised with her decision. He scoffed. And what if you're wrong? Nangahamong wika ni Zeus. Tinaasan niya ito ng kilay. And what if I'm not? Nagnising aso si Zeus. But what if you're really wrong? Kilala ko sa Angela, Zeus. I can bet my life with it. She will come back to me within a week. Puno ng kumpiyansa niyang pahayag. Zeus on the other hand smirked evilly. Mukhang may binabalak ang loko. Well, why don't we bet? You see, Rain is importing brand new limited edition cars next week. I'm planning to purchase one but since you talk about betting, bakit hindi na lang tayo magpustahan? Hey, stop it, you two. That isn't a good bet. Awat ni Zack. But determination grew bigger in his heart as he managed a half smile on his lips. Deal. But if you lose, you'll buy me a mansion then. Zeus. Zeus smiled confidently. Yung tipo ng ngiti na akala mo'y panalo na siya. Deal. Better prepare your bank, Fortalejo. Plano ko talagang limasin ang pera mo. Nginisian lang niya ang lalaki.
He doesn't have to worry about the bet. Alam naman niya sa sarili niya ngayon pa lang panalo na siya. Kinabukasan ay nagtungo siya sa mansyon nila sa Laguna. Balita niya ay lumuwas na mommy niya nitong nakaraan. Kailangan niya malaman kung natunugan na ba ng mommy niya ang tungkol sa inihaing annulment ni Angela. At nang sa ganoon ay makapaghanda siya sa kanyang gagawin. Tahimik ang bahay nang dumating siya. Agad naman siya sinalubong ng mayordoma ng mansyon na si Manang Ising. Napasyal po kayo, senyorito. Nakangiti nitong bungad. Si mommy po, Manang. Nasa garden po kasama si Ma'am Therese. Tumungo siya at hindi na nag-aksaya pa ng panahon. Agad siyang dumiretso sa garden, bit-bit ang paboritong macarons ng kanyang mommy. Mabilis naman siya nitong napansin dahil nasa hallways pa lang siya ay lumingon na sa gawin niya ang ina. Kuya Justin! Tili ni Therese at nagmamadaling tumayo mula sa upuan para salubungin siya. Hey, Brad! Anyat ginulo ang buhok nito. Inakbayan niya ang kapatid at sabay silang lumapit sa kanilang ina. Good afternoon, ma'am. Bati niya dito at humalik sa pisngi ng ginang. Ngumiti naman ito sa kanya. Nice seeing you here, Justin. Mabuti naman naisipan mong bumisita dito. For you. Iniabot niya sa kanyang mommy ang binili niyang special macarons. Oh, thanks, son. Ang tagal ko na nag-crave dito. Ang daddy mo kasi ayaw na akong bilhin ng ganito. Nakasamangot itong Turan. Wow, I'm so happy na okay na pala kayong dalawa. Nakangiting sambit ni Therese. Napatingin siya sa kanyang mommy but she just smiled and shrugged her shoulders. Forget it, Therese. He's my son. Having argument is normal for families. Right, iho? Malambing na bumaling ang kanyang mommy Luisa sa gawin niya. Tumunog ang cellphone ni Therese kaya nagpaalam muna ito sa kanila. He sat on the chair across his mom at matama nitong talitikan. He was weighing if she already knew about the annulment. Quit staring and just tell me what's on your mind, Justin. Alam kong hindi ka bumisita dito ng walang mabigat na dahilan. His mother interrupted his deep thought. Nang hindi siya nagsalita ay nagpakawala ito ng malalim na buntong hininga. Is it about the annulment? Mabilis siyang napatingin kay Mommy Luisa. She was calm, unlike the usual. Wala din siya nakikitang galit sa mga mata nito. His mom being calm like this makes him even more suspicious of what she was planning and thinking. Yun niyo? Yes. Tapid ditong sagot. You're not mad? Hindi makapaniwala niyang sambit. I'm not. Did you see me going berserk right now? She said with a half smile. Huminga siya ng malalim. What are you planning, Mom? Nothing, Justin. I won't do anything. I don't believe you. He spotted. Nagkibit balikat lang ang mommy niya. I'm fine with the annulment, Justin. I won't meddle with Leon's life too. And you can do anything you please. I don't care. You can even marry Leon if you want. Hope began to fill his heart. His mother stood up and looked at him calmly. But once you marry her, you and Leon cannot set foot in any of my territory. And lastly, forget about us. Me as your mom, and Tiago as your dad. Buena suerte in the decision, mi querido hijo. Nalimpungatan sa Angela nang narinig ang maraming huni ng ibon sa labas. Kahit nakapikit pa ang kanyang mga mata, napakunot noo siya. Kailan pa nagkaroon ng maraming ibon sa syudad? Dahan-dahan niyang iminulat ang kanyang mga mata at saka lang niya naalalang nasa asyenda na pala siya at wala siya sa Manila. Lumingon siya sa may bintana ng kanyang silid. Mukhang late yata siyang nagising ngayon base sa mataas na sikat ng araw sa labas. Marahan siyang umunat at bumangon para maglinis ng sarili. Naalala niyang 2 araw na pala magmula na makauwi siya galing Maynila. Hindi pa niya nakakalimutan ang labis na gulat sa mukha ng kanyang mga magulang nang makita siyang bit-bit ang kanyang maleta sa labas ng kanilang mansyon. Iha? Anong... Bakit nag-alsabalutan ka? Bulalas ng kanyang mama. Hindi siya sumagot. Bagkus ay sinugod niya ng yakap ang ginang at umiyak sa bisig nito. Nothing ever beats the feeling when you're finally home. Parang nakahanap siya ng kakampi sa katauhan ng mga ito. Mag-isa ka lang ba? Nasaan ang asawa mo? Usisa pa ng kanyang mama. Nasa Manila pa rin po. Halos pabulong na lang niyang sabi. Her mother gently patted her hair habang ang papa niya ay mataman siyang pinagmasdan. Are you having a fight with your husband, Iha? Malumanay na tanong ni Crisostomo sa kanya.
Napatungo siya. Kanina lang sa eroplano ay saulunan niya lahat ng nais niyang sabihin sa mga ito pero ngayong kaharap na niya ang kanyang mga magulang. Para bang umurong ang dila niya bigla. Her mother looked at his father and shook her head. Tumahimik naman ito at hindi na nagtanong pa, bagkus ay nilapitan siya nito't niyakap. It's fine. If you don't want to talk about your problem for now, Iha. Ang laki ka na. I know you can handle it very well. Pero, recuerdo que estamos aquí para ti también. Mas lalo lang siyang niyakap at yumakap na mahigpit sa kanyang papa. Natatawa naman itong hinaplos ang kanyang buhok. Oh, you're a big girl now. But you're still such a crybaby. Napukaw ang kanyang paglalakbay ng diwa nang makarinig siya ng katok mula sa pintuan ng kanyang silid. Pasok! Bukas yan! Sumunga mula sa pinto ang mukha ng kanilang mayordomang si Manang Thelma. Magandang umaga, Senyorita Angela. May bisita po kayo. Bisita? Sino? Napakunot noo siya. Wala naman kasi siyang naalalang pinagsabihan na nakauwi na siya. Dumungaw sa pintong isang pamilyar na mukha na agad na nagpangiti sa kanya. James! You're here! Umalis sa pintuan si Manang Thelma para bigyan ng daan si James na makapasok. Sinalubong naman niya ng masayang yakap ang lalaki. How are you, Angela? Bakit hindi ka nagsabi na uuwi ka pala? I could have picked you up at the airport para masiguro ligtas ka. Himig tampong wika ng lalaki. Natatawa niyang tinapik ang braso nito. Ano ka ba? Ayos lang ako, no? Tsaka nagpadala naman ng tauhan ng mommy mo mula kay Tuaso na ata ang apelyido nun. Panggabi kasi nakuha niyang flight patungong Mindanao kaya matapos niyang umalis sa bahay ni Justin ay nagbook muna siya ng hotel. She was supposed to be alone but a man named Tuason greeted her outside the hotel's lobby. She's meticulous. Lalo na't naglipa na ang mga kidnappers ngayon subalit mabilis naman siyang sumang-ayon na maging escort ang mga ito. Dahil na rin sa tawag na natanggap niya mula kay Nathan. Ayon sa lalaki ay mapagkakatiwalaan umano si Isaac Tuazon. Kumunot ang noo ni James sa sinabi niya kaya bahagya siyang nagtaka. What's wrong? I didn't know that ma'am knew about Isaac Tuazon's escort service. You know him too? James nodded. He was a friend of mine. And Kuya's close friend too. Napakurap-kurap siya at maya-maya pa ay nagkibit-balikat lang. She doesn't really want to talk about Justin nor hear his name. You know your mom has a lot of connections, kaya hindi posible na makilala niya ang tuwaso na iyon. Napakamot ng kilay si James at saka tumango. Yeah, you're right. Mom must have known him. Nga pala, napasyal ka. Sigurado ka bang wala kang nakatambak na trabaho sa rancho? Pinaningkitan niya ito ng mata. James was always like this, neglecting his works at the asyenda. Tapos mag-aaya lang na mamasyal sila, kaya madalas na nasasabon ni Daddy Tiago. Isang malaking ngisi ang kumawala sa labi ni James. Nagbago na ako. I finished everything yesterday bago sumugo dito. Mataman niya itong tiningnan. Talaga? Naman. At dahil wala akong gagawin ngayon, bakit hindi tayo mga bayo at maglibot sa asyenda? Agad na nagliwanag ang kanyang mukha sa question nito. Matagal na rin mula nang huli siyang makasakay ng kabayo kaya't ngayon pa lang, na-excite na siya. Oo ba? Magbibihis lang ako. Masiglan niyang sagot. James nodded. Hihintayin kita sa kwadra. Ihahanda ko lang ang mga kabayong gagamitin natin. Lumabas na ng silid si James samantalang nagmamadali naman siyang magbihis. Isang maong na jeans na pinaresan niya ng puting long sleeve at brown na boots. Ipinuso din niya ang kanyang itim at mahabang buhok para hindi maging sagabal sa takbo niya mamaya. Matapos masigurong ayos na siya, patakbo siyang bumaba ng hagdan at nagtungo sa kwadra nila. Habang naglalakad ay nakasalubong niya si Aling Esther na may dalang basket na naglalaman ng mga gulay. Mukhang galing pa sa maliit nilang vegetable farm ang mga iyon. Matamis na ngumiti sa kanyang ale. Saan pupunta itong maganda kong anak? Napangiti din siyang pabalik sa ginang. Manang Esther used to call her anak na nakasanayan na rin niya. Umamasyal po ako, Manang Esther. Naku, Chuck, na miss mo na itong lugar na sinilangan mo. Mag-enjoy ka doon, ha? Anito't hinaplos siya sa braso. Oo naman po. Napansin niya biglang nalungkot si Manang Esther kaya nag-alala siyang tumitig sa ginang. May problema po ba, Manang? Abay, hindi naman ganun kalaki. Namimiss ko lang ang aking anak na si Abby. Kung bakit ba kasi lumabas pa ng Maynila ang batang iyon.
Kung tawagan ko naman ay napakailap kausap. Siguro ay mas mahal na niya ang Maynila kaysa Mindanao. Malungkot itong pahayag. Ikaw ba? Nakausap mo ba siya doon? Dinalo ko ba ng kaibigan mo? Binilin ko pa naman sa kanya na kamustahin ka kapag may oras siya. Hindi siya agad nakapag-react sa ginang. Hindi niya alam kung ano isasagot niya. Hindi din niya kayang sabihin dito ang pagtatraidor ng babaeng halos itinuring niyang kapatid. Aling Esther is like a mother to her too. Ayos ka lang ba anak? Kumurap-kurap siya. Ayos naman po. Saka, baka busy lang po si Abby kaya hindi niyo madalas nakakausap. Sandali itong natahimik kapag kuha na yung ngumiti. Siguro nga, tama ka no? O siya sige, tumuloy ka lang sa lakad mo. Mag-iingat ka doon ha. Tipid siyang ngumiti at tumango. Hinatid-tanaw niya ang ginang papasok sa mansyon nila. She heaved a deep sigh before turning her back and went her way to the stable. Nabutan niya si James na nag-aayos ng renda ng sakyan nilang kabayo. Okay na ba? Mabilis na napalingon si James at bahagya pang natigilan. Nagtataka niyang pinagbasta ng kaibigan dahil sa naging reaksyon nito. Ayos ka lang ba? Napalunok pa ang lalaki. Tumikhim. I'm fine. It's just that you're too pretty today. Natawa siya. Wala akong perang pasulo sa'yo. Biro pa niya. James just smiled and shook his head. Pupurihin pa rin kita kahit walang bayad. She grinned upon hearing his words. Mga linyahang James talaga. Ang mabuti pa umalis na tayo. Tumango ito at inalalayan siya makaakyat sa likuran ng kabayo. Thanks, James. Marunong ka pa bang mga bayo? We can use just one horse if you want. Alok ng binata pero umiling siya. Kaya ko, kahit na magkarera pa tayo. Paggayabang naman niya. James grinned confidently. Sige ba? Ako pa talagang hinahamon mo ha? Anito habang sumasampa sa kabayo. Hindi na niya hinintay pa ang lalaki na makapwesto. Agad na niyang hinigpitan ang renda at pinatakbo ang kabayong dala niya. Teka lang! That's cheating, Angela! Dinig niyang sigaw ni James pero hindi siya nakinig at tinawanan lang ito. Binaybay niya ang malawak nilang lupain gaya ng dati niyang ginagawa. Tama-tama ang pag-aya ni James sa kanya dahil hindi mainit ang panahon. Sariwa ang hangin na dumadapyo sa kanyang muka habang nililipad ng hangin ng kanyang nakapusod na buhok. How much she misses the smell of the sugar canes nearby. Nakikita din niya ang mga trabahador sa kanilang tubuhan mula sa kinaroroonan niya. Malapit na pala ang harvest time kaya magiging abala na naman ang lahat. Lumungon siya sa likuran nang makarinig siya ng yapak ng kabayo. James was approaching her way that made her grin. Dahil malapit na siyang maabutan, mas pinabilisan din niya ang takbo ng kabayong gamit niya. James was good with this. Ilang beses na ba siyang natalo ng kaibigan sa karera at maging ang nakatatanda nitong kapatid na si Justin. She mentally shook her head. Ilang beses din ba niyang kailangang paalalahanan ang sarili na huwag isipin ng lalaking iyon? Napasimangot siya habang binabaybay ang daan patungo sa kagubatan. Masukal na ang lugar na tinatahak niya pero hindi niya alintana iyon dahil sanay siya sa lugar. Yun ang daan patungo sa talon ng kanilang asyenda kung saan madalas silang magkakaibigan na pumunta at maligo. Maya-maya pa ay nakaramdam siya ng hilo at parang napasukan ng hangin ng kanyang sikmura. La mierda. Hindi pala siya nakapag-almusal at nakalimutan niya rin maghapunan kagabi dahil nakatulog siya. Sinubukan niyang patigilan ang kabayo para makapagpahinga siya subalit matigas ang ulo nito at nagtuloy-tuloy lang sa pagtakbo. Parang nagdidilim ang paningin niya at nabitawan ng tuluyan ang renda. She thought she was about to fall off the ground but a strong arm stake around her waist and caught her. Walang kaabog-abog siyang inilipat sa ibabaw ng kabayo nito. James was gripping her waist tightly habang binabaybay ang kahabaan ng kagubatan patungo sa talon. Hindi na rin kabilisan ang takbo ng kabayong sinasakyan nila. James, paano yung kabayong sinakyan ko kanina? Nag-aalala niyang tanong. Huwag mo muna isipin yun. I'll just ask my men to search for it later on. Seryosong wika nito. Bahagya siyang naasuwa dahil sa masyadong magkadikit ang katawan nila. Sinubukan niya umusog ng konti pero hindi siya hinayaan ni James na makalayo at hinila siyang palapit dito. Stay still, Angela. Pero, stop being stubborn. Ani ng bariton ng boss ng lalaki. Hindi na lang siya nagsalita at kumibo hanggang sa marating na nila ang talon. James is scary when he's mad and serious dahil minsan lang naman itong magalit.
Nakasimangot na inalayan siya ng binata para makababa sa kabayo nito. Kita niya ang pag-igting ng panga ng lalaki, tanda, nang hindi talaga nito nagustuhan ang nangyari kanina. Siya man ay kinabahan din. Muntik na siya mahulog sa kabayo, for pity's sake. Kung hindi man siya mababalian ng buto, sigurado siyang pilay ang aabutin niya at mapapagalitan pa siya ng kanyang papa. Jeez, Angela, you almost got me heart attack. James exclaimed. Sabi ko naman sa'yo na hintayin mo ako, di ba? Pero hindi ka nakinig kahit anong sigaw ko't nagtuloy-tuloy ka pa rin. He even combed his hair with his fingers out of frustration. Paano kung may nangyaring masama sa'yo? Napabuntong hininga na lang siya at napatungo. It was her fault and she admitted. Sorry na. Nahilo kasi akong bigla. James tilted his head as he was staring at her with a stern expression on his face. Nahilo? Are you pregnant? Hindi no. Nakalimutan ko mag-almusal. Perap niya sabi. His sigh in relief na ipinagtaka niya. James even murmured something that she didn't hear clearly, kaya pinaningkitan niya ito ng mata. May sinasabi ka ba? Wala. We better go back para makapag-almusal ka na. Padabog nitong sabi. Napasimangot siya. Kararating pa lang natin eh. She wrinkled her nose. James shot her a death glare, pero hindi siya natinag at minisian lang ang lalaki. She knows he can get mad at her for so long. That's why she likes him as her best friend. Stop smiling at me like that. Hindi mo ako madadala sa paganyan-ganyan mo. Uwi na tayo. Masungit itong ani. Inilibot niya ang tingin sa paligid. Sakto namang napalingon siya sa puno ng rambutan na hitik ng bunga. James, ikaw mo ako nun? Turo niya sa hinog na prutas. Tumitig naman doon ang binata bago lumingon sa kanya at umiling. No. Inayos nito ang randa ng kabayo at naglahad ng kamay sa kanya. Napabuntong hininga siya at malungkot na lumingon sa rambutan bago tinanggap ang kamay ni James. Maingat siya nitong inalalayan pasakay sa kabayo. James was about to climb at the horseback too nang magpakawala ito ng malalim na buntong hininga at nakapamewang na humarap sa kanya. Why are you being like this? Bakit ba hindi kita mahindian? Naiinis nitong wika. A small smile crept on her lips. She knew it. Hindi siya nito matitiis. James held her hand back para makababa siya sa kabayo. Tinungo naman nila ang puno ng rambutan. Nagubad ng damit si James at natatawang binato pa sa kanyang muka. Sinamaan niya ito ng tingin pero nagkibit-balikat lang ang lalaki at umakyat na sa puno. Pagkatapos mamitas ni James ng rambutan ay pumasto sila sa malaki at malapad na bato sa harap ng talon. Napapalibutan din ng maraming bulaklak ang lugar. Malinaw na malinaw ang tubig dahil na rin sa pangangalaga ng mga tauhan nila sa utos ng kanyang mga magulang. Her parents wants to preserve the place dahil paborito ito ng kanyang mama. Bakit ka nga pala umuwi dito, Angela? Knowing kuya, imposibleng pinayagan kanya magbakasyon. Usisa ni James. Marahan siya nagpakawala ng malalim na buntong hininga at tumingin sa malayo. Believe it or not, I filed an annulment, James. James stopped eating and looked at her intently. Maya-maya pa dinampi nito ang palad sa kanyang noo na animoy dinama kung may lagnat ba siya o wala. Nainis niyang iwinaksi ang palad ng lalaki. You're not sick, are you? Paliw. Seryoso ko sa sinasabi ko. Perap niyang saad. James went silent for a moment. Nalingon niya ang lalaki at nakitang maaliwala sa mukha nitong nakatitig sa bumabagsak na tubig sa talon. I thought you would never wake up from your nightmare, Angela. Tipid siyang ngumiti. I thought so too. Akala ko hindi ko kaya na mawala siya sa akin. Easy. Alam mo kung gaano ko kamahal ang kuya mo. Mula pa noon pero siguro may hangganan talaga ang lahat kaya heto ako ngayon. Going back to my old life. Trying to fix myself. James looked at her with tenderness on his light gray eyes. I'm so happy for you. Thanks. What made you leave him? I'm sure he did something very, very terrible, knowing how drunk he is. Nakataas ang kilay nitong tanong. She smiled bitterly. Because of Abby. What about her? She had sex with Justin. James, I saw them. She laughed with tears in the corner of her eyes. It's really true that betrayal comes from the person who is close to you. Tom, she did that? Hindi makapaniwala nitong tanong. Malungkot siyang tumango.
Akala ko nga na nanaginip lang ako pero hindi. I even convinced myself it wasn't real but it is. Kitang-kita ko. Damang-dama ko yung sakit. She can even picture their younger self, her Obi and Malia happily swimming in the falls she's in right now. Her heart felt heavy and she felt suffocated. Marahang umusog si Jim sa tabi niya. She rested her head on his shoulder and breathed calmly. Stop thinking about them, Angela. It's not your loss that they betrayed you like that. It's theirs. A week later, Zeus walked in Justin's office with a wide grin on his face. Nakabusangot na nag-angat ng tingin si Justin sa kaibigan nang dire-diretso itong pumasok nang hindi man lang kumakatok. What? Masungit niyang tanong. Zeus lazily sat down on the couch inside his office. Talaga ipinatong pa ng lalaki ang paa nito sa center table. Anong what, Fortalejo? Nakalimutan mo na bang mahigit 1 linggo na mula na magpustahan tayo? Nakangisi nitong tanong. I even gave you a dumb extension kasi nakakahiya naman sa confidence mo. He raised his middle finger at him na tinawanan lang nito. Mas lalo siyang sumimangot. Shit, tama nga si Zeus. It was even 11 days to be exact magmula nang umalis si Angela sa poder niya and she has never showed her face again ever since. Hecharon fulvo. Just purchase anything you want. Asik niya. Malutong na tawa ang kumawala sa bibig ni Zeus. Naiiling nitong ibinaba ang mga paa mula sa center table at nakapamulusang tumayo. Muchísimas gracias, Señorito Fortalejo. Panunuya pa nito. Mas lalo lang siyang naiirita sa presensya ni Zeus, kaya't binato niya ito nang nadampot niyang folder mula sa kanyang mesa. Mabilis namang nakaiwas ang lalaki na tawa pa rin ng tawa. Langya ka, Zeus. May araw ka din sa akin. Easy lang, Justin. Minsan na nga lang tayo nagkikita daig mo pa ang may menopause kung makaasta. Haven't you get laid these days? Just get lost. Marami pa akong trabaho tatapusin. Zeus walks near him and taps his shoulder. Work your ass off, dude. That's what a man whose wife left him does. He shot him a death glare. Nagpisay naman ang loko at mabilis na lumabas ng kanyang opisina. He was really wondering how his cousin, Psyche, handled Zeus and became close to him with his super annoying childish attitude. Mabuti nga't hindi rin nagsawa ang fiancé nitong si Camille sa kakulitan ng lalaki. Naiiling na lang niyang hinarap ang mga papeles na nasa kanyang mesa. He won a bidding in one of the government infrastructure na ipatatayo sa susunod na buwan. Matapos ng 1 oras ay tumunog ang kanyang cellphone. Nang tingnan iyon ay numero na rin ang tumatawag. He shook his head. Sigurado siyang nakapili na ng sakyan si Zeus kaya tumatawag na si Rain. Buenos dias, Fortalejo. Dinig niyang bati na Rain. Hey dude, how much do I owe you? Tugon niya. Rain chuckled and cleared his throat. Never knew you're such a generous friend these days, Justin. Komento pa nito. Anyway, Zeus purchased just a small amount. Siya naman ang natawa. No, that small amount you're talking about makes me think it's the other way around. Barya lang sa'yo to, dude. I heard you bagged billions project last time. Congrats, by the way. Thanks, dude. Back to your question. Zeus purchased an approximate 13 billion pesos of 13 billion? He exclaimed. Langya, barya nga lang. Sarkastiko niyang dagdag. Anong klaseng sasakyan ba yan, Velasquez? Rain laughed out loud on the other line. Napahilot na lang siya ng sentido. Come on, dude. Kaya-kaya mo yung kitain sa isang project mo lang. Anito matapos mahimas-himasan. Zeus purchased 2 limited edition Ferraris. Kaya talagang barya lang ang babayaran mo. Langya, sinulit talaga ng gago yung panalo niya. Huwag lang magpapakita ulit sa kanya ang walang hiyang iyon. Baka papatay yata siya ng kaibigan ng wala sa oras. Hindi pa naman siya maghihikaho sa 13 billion na nakuha ni Zeus sa kanya. Pero masakit ang loob niya. Wala sa bokabularyo niyang bigyan ito ng sakyan lalo na't kasing yaman niya ang lalaki. Wisi talaga. This is all Angela's fault. Bakit nga ba hindi ito bumalik sa kanya? Is she really giving up on him? Akala ba niya ay maghihintay ito kahit walang mapala sa kanya? Okay, I'll just wire you the money. Buntong hiningan niyang sagot. Thanks, dude. Masaya nitong tugon. No problem, Rain. He cut the line
and opened his bank account. Labag sa loob niyang inilapit ang 13 billion sa Starline Galore na pagmamayari ni Rain. Magang nagising si Angela ng araw na iyon. She will start working at their company today. After she told her parents about the annulment she filed, her papa decided to give her a position in the company. Nagulat man ang mga ito, hindi naman siya kinulit tungkol sa dahilan kung bakit sila maghihiwalay ni Justin. But her father made her promise na sasabihin niya ang totoong dahilan kapag handa na siya. She was indeed very lucky to have such understanding parents like them. Nitong nakaraang araw lang ipinakilala na siya ng kanyang ama sa board members bilang Vice President ng Villegas Sugar Production Corporation. Wala namang naging problema sa mga board. Her father was nicknamed as King Midas dahil lahat ng business na nahahawakan nito ay nagiging successful kaya naniniwala ang board na nagmana siya dito. She was wearing a corporate attire at umikot sa harapan ng salamin. After she was satisfied with herself, napagdesisyon na niyang bumaba na ng bahay. Nakita niyang nakaupo si Jessie Villegas sa sofa habang naghihintay sa kanya. Jessie is her cousin too and Lian's stepsister. She's her Uncle Crisanto and Auntie Imelda's daughter. Magkaedad silang dalawa kaya magkasundo din sila. Oh my, pretty-pretty naman ni Madam. Kagalang-galang ka talagang tunay sa outfit mo. Nakangiti nitong papuri. Marahan niyang hinampas ang braso nito. Tumigil ka nga. Natatawa niyang saway. Shall we go? Tumango ito at kumapit sa kanyang braso. Magkasabay sila lumabas ng mansyon. May driver ding inassign ng kanyang daddy para sa kanya. Hindi pa man sila nakakarating ng garahe nang nagmamadali lumapit ang gwardyang si Solomon sa gawin nila. Senyorita Angela, may delivery po para sa inyo. Magalang nitong anunsyo. Anong klaseng delivery? Saka kanino galing? Tanong niya. Hindi ko po alam, senyorita, pero malaking truck po ang nandyan sa labas. Hindi po kasi ako sigurado kung safe, kaya hindi ko pinapasok. Pero sabi ng delivery boy, kilala mo daw siya. Kwento pa nito. Nagkatinginan silang dalawa ni Jessie. Kunot-noo siyang bumaling kay Solomon. Sino daw? Isa aktuasan daw po. You know that man? Jessie asked curiously. Tumango siya at naglakad patungo sa gate. Naging alerto naman si Solomon sa maaaring mangyari, pati na ibang tauhan ng kanyang papa. Upon peeking at the gate, she saw a familiar blonde-haired, green-eyed man. Solomon is right. Si Isaac nga ang nasa labas. Kilala niyo po ba, senyorita? Oo, Solomon. Pakibuksan na lang ang gate. Magalang niyang utos. Mabilis naman tumalimas si Solomon. Nang bumukas ang gate ay lumingon sa gawin niya si Isaac. Ngayon lang niya napansin na hindi ito nag-iisa. He was with someone with red, wavy hair and ombre eyes. He looked like a bad boy from an action movie. His looks are intimidating too. Yung tipong bawal kang magbiro. He's scarier than her future ex-husband. Good morning. Nice seeing you again, Mrs. Angela Fortalejo. Bati nito. Good morning too, Mr. Tuazon. Nakangiti niyang tugon. She was amazed with his British accent. Masarap sa tenga. By the way, this is my friend, Rain Velasquez. Pakilala nito sa kasama niya. Nginitian niya ito. The man just waved sparingly with a little smirk on his lips. Naramdaman niyang siniko siya ni Jessie at saka lang niya naalala ang pinsan. Ah, oo nga pala. Pinsan ko si Jessie. Nice meeting you, Miss Jessie. Ani Isaac. Kita niya ang pamumula sa pisngi ng pinsan kaya't pasimple niya itong kinurot sa tagiliran pero matamis pa rin itong umiti at naglahad pa ng kamay. Nice meeting you too. Nagpapakyut itong sambit. Napansin niyang mukhang walang balak na bitawan ng babae ang kamay ni Isaac kaya't hilaw siyang napangiti at marahang hinila ang kamay ng pinsan. Pagtigil ka, Jessie ha? Pasikreto niyang bulong. Ito naman, para shake hands lang. Nakasimangot itong reklamo. Hindi na niya pinansin ang babae at binalingan si Isaac. Bakit nga pala kayo nagpunta dito? Usisa niya at napatingin sa malaking truck sa harapan nila. Lumingon si Isaac kay Rain. Naglakad naman palapit sa kanila ang lalaki at inilahad sa kanya isang makapal at itim na folder. Kunot noon niya itong pinagmasdan bago naguguluhang nag-angat ng tingin kay Rain. It's an important document. Better keep it. Formal nitong saad at bumaling kay Isaac saka ito sinanyasan. Sumimangot naman ang huli. Bakit ako? Matalim na tingin na ipinukol nito kay Isaac. At bakit hindi ikaw? Di ba alalay kita ngayon? Malaki binayad ko sa iyo unggoy, kaya kumilos ka.
Masungit itong asik. Padabog na pumunta sa Isaac sa truck at binuksan ang tarangkahan nito. Sabay silang napasinghap ni Jessie na makita kung ano ang laman ng truck. Tumambad sa kanila isang makintab at brand new na kulay pulang kotse. Hindi man siya ganoong ka-expert pagdating sa sasakyan. Hindi may pagkakailang mamahalin iyon. Kotse? Kanino yan? Namamangha niyang tanong. It's yours. Tipid na sagot ni Rain. Ha? Sabay nilang bulalas ni Jessie. Ano nga akin? Hindi ako umorder ng kotse. Umiiling niyang tanggi. You don't have to worry. Bayad yan. It's a gift from your husband, Justin Portalejo. Napanganga siya sa sinabi ni Rain at maya-maya pa ay humagalpak ng tawa. Hawak niya ang kanyang sikmura at pilit na nagseryoso. Nakakatawa naman yung biro mo. Hindi magbibigay si Justin ng ganyan lalo na para sa akin. Baka nagkakamali ka lang. Rain seriously turned his head sideways sa tinignan ng folder na hawak niya, giving her a signal to look at the document. Dahan-dahan niyang binuksan ang folder. Halos lumuwa ang kanyang mata nang mabasa ang pangalan niya sa ORCR ng sasakyan. Natutup niya ang kanyang bibig nang makita ang presyo ng kotse. Bilyon-bilyon ang halaga noon. Mabilis niyang iniabot pabalik kay Rain ang folder. Hindi ko matatanggap iyan. Malamig niyang wika. Sa tingin ba na lalaking iyon mukha siyang kotse para tanggapin ang sakyang iyan? She can buy her own car na ganun ang halaga kung gugustuhin niya. Hindi niya kailangan ng limos dito. But Rain just shrugged his shoulders. Just accept it. You can throw it right after if you don't like the car. Anito at tumalikod na. Naiwan silang dalawa ni Jessie sa kinatatayuan nila habang pinagmamasdan si Isaac na minamanahong kotse pababa sa truck. Nasapon na lang niya ang kanyang noo. How is she going to return the car? Kukuha din ba siya ng delivery truck para isauli ito sa Maynila? Si Jessie na ang tumanggap ng susi dahil nawiwindang pa rin siya sa pangyayari, maging hanggang sa nagpaalam na si Isaac at Rain. Anong gagawin mo dyan sa sasakyan, Angela? Untag ni Jessie. Napatitig siya sa sasakyan at napabuntong hininga. Hindi ko alam. Hahanap ako ng paraan para maisauli sa kanya ang sasakyan yan. Oo, talaga palang nakamove on ka na kay Justin, ha? Parang kailan lang balong na balong ko sa kanya. Nakangising tukso nito. Taningnan niya na masama ang pinsan kaya tatigil naman ang babae at sumeryoso ang muka. Ito naman hindi na mabiro. Kung ayaw mo sa sasakyang yan, akin na lang. Ang mahal-mahal niyan, Angela. Kahit magkanda ko ba ako sa pagtatrabaho, hindi ko ma-afford yan. Angot pa ng dalaga. Malamig niya itong taningnan. It's a no, Jessie. Isa sa uli ko ang sasakyang iyan. Binalingan niya si Solomon na nakatayo lang sa tabi. Solomon, pakipasok naman ng kotse. Kapag nakita ni na mama at papa, sabihin mo, wrong delivery, okay? Sige po, senyorita. Alis na tayo, Jess. Baka malay tayo at magka-bad record ako. Ayan niya dito at hinila na ang pinsan na halos lumikit na ang mata sa pulang Ferrari na pagmamayari ni Justin. Kahit buong araw siya sa opisina ay wala naman doon ang isip niya. She was really bothered with the car. Ano bang plano na lalaking iyon at nagpadala ng ganoong regalo? Is it his compensation for hurting her in the span of their marriage? Yarda. Hindi niya kailangan ng mga material na bagay na iyon. All she needs is the annulment papers with his signature on it. Nang makauwi siya, nagpatulong siya kay Jessie na humanap ng maghahatid sa sasakyan pabalik ng Maynila. Sayang naman. Sana sa akin na lang yun. Pagmamaktol pa nito. Magpabili ka kay Tito Crisanto, Jessie. Pagod niyang wika. Mas lalo lang sumimangot ang dalaga. Magagalitan lang ako nun. Alam mo naman si Papa, napakakuripot. Natatawa na lang niyang pinagmasa ng pinsan habang pagulugulong ito sa higaan niya. Justin was going home from the site that they are developing. Hindi pa man siya nakakarating sa harap ng bahay niya. Tanaw na niya isang malaking truck na nakaparada sa harapan ng kanyang gate. Nung tumapat ang sakyan niya sa truck ay binabaan niya ang salamin ng kotse at sinanyasan ang lalaking sa tingin niya ay kasamahan ng driver sa truck. What are you doing in front of my house? Estrikto niyang tanong. Sir? Kayo po ba si Mr. Justin Portalejo? Tanong nito. Kunot noo siyang tumango. Bakit, may problema ba? May delivery po kayo galing kay Miss Angela Villaga. Anito na mas lalo ikinakunot ng kanyang noo. What is it this time? Bumaba siya ng kotse para tingnan ang delivery na nasabi nito. Binuksan na lalaki ang pintuan ng truck at tumambad sa kanya isang limited edition na pulang Ferrari. May sulat po pala sa inyo, sir. Iniabot sa kanya ng delivery boy ang isang salyadong sobre. Mabilis niya itong binuksan at nakita ang isang maikling sulat. He knew from the handwriting itself
It came from Angela. I'm returning your gift. Hindi ko kailangan yan. Nag-angat siya ng tingin sa sasakyan. Langhiyang Zeus yan. Bakit sa Angela binigyan ito ng sasakyan? Shit, this is so messed up. Muli niyang binasa ang karugtong ng sulat. This is not what I want from you. Pirmahan mo yung annulment papers and send it to me. Or better, send it to the court. I don't want to be associated with you anymore. Unti-unting humigpit ang pagkakahawak niya sa sulat. Why does he felt her intense fury while reading her letter? At ano daw? Ayaw na nito sa kanya? She's really provoking him, huh? Pues, humanda siya. Excuse me po, ma'am. May naghahanap po sa inyo. Anunsyo ng secretary ni Angela na si Louie. Wala sa nare-review niyang proposal, nagangat siya ng tingin sa lalaki. Louie Almendez is her newly hired secretary. Matangkad ang lalaki at may itsura din naman. Kung tutuusin, mukha din itong businessman. Ibinaba niya ang suot na eyeglass bago sumagot. Sino daw? Is certain Justin Fortalejo. He said he is your husband. Napakurap-kurap siya. Sigurado ka ba? Yes, ma'am. Nagpakawala siya ng malalim na buntong hininga. Ano kayang pakay ng lalaki at pumarito sa opisina niya? Is it about the annulment papers? Doon naman niya ang kanyang dibdib. Malakas pa rin ang kabog noon. It's been weeks since the last time she saw him. Sa totoo lang, hindi niya alam kung paano haharapin ang lalaki. She's afraid she would fall back in love. O talaga bang nakamove on na siya? Should I let him in? Untag ni Louie. Yeah, sure. She answered. Sa kabilang banda ay wala din namang silbi kung hindi niya ito haharapin sa ngayon. Dahil darating naman talaga ang panahon na kailangan nilang magharap sa husgado. Tumalikod na si Louie at binuksan ang pinto. She felt like she's on the edge of her seat as Justin walked into her office, wearing his black three-piece suit with half disheveled hair and a stern look on his dark gray eyes. Lihim siyang napasinghap subalit hindi siya nagpahalata. Instead, she looked at him with the same cold intensity stare. Have a seat, Mr. Fortalejo. Formal niyang saad. Umangat ang sulok ng mapupula at manipis na labi ng lalaki bago pabagsak na umupo sa visitors' chairs ng kanyang opisina. What brought you here? Malamig niyang tanong. Justin scoffed. So much formality, huh? Panuno yan ito? Tamad naman niyang taditigan ng lalaki. Did you came here for that? I'm sorry to be rude, Mr. Fortalejo, pero nasa opisina ko at mahalaga ang bawat oras ko. Just tell me straight to the point. Kung ano ang sadya mo, then we're done. Kita niyang natigilan si Justin sa naging tono niya. She mentally scoffed. Inaasahan ba nitong magiging katulad siya ng dati? Na mamamalimos ng kahit konting panahon nito para lang mapansin? No way. Never again. Maya-maya pa nakabawi naman si Justin at umiling. Okay, I came here to tell you na hindi ako nagpadala ng kotse sa'yo. Hindi sa akin galing yun. It was Zeus who dragged my name on it. Really? She asked in an uninterested manner, masking a little disappointment in her heart. I don't care if who scores that, Justin. Ang mahalaga na isuli ko na iyon sa iyo. At isa pa, did you make an effort to grow in my office from Manila para lang ipaalam sa akin na hindi ko nagregalo noon? Justin went silent for a moment, pero maya-maya pa yung umisi ito. I like this new you. You're feisty, huh? Ano ba yung pinagmamalaki mo ngayon? Well, I don't like you to like me. At kung wala ka nang sasabihin pa, leave. May meeting pa akong kailangang puntahan. Pagtataboy niya. But Justin didn't move an inch and stared at her like an idiot. Instead na ikinainis niya. She doesn't like him to look at her that way, nor face him in that manner. She's scared. Too scared for the walls she's building around her heart. Do you really think I would believe in this acting of yours, Angela? Maya-maya tanong nito. Walang emosyon siyang tumingin sa mga mata nito. What is your plan, Angela? He asked coldly. Paging ang mga mata nito ay mas malamig pa sa yelong nakamasid sa kanya. Nagpakawala siya ng malalim na buntong hininga. You're too paranoid. Bakit hindi ka magpakonsulta sa psychiatrist nang sa gano'y maayos ang tornilyo ng utak mo? Justin didn't answer. Basta nakatingin lang ito sa kanya. It's like he's formulating a problem to solve it. Bagay na hindi nito dapat gawin. He was the only one who's creating the problem inside his head. Paliw na lalaki. She looked at her wristwatch. It's time for her to leave. Isinara niya ang folder na kanyang binabasa at tumayo na.
If you don't have any plan to leave, then mauna na ako. I am very busy as of this moment, she said, emphasizing the last sentence for him to notice na ayaw na niya itong makausap. Tinalikuran na niya ang lalaki at naglakad patungo sa pinto. Subalit nakailang hakbang pa lang siya nang pihitin siya nito paharap. Napatitin siya sa malaking kamay nitong mahigpit na nakahawak sa kanyang braso. Paniguradong mamumula iyon mamaya. Matalim ang kanyang mga matang nag-angat ng tingin sa lalaki. Let go! 2 words which came from her mouth, but she said it with full of hatred. Justin gave her a challenging look. I won't. Stop being childish, playing games just because you wanted to, Justin. I am hating you more. You know that? Then, stop acting like you really hate me when I know you love me so much, Angela. He said, almost whispering with a smug face. Egocentric. Nanggigigil niyang wika. Pretender. Ganti naman ito. Sinubukan niyang iwaksa ang kamay ni Justin pero mas lalo lang humigpit ang pagkakahawak nito sa kanya. You're making me wonder if you can really stand on your ground for so long, Angela. Bitiwan mo nga ako! Singhal niya. Pinaniningkita naman siya ng mata ni Justin pero wala siyang pakaalam. Napakayabang na lalaki. Ngayon nagsisisi na siya kung bakit niya nagustuhan ang lalaking ito. He was a walking red flag and she was colorblind. Kung si Justin dapat na magpa-check up sa psychiatrist, well, she should see an ophthalmologist nang sagado ay luminaw ang mata niya at hindi na siya muling mahulog pa sa lalaking kagaya nito. I'm starting to hate your eyes. I hate the way you look at me. Sabi pa nito, just let me go, bastard! I hate your mouth too. May diin itong bigkas at hinawakan siya sa batok bago walang pasabing siniil ng halik. Ay, just me you. Did he just kissed her? Nalak ang kanyang mga mata at hindi siya nakagalaw. Animo na statwa siya sa gulat dahil sa hindi niya inaasahang ginawa nito. Nagsimula na gumalaw ang labi ni Justin. Marahan man ang galaw nito, she felt the softness of his lips and gentleness of his kiss, yet needy, with a mixture of vehement, but above it all, she likes it. Unti-unti siyang napapikit habang dinadama ang halik ng lalaki subalit sa kanyang pagpikit, muling nanumbalik ang mga kaganapan sa kanyang buhay sa mga kamay nito. The insult, the hurtful words, his negligence, physical abuse and above it all, his piles of betrayals. Nagmulat siya ng mata. Does he enjoy toying her feelings this time? What is he up to? The last time she checked, nandidiri ito sa kanya at halos ayaw pa siyang hawakan na para bang may nakakahawa siyang sakit. The nerve of this man. Malakas niya ito itinulak. Justin was shocked of her reaction, but she couldn't care less. Isang malakas na sampalang ipinadapo niya sa pisngi nito sabay pahid ng kanyang labi gamit ang likod ng kanyang kamay. Bastos! Asik niya. Hinaplos nito ang nasaktang pisngi. Justin bit his lower lip and managed a half smile. Since when does a husband kissing his wife become rude? And since when did you become a husband? Pinanlakihan niya ito ng mata. Did you forget? We will be having an annulment. You should have brought it with you with your signature in it. Kesa pumunta ka dito para sa walang silbi na dahilan. You're really provoking me, huh? No, Justin. It's you who's provoking me. At bago pa maubos ang pasensya ko sa'yo, umalis ka na sa opisina ko at huwag na huwag ka nang babalik. Unless, dala mo na ang papeles na hinihingi ko. She said, dismissing him with finality. Subalit mapanghamon lang siyang tanitigan ni Justin. And what if I want? I will call the security to drag you out of my building. Oh, come on. You can't do it. Justin let out a chuckle. Believe me, I can, Justin. Okay. Kibit balikat nitong tugon. Naglakad siya pabalik sa kanyang mesa at tinawagan si Louis sa intercom. Bring me 3 securities here, Louis. I need them to do something for me. Copy, Mom. Ibinaba niya ang intercom at humarap kay Justin. Hindi pa rin nawawala sa mukha nito ang mayabang na tingin. She placed her arms on her chest and leaned on the table while waiting for his men. Hindi naman nagtagal, may kumatok na sa pinto. Come in! Bumukas ang pinto at pumasok ang 3 security na malalaki ang katawan. Magandang araw po, Ma'am Angela. May ipagagawa daw po kayo? Yes. She smiled sweetly. Take that man out of here at huwag niyo na siyang papapasukin ulit.
Unless it's for business matter. Puno ng otoridad niyang utos. Lumingon ang tatlong security guards kay Justin bago ito lumapit sa lalaki. Justin looked at her with disbelief in his eyes. You gotta be kidding me. I told you, Justin. You already killed the good side of me countless times. But you don't have to worry. What you experienced right now was way sweeter than what you have done to me. Adios. The three security guards escorted Justin out. Masungit pa nitong ibinaksa ang kamay ng mga gwardya. She stared at the closed door where Justin walked out. She felt sad, not for him, but for herself. She wasn't like this before, but Justin molded this ugly version of her. Justin drank a bottle of rum in his minibar. Pagkatapos niya magaling sa opisina ng mga Viliaga, ay dumiretso siya ng uwi sa vacation house na noon pa niya ipinatayo. Though he wasn't home for 8 years, may caretaker naman ang bahay kaya matibay at maganda pa rin ang lugar kahit na lumipas man ang maraming taon. He shot a dart glare at Sander, who was leaning in the door side with his arm crossed on his chest. Nahiling ito naglakad patungo sa gawin niya at kumuha ng shot glass at sariling alak. You look like a madman, Justin. Ano bang nangyari sa pagpunta mo doon sa kumpanya ng asawa mo? Usisa nito habang nagsasali ng alak. Stop calling her my wife. He hissed. Yeah, coming from you, who still haven't signed the annulment papers. Muli niyang nilagok ang bote bago iyon pabagsak na inilapag sa counter table. That woman, I hate her so much. It's given a long time ago, dude. Ano bang bago doon? No, it's more than that. Nailing niyang sabi. How? I hate her indifference. Sander, she seemed like a different person a while ago. Anya habang inaalala ang nangyari kanina. Angela feels like a stranger to him. In terms of the words she spit out, and especially her stirs. Parang hindi siyang Angela na nakasama niya sa loob ng halos 1 taon. Sa isiping iyon ay napaismid siya. See? She's really a wolf in a sheep at lumabas na ang tunay na kulay niya ngayon. Ano bang kaibahan niyang pinagsasabi mo? Can you elaborate it para maintindihan ko? Nayayamot ang wika ni Sander. Come to think of it, hindi siya masayang makita ko. She even ordered their security to drag me out. Yung niya. Umailan lang sa buong minibar ang malutong na halakhak ni Sander. Sinamaan niya ito ng tingin but it seemed like he doesn't care at all and continued laughing his ass out. Naiirita na talaga siya sa mga kaibigan niya. He began to regret being friends with them. Are you done? Sarkastiko niyang tanong. Sander was still laughing pero hindi nakasilakas ng kanina. He even got teary-eyed. Bastard! Ano bang nakakatawa sa nangyari sa kanya? I'm sorry, dude. Just can't help it. Naiiling nitong sagot. Tuwang-tuwa ka talaga, no? Tell me honestly, Sander, magkaibigan ba talaga tayo? He shot him a judging look. Parehong-pareho lang ito at si Zeus. Mga sira ulo. Come on, dude. Kailangan pa bang itanong yan? Inakbayan siya nito. I was just laughing because I can't imagine you being dragged out of his wife's company. Biruin mo yun. Parang dati lang halos sambahin ka niya. Then all of a sudden, she became cold and ruthless too. Natahimik siya. Tama si Sander at mas lalo lang nung pinagtibay ang hinala niya na baka may binabalak na itong masama. Kaya sisiguraduhin niyang hindi ito magtatagumpay. What are your plans now? Uwi na ba tayo ng Maynila? Untag nito nang hindi siya sumagot. Tumiting siya sa unahan bago lumingon dito at umiling. No, Sander. I'm not going back to Manila. Determinado niyang wika. Sander slowly removed his arms from his shoulder at naguguluhan siyang tiningnan. Hoy! I'm going to have my revenge on her. Kung sa tingin niya kaya niya kung ganun-ganun niya lang, mas nagkakamaling babaeng yun. I will teach her a lesson, Sander. Matigas niyang saad at muling nilagok ang alak. And in what way are you going to do it? Sander curiously asked. Justin smirked as a brilliant idea came into his mind. I'm going to win her back, Sander, he announced with an evil grin on his lips. Nasapo ni Sander ang kanyang noo at problemado siyang tiningnan. I really don't get you, Justin. You wanted that annulment so bad before,
Pero ngayon pinagbigyan ka na, ayaw mo naman pirmahan. And you even want to win her back now. Why, can't you just sign that down paper and leave her alone? Bakit kailangan mo pang gawing komplikado ang lahat? Because she started this. He pointed out. Siya ang nagkusang pumasok sa buhay ko. She ruined my peaceful life. Sa tingin mo ba hahayaan ko siyang makalaya ng ganoong kadali? He laughed without humor. No dumb way, Sander. If she wants to get out, pues, dumaan muna siya sa butas ng karayo. Isn't it selfishness, Justin? Nasagi lang ni Angela ang ego mo kaya ka nagkakaganyan. No, it's not. At hindi mo maintindihan yun hanggat wala ka sa katayuan ko. Pagdadahilan pa niya. Sander looked so done with Justin and shook his head. Ayoko talagang mapunta sa katayuan mo. You've got one of a hell complicated mind, Fortalejo. Ewan ko na lang kung may makakaintindi sa'yo sa ginagawa mo. You don't have to think about it. I know what I'm doing, Sander. Huminga ng malalim ang kaibigan at maya-maya pa'y lumingon sa kanya. He was eyeing him suspiciously. What? Nainis niyang tanong. Is this really all? For revenge, Justin? What are you talking about? Tinasan niya ng kilay si Sander. Are you telling the truth? O baka naman hindi mo lang maamin sa sarili mo na hindi mo siya kayang mawala sa buhay mo? And those revenge and etc. you're talking about was just all an excuse para pagtakpan ng totoong nararamdaman mo. He clenched his jaw and looked at Sander dryly. Do you want to die early? Huh. Oo na, naniniwala na ako. Mag-iingat ka lang, Justin. Karma has no menu. Nakakapaso ang paglalaro sa apoy. Storm patted his shoulder. Kinabukasan ay maaga siyang nagtungo sa mansyon nila sa asyenda. Tamang-tama naman ang dating niya dahil naabutan pa niya ang kanyang mga magulang kasama ang dalawa niyang nakababatang kapatid. Join us here, Justin. Ani Tiago sa anak. Tumungo naman siya. He sat next to his father na nasa dulo ng mesa. Katabi naman niya si Therese habang nasa harap niya ang kanyang mommy na katabi si James. This is where his place is. Simula pa noong mga bata pa sila. And his siblings never once sit on his seat. And so is he to them. Wow. Sobrang tagal na magmula nang huli tayong kumain ng sabay-sabay. Ang lalaki na ng mga anak natin. May vida. Parang kailan lang, naglalaro pa sila ng habul-habulan sa loob ng bakuran natin. His mother dreamily said, marahil ay naalala nito mga panahong nabanggit, kaya nagniningning ang mga mata nito sa tuwa. His father chuckled. You're right in that matter, mi vida. Sa susunod, mga apo na natin na makikita natin maglalaro sa bakuran ng mansyon. Natawa naman ang kanyang ina. That made me so excited of the coming years, mi vida. Si Kuya Justin naman kasi, halos once in a blue moon lang ko umuwi. Nakasimangot na sambit ni Therese. Inilapag niya ang kubyartos at ginulo ang buhok ng kapatid. I'm sorry, brat. Hayaan mo't hindi na mauulit iyon. Sus! Bola mo lang yan para hindi ko hiramin ang credit cards mo. Perap nitong sagot na ikinatawan niya. He looked at James' side, subalit parang wala itong pakialam sa mundo at patuloy lang sa pagkain. He somewhat felt sad. Talagang masama nga ang loob ng kapatid sa kanya, and this is all Angela's fault. Wala naman talagang ibang pwedeng sisihin kundi ang babaeng yun lang. Mabuti naman at napadalaw ka iho. Baling ng kanyang ama sa kanya. Tapid siyang ngumiti. May importante lang akong pinuntahan kahapon, Dad. His father nodded. Oh, so that's why I heard you went to Villaga Corporation kahapon. James stopped eating and finally looked at his brother. Maging si Luisa ay natigil din sa pagsubo. You did? Anong ginagawa mo doon, iho? Tanong naman ang kanyang ina. He shrugged his shoulders. I just went there to see my wife. Bali wala niyang sagot. Muling bumalot ang katahimikan sa paligid. Sinadya namang binagsak ni James ang kubyartos nito at matalim ang mga matang tumitig sa kanya. Why did you went there to see her? Pinaningkitan siya nito ng mata. He sneered, purposely taunting James. Why wouldn't I? He's still my wife, after all. Bawal ko ba siya bisitahin? Cute, tayo dan. James, nasapag tayo. Mabilis na saway ng kanyang mommy bago siya binalingan. His mother is eyeing him sternly. At ikaw naman? Why did you go there? What did you do this time, Justin? He raised his hands up in defense. I didn't do anything, Mom. You can ask Angela yourself. Then why did you go there?
she asked, raising her brows at him. Don't tell me any stupid reasons. You know I won't believe it, Justin. I'm warning you. He put his hands down and heaved a sigh. I just came to see her, and honestly speaking, I'm here to ask for your permission to let me take over the hacienda. Mom. Hell no! Agad na kontra ni James but his mother raised her hand to silence his brother. Louisa began to laugh scornfully pero hinayaan lang niya ito. You already left this place years ago, Iho. Kaya bigyan mo ko ng sapat na rason para pagbigyan kita sa gusto mo. But Mom... James tried to butt in but their mother looked at him with warning. Let's hear what your brother has to say. Ano to sa kapatid niya? Go on, Justin. We're listening. I want to win my wife back, he announced, looking at his mother eye to eye. A small smile escaped from his mom's lip. Nice idea. But it's a no, Justin. What? Gulat niyang tanong. He can't let his plan backfire. You heard me. Your brother will stay here and you will manage for teleho construction. End of discussion. Napakunot noo siya. Isn't this what his mother wanted? Bakit ayaw siya nitong payagan sa gusto niya? Nilingon niya ang kanyang ama but his dad just shrugged his shoulders. Your mom is the boss in this house, Justin. Whatever she says, I will gladly follow. Matapos ang kanilang agahan ay hindi pa rin siya umalis ng bahay nila. He needs to think of a way para mapapayag ang mommy niya sa gusto niya. Call him stubborn, but this is him. Matigas talaga ang ulo niya. Saan pa ba siya magmamana kundi sa kanyang mommy Louisa din? Natanaw niya ang kanyang daddy na kasalukuyang nasa hardin. Mag-isa lang ito habang nagbabasa ng newspaper. He decided to join him to have a little chit-chat. Nang makita siya ng daddy niya, ay ibinaba nito ang hawak ng newspaper pati na rin ang suot na eyeglass. Hey Dad. Ngumiti ito habang nakatingin sa kanya. Hey, what are your plans now, young man? Are you flying back to Manila? He smiled back and shook his head. His father chuckled. If you're going to convince your mom, then quit thinking about it, Justin. He stared at his dad for a moment as question formed in his mind. Matagal niya nang gustong itanong iyon sa daddy niya but he didn't have time before. Why do you always agree to what mom is saying, Dad? Hindi ba't ang lalaki naman dapat ang masusunod sa tahanan? I don't want to offend you. But that's what I always see in other families. Sumandal si Tiago sa upuan at tumingin sa malayo. Did you know that your mom and I almost broke up? Gulat siyang napatingin dito. Really? He never knew there were such things like that in their lives. Tumango ang kanyang ama. Your mother became very busy with her company. And I, on the other hand, got so fed up with this situation. I got lonely to the extent that I had an affair within a relationship. Nagulantang siya sa narinig. Mula pagkabata hanggang sa lumaki siya, nakita niya kung gaano kamahal ng daddy niya ang kanyang ina. Halos nangasambahin ito na lalaki dahil sa pagmamahal. He didn't expect his father can do that to his mom. At first, it was very thrilling. The feeling was very ecstatic. Hanggang sa nalaman na ng mommy mo lahat. I thought it was fine. I thought I was fine without her. Ipinaglaban din ako ni Fatima while she's secretly poisoning my mind. Kaya akala ko tama ang naging desisyon ko. He stayed silent. Fatima. The name sounds very familiar to him. Hindi kaya... Tinignan naman siya ni Tiago bago nagpakawala ng isang malalim na buntong hininga. What you're thinking at this moment is right, Justin. I had an affair with Leon's mom before. Paglalahad ng kanyang daddy. Hindi siya agad nakahuma. Yun ba ang rason kaya galit na galit ang mommy niya kay Lian? But even so, Lian was out of this. Now, you understand where your mom is coming from. Though it may sound unreasonable since Lian have nothing to do with this. But at the same time, bloods runs in their veins. Kahit balibalik na rin man ang mundo, anak pa rin si Lian ng babaeng muntik na sumira sa amin. Tiago released another sigh. I saw her cry her heart out, but I didn't tend to care. I was so blinded by my anger with the thought that your mom is just lying about being busy with the company. I thought she had an affair like what Fatima told me. Tiago laughed a little. Then how did you end your relationship with Fatima, Dad? I found out she also had an affair with a married man, and that was Crisanto Villaga, Lian's father. I was so ashamed of myself na ipinapalit ko ang babaeng matino para lang sa isang hindi disenteng babae.
Labis ako nagsisi. Para akong baliw na habol ng habol sa mommy mo. I was very devastated after I found out she was already pregnant with you. Pagkatapos ay sinaktan ko pa siya. I work hard to earn her forgiveness. Ang babae kasi kapag nagmahal ng totoo, they are giving everything they had including their soul, Justin. Pero kapag napagod na sila dahil sa pananakit natin, mahirap nang ibalik ang pagmamahal na iyon. But Mom forgave you. Usal niya. Tiago nodded. Because I was sincere with my apologies, son. At nang patawarin niya ako, I made a promise to her that I will give her everything I can. And I will follow everything she wants as long as hindi ito makakasama sa kanya at sa ibang tao. I already learned my lesson, iho. And loving your mom is the best thing I can do para pagbayaran ng kasalanan ko kahit pa pinatawad na niya ako. Wow, you got one hell of a good love story, Dad. He was amazed how they overcome their challenges that made them what they are now. You can say that. Kaya ikaw, if you want to win your wife back, please, be sincere, Justin. I am trying to understand what you did to Crisostomo's daughter, kahit mahirap para sa akin. Umiling nitong sabi. His dad looked so disappointed with what he did. Malaki ang utang na loob ko sa ama ni Angela, iho. Kung wala si Crisostomo, malamang matagal na akong wala sa mundo. Napakunot noo siya. Ano pong ibig niyo sabihin, Dad? His dad smiled a little. Her father saved me from drowning in the lake where you almost drowned to many years ago during our adolescence. Like you, hindi rin ako ganoong kagaling lumangoy. Luckily, Crisostomo was there and he saved me. Bigla siyang natahimik. Unti-unti siyang nakaramdam ng konsensya sa narinig. Ang laki pala ng utang na loob nila sa pamilyang Villaga. They already saved 2 lives from their family and yet, he still has the guts to hurt Crisostomo's daughter. Matapos sila mag-usap ng kanyang amay, naglalakad-lakad siya patungo sa kwadra ng kabayo. He saw a white horse in one of the stables kaya nilapitan niya ito at hinaplos. Naalala niya si Leo, ang kanyang puting kabayo. When Leo passed away, wala siya sa tabi nito dahil abala siya sa pagluluksan ng sugatan niyang puso. What are you doing here? Malamig na boses ni James ang pumukaw sa kanya. Lumingon siya. His brothers eyeing him coldly. Kulang na lang yata ay sakalin siya nito. I just came here to see the horses. Tipid niyang sagot. Napasulyap si James sa kabayong nasa kanyang likuran. That's Leonardo. He is Leo's son from one of the female horses here. Dahan-dahan siyang napalingon muli sa puting kabayo. Kaya pala sobrang pamilyar ng itsura nito. Ang tanging kaibahan lang nito kay Leo ay may itim itong kulay sa kanang tenga, while Leo is a pure white horse. You know what? Why don't we have a race since I'm here? Ayan niya sa kapatid habang hinahaplos ang kabayo. James scoffed. Having a race with you is boring, kuya. At isa pa, kahit ilang beses pa kitang talunin gaya noon, wala naman ako mapapala sa'yo. Nailing nitong sambit. Sandali siyang natigilan. Bakit nga ba hindi niya bigyan ng pabuhay ang kapatid kapag natalo siya nito? Unti-unti siyang napangisi. We were young that time, kaya wala pa akong maaaring ibigay sa'yo unlike today. Danaasan siya nito ng kilay. Wala akong planong makapagpustahan sa'yo. I don't want your money or anything so you can bargain. Sino ba nagsabi sa'yo yung pera magiging premyo? Curiosity began to craft in James' eyes. What would be the price? Angela. Sa sinabi niya ay mabilis siyang nilapitan ng kapatid at kinuwelyuhan. Go to hell, Justin. Sa lahat ng pwede mo isugal, ang asawa mo pa talaga. Gago ka ba? Marahas niyang tinanggal ang mga kamay ni James sa kanyang kwelyo at pinagpagang kanyang damit. I already told you, I'm winning her back. And just so you know, I don't have plans in signing those dumb annulment papers. She'll stay as my wife, and none among you all can change it. You selfish bastard! Isang malakas na suntok ang tumama sa kanyang muka. Mabilis naman siyang nakahumat ginantihan ng kapatid. Her freedom is now in your hands, James. If you beat me, I'll sign the annulment papers and walk out of her life without coming back. But if you lose, I'll take over the hacienda. James went silent. Nagpakawala siya ng malalim na buntong hininga. Call me if you're in. Anya, tinalikuran na ito. He was halfway through the outside the stable when James spoke. How can I be sure you'll do what you said? He smirks.
He doesn't want to do this, especially after what he heard from his father, but he's left with no choice. He can't do anything to please his mother para mapalapit muli sa asawa niya. But he's sure she'll stay out of this, lalo na't dalawa sila ni James ang may gusto ng karera. I can bet my life on it. I'm dead serious here, James. Formal niyang sagot. James looked at him suspiciously. You're going to cheat on me, he said, accusingly. Maraan siyang natawa. You've never changed a bit, little brother. Kita niyang nayamot si James sa itinawag niya dito dahil sa pag-asam ng mukha nito. You never once won against me before. That's why your confidence is making me skeptical about what you're going to do. Is that an excuse? Why do I feel like you're afraid to lose this time? Pangaalas ka niya. He needs to provoke him as much as he can. You won't win against me, Justin. Pinapangako ko yan, James said firmly. It made him chuckle. So, is it a deal, then? Tanong niya at naglahad ng kamay. Sandali pa nitong tinitigan ng kanyang palad. Siguraduhin mo lang natutupad ka sa usapan. I am a man with a word, James. Sa wakas ay tinanggap na nito ang kanyang kamay. Deal. Bingo. The trap has been set and the mouse fell on it. Angela was staring at her vanity mirror for some time now. A day had passed since she last saw Justin. Aminin man niya o sa hindi, she didn't get enough sleep since their last meeting dahil mayat maya siyang binubulabog ng alaala tungkol sa paghalik nito sa kanya. She gently touched her lips. She shouldn't be affected with that. It's just a simple kiss. To Justin, she knew it was just nothing. He even have sex with anyone he wants. Siya lang naman itong ginagawang big deal ang halik na iyon. Hindi siya dapat magpa-apekto. He's just doing this because he knows he can win over her at patutunayan niyang nagkakamali ito. Napapitlag siya ng marahas na bumukas ang pintuan ng kanyang silid at bumungad sa kanya ang humahangos na si Jessie. Oh my God, Angela! I have news for you! Agad nitong anunsyo. Mula sa refleksyon ng salamin ay kumunot ang kanyang noo habang nakatitig sa pinsan. Anong balita ba iyan at parang hindi yata makapaghintay ng bukas ang itsura mo? Naman, the Fortalejo brothers will be having horse racing like the old times. Agad na nakuha ng kanyang atensyon ang sinabi ni Jessie. Sobrang tagal na magmula ng huling nagkarera si James at Justin. Noon pa man ay lagi nang inaabangan ng Santa Catalina ang tapatan ng magkapatid, lalong-lalo na ng mga kababaihan sa lugar. Dahil bukod sa talagang magaling mga bayo ang dalawa, pareho din itong ubod ng kisig at gwapo. Lahat ng karera ng dalawa'y hindi niya pinalampas. Kahit pa man nandoon siya para suportahan ng kaibigan, hindi niya ipinagkakailang taimtim din na nananalangin ng puso niya na sana si Justin ang manalo, na kahit kailan ay hindi naman nangyari. Ano, pupunta ka ba? Untag ni Jessie sa kanyang pagkatulala. Sandali muna siyang nag-isip. She doesn't want to see Justin for now because of the kiss, but she can't help herself from wanting to watch the race, kaya't sa huli-lulan silang dalawa ni Jessie sa sakyan nito. Pagdating nila sa racetrack ay marami ng tao, partikular na mga kadalagahan sa kanilang lugar. Iilan nga sa kanilang trabahador sa tubuhan ay nandoon din. Napalingon siya sa isang banda ng racetrack kung saan nakaupo si Doña Luisa at maging si Don Tiago, kasama si Therese. Bigla siyang napaisip. What they are going to witness today was something else more than a race, knowing that the two heads of the Fortalejo household are here. Marahil ay naramdaman ni Therese na may nakatingin sa gawin nila kaya inilibot nito ang tingin sa paligid at napangiti nang dumako ang mga mata sa kanya. Hinitaan din niya ang dalaga. Bumulong naman ito kay Doña Luisa kaya't napatingin din ito sa akin naroroonan niya. Justin's mom waved at her. Hinila niya si Jessie para sabay silang pumunta sa kinaupan ng mga ito. They were halfway through when she noticed someone was approaching in their direction. Binilasan niya ang kanyang lakad but she was too late. Naharang na siya ng kanyang soon-to-be ex-husband, Justin. He had this annoying smirk on his lips habang nakatitig sa kanya, or particularly in her lips, if she's not mistaken. Nakita pa niya ang ilang beses nitong paglunok bago lumipat ang tingin sa kanyang mga mata. I'll be having a race. Anunsyo nito. You don't have to tell me. Baliwala niyang sagot kahit na hindi pa nito sabihin ay obvious na obvious naman. Aside from his attire, their race was also the talk of the whole town. Lumingon na lalaki sa racetrack. I know you're not interested. Sabi pa nito.
Obvious ba? Nais niya sana isatinig subalit pinili na lamang niyang manahimik. Ayaw na niyang humaba pa ang walang kwentang usapan nilang dalawa. Can you wish me luck, then? Bumaling ang tingin nito sa kanya. Her heart skipped a bit because of the way he looked at her. It seemed different but she ignored it. I'm still your husband anyway. Do you expect me to side with you? You must have forgotten that you and I hate each other. Now, plus your opponent is my best friend. Pairap niyang sabi. Tumangutangon naman ito. Yeah, right. Best friend. Justin bit his lips and looked at her eyes again. Kinunutan niya lang ito ng noo. What? Masungit niyang tanong. If you can't wish me luck, then maybe I could get a good luck kiss, then? He playfully smirks. Are you crazy? She hissed in annoyance, but Justin seemed unaffected. That he even cocks his brows as if he's really waiting for a kiss. Sa inis niya nilampasan niya ito at binangga pa sa balikat habang hila si Jessie. Ano ba talaga akala ng lalaki iyon? Na laro pa ang lahat? He's really pissing her off. Hey Iha, are you alright? Salubong ng mommy ni Justin at bahagya pang sumilip sa likuran niya. Hilaw siyang napangiti at tumango bago nagmano sa ginang at maging ganoon din kay Don Tiago. Therese also stood up and kissed her on the cheek. Hello ate, nice seeing you again. Malambing nitong bati. Nice seeing you too, Therese. Ganti niya. Lumapit din ito kay Jessie at nakipagbeso-beso bago sila inaya ng mommy ni Justin na maupo. Now that she will no longer be Don Luisa and Don Tiago's daughter-in-law, hindi na niya alam kung ano itatawag sa mga ito. Should she still call them what she used to when she married Justin? O babalik siya sa itinatawag niya dito noong hindi pa sila kasal? Napukaw lang ang kanyang atensyon na magsimula ng maghanda para sa karera sila Justin at James. Parehong nasa gawin niya ang tingin ng dalawa. James will be using his usual black horse, while Justin... Sandali siyang natigilan. Animoy bumalik siya sa nakaraan. Justin will be using a white horse. It looks like his horse, Leo, but she knew it wasn't because Leo is dead. Napalunok siya. Her heart is beating wildly again kahit na anong pilit niyang pagpapakalma sa sarili niya. James waved at her kaya nabalang ang atensyon niya dito. Pilit siyang ngumiti at kumaway pabalik. She even gave him a thumbs up. Kita naman niya ang pag-ismi ni Justin dahil medyo malapit lang naman siya sa mga ito. Hindi nagtagal ay umakyat na ang dalawa sa kani-kanilang kabayo at naghihintay na lang ng hudyat. Iwinagayway na ng isang lalaki na sa tingin niya ay tauhan ng mga fortalejo ang isang puting bandera. Maya-maya pa'y pinaputok na nito ang isang electronic toy gun kasabay ng pagbukas ng stall doors. Hudyat sa pagsisimula ng karera. Habang tumatakbo ang kabayo ng dalawa, pigil ang kanyang hiningang nagmamasid sa magkapatid. James was a bit ahead of his brother. Napalingon siya sa mga magulang ng dalawa. Don Tiago is seriously watching the race, while Doña Luisa has her usual smirks on her lips when something is interesting. Marahil dito nga talaga nagmana si Justin. Ibinaling niya ang atensyon sa dalawa. Unti-unti nang lumalayo si James sa kapatid na hindi naman nakapagtataka. Noon pa man ay ganito na ang senaryong lagi niyang nakikita. James, as usual, will beat his brother again. Kagaya nila, tutok na tutok din sa panonood ang mga nandoon. She even saw Sander, one of Justin's friends among the crowds. Kanya-kanya din ang pambato ng mga kababaihang tili ng tili. Hindi niya maiwasang mapairap. Subalit, unti-unti siyang napakunot noon nang habang tumatagal ang karera, ay unti-unting bumibilis ang takbo ng puting kabayo ni Justin. Napakuyom ang kanyang mga palad. This is something new. Oh my God! Kuya Justin is about to overtake Kuya James' mom! Therese exclaimed. Nanatili namang tahimik ang Donya at mataman pa rin nakamasid. Maybe, Jessie noticed her clenched fist, kaya tinawakan nito ang kanyang kamay. She suddenly felt nervous. Kung mananalo si Justin ay iyon ang unang pagkakataon. She's wondering what would James feel, lalo na't hindi maganda ang relasyon sa pagitan ng dalawa nitong mga nakaraan dahil na rin sa kanya. Oh my! Angela, look! Justin had overtaken his brother. Sabi naman ni Jessie. Nanatili siyang tahimik sa kabila ng lahat. Justin was now ahead of James. She saw determination from both of them. Para bang walang halos magpatalo dahil kahit medyo nahuhuli na si James, kita niya pa rin ang pagsusumikap nitong makahabol. She closed her eyes, kasabay ng pagdating ni Justin sa finish line na sinundan ni James.
She was pissed again. Her stupid horde still yearns for the heartless cowboy to win, just like the old down times. Nang magmulat siya ng mga mata ay bumaba na ang dalawa sa kanilang kabayo. James was approaching Justin. Akala niya ibabatiin nito ang nakatatandang kapatid, but she was shocked, and not just her, but the whole crowd, when a strong punch landed on Justin's face. Mom! Dad! Kuya's fighting! Sigaw ni Therese. Mabilis na tumayo ang mga magulang ng dalawa at bumaba. Agad namang inawat ng mga ito ang mga tauhan sa paligid. Both of them are enraged, napilit na kumakawala sa hawak ng mga tauhang nakapalibot. Sumunod na din sila ni Therese at Jessie kina Don Tiago at Doña Luisa pababa. You cheated on me! Dinig niya sigaw ni James. Justin laughs without humor. How do you think I did it? You're the one who prepared everything. You idiot! Bulyaw ni Justin sa kapatid. James showed his brother a mocking smile. Do you seriously think I will believe your dumb lies? You tricked me! You bastard! You ugly twit! I didn't force you to have a race with me, did I? You have a choice. Pilit na iwinaksi ni Justin ang mga humahawak sa kanya pero hindi nagtagumpay ang lalaki. Stop! You stubborn prick! Mautoridad na sigaw ni Doña Luisa sa dalawa. Mabilis namang natigilan ng mga ito at unti-unting kumalma. You two, follow me. Tanging sabi nito bago sila tinalikuran. Don Tiago shook his head in disappointment while looking at his two sons bago sumunod kay Doña Luisa. Both of them really looked enraged, which made her conclude everything isn't just a simple race, but something deeper than that. Muling iwinaksi ni Justin ang mga kamay ng tauhang pumigil sa kanya bago pinukol ng masamang tingin si James. Do you know why you always win when we do this before, James? James didn't answer and just stared at Justin with fury in his eyes. Justin chuckled. Because I know how eager you are to win against me. Who am I to take those little happiness away from you when I am your big brother? But now, I can't give you this race. Not this time. Nailing nitong sambit bago sila tinalikuran. Justin gave her a side glance before he continued his way out. Kumuwala na rin sa mga tauhan na nakahawak sa kanya si James at nagsimula ng maglakad kasunod ni Justin. I'll be back, Angela. Ano ito bago tumuloy sa paglalakad. Tumango siya tinatidanaw ang mga ito habang papasok sa maliit na opisina ng racetrack kung saan nandoon na sila Doña Luisa at Don Tiago. I'm sure sasabunin sila ng todo ni Mommy sa loob. Mga siraulo din. Baka sila nag-away sa labas at marami pa talagang tao. Pairap na wika ni Therese. Napabuntong hininga na lang siya. Though she's not siding Justin, what James did was way too wrong. Lalong-lalo na at nandito ang halos lahat ng trabahador sa magkabilang asyenda. They may think the brothers had bad blood between them, which is a threat to their businesses. Matapos ang ilang minuto ay unang lumabas si Doña Luisa, kasunod ni Don Tiago, kaya lumapit na sila ni Therese sa mga ito. I need to go. Mauna na kami, Angela, Iha. And I'm sorry about what happened today. Nakakahiya sa mga nakakakita. Disappointed na pahayag ng ginang. Tipid siyang umiti. Mag-ingat po kayo, Mom. I mean, Tita Luisa. Doña Luisa rolled her eyes. Ano ka ba? Call me Mommy just like the old times. I told you, nothing will change between us, diba? Naiya naman siyang tumango. Don Tiago smiled at her too. Luisa is right, Angela. You're still a part of our family, no matter what. Salamat po. Paano, Iha? Mauna na kami. Take her on your way home too, okay? Ani Doña Luisa bago binalingan si Therese. Let's go, Therese. Therese nodded and bid goodbye to her. Nang makaalis na mga ito ay sakalang lumapit si Jessie sa kanya. Alis na ba tayo, Angela? Umiling siya. You can go. Kung may lakad ka pa, Jess. I need to see James first. Ganun ba? Hihintay na lang kita. Total wala din man akong gagawin ngayon. Anito at nagpatiuna na sa paglalakad. Teka, Jess. Isn't Justin still inside? Pigil niya sa pinsan. Nakita ko kanina na lumabas at nilapitan yung isang pogi lalaki. Si James na lang nasa loob. Tugon naman ito. Jessie must be referring to Sander. Tumango siya at naglakad na papasok sa opisina. Upon entering, she saw James with his legs apart and head hung low.
Napatingin siya kay Jessie. Mukhang nakuha naman itong ibig niya sabihin kaya't agad na itong umexit. James, tawag niya rito. Dahan-dahan itong nag-angat ng tingin sa kanya. He had this sad emotion in his eyes that confused her. Ganun ba talaga ka-big deal dito ang pagkakatalo nito sa karera laban kay Justin? Hey, you're here. Pilit itong umiti. Kumuha siya ng upuan at pinuwesto sa harapan ng lalaki. Ngayong kaharap na niya ito, naging madali para sa kanyang mapansin ang ilang galos dito sa muka, pati na rin ang putok sa labi nito. She sighed in dismay at tumayo para kumuha ng first aid kit at magamot ang sugat nito. She felt James' stares, which she just ignored. Nang makuha na niya ang first aid kit ay bumalik siya sa harap ng lalaki. Come here. Malumanay niyang utos. James obliged immediately kaya't sinimulan na rin niya ang pagdampi ng bulak sa sugat nito. Kita niya ang pagluwi ng binata. Ouch! Ouch! Reklamo ni James. She rolled her eyes on him. Huwag kang ang OA. Halos parang kanina lang gustong makapagpatayan sa kapatid mo tapos ngayon may pa-ouch-ouch ka na. I'm sorry. Mahinang anas ni James. Napatingin siya sa lalaki saka nagpakawala ng malalim na buntong hininga. Bakit ka ba kasi nakipagsuntukan kay Justin sa harap ng maraming tao? Nagalit tuloy ang mami niyo. Sandaling natulala si James kaya mas lalo siyang nagtaka. May problema ba? Or is it because Justin beat you at a race? Ngumiti siya tinapik ang balikat nito. Come on, it's fine. Isang beses pa lang naman iyon kumpara sa ilang beses mo na siyang tinalo noon. But James looked at her with frustration in his eyes. Angela, can you forgive me if I did something terrible to you? Her forehead creased. Anong ibig mo sabihin? Naguguluhan niyang tanong. James took a deep breath. The race is a bet, Angela. What kind of bet? She curiously asked. Napailamos ng mukha si James na mas lalo lang dumagdag sa kaguluhan ng kanyang isip. James, tell me, what bet it is? Bakit ba parang problemado ka? Seryoso niyang tanong. Kuya told me, he's not going to sign your annulment papers no matter what you will do. Panimula nito, hindi siya nagsalita bagkus ay hinintay niyang dugtungan ng lalaki ang sinabi nito. He's going to win you back. That made me worried knowing how evil his mind is. Wala siyang planong pakawalan ka but he offered me a choice. What choice? Kuyom ang kamaon niyang tugon. It feels like she already knows the answer to her question but she still wants to hear it from James' mouth. He will sign the annulment papers once I beat him in horse racing. Ayoko sana sumugal but I still did. Dahil natatakot ako maaari ka mahulog ulit sa kanya at pahirapan ka niya. James reached for her hand and gripped it tightly. I'm sorry, Angela. I know this is unforgivable, knowing we made a bet for your freedom but believe me, gusto lang kitang tulungan. May pagsusumamo sa bus ng kaibigan niya. Hindi niya napigilan ang pag-alpas ng luha sa kanyang mga mata. For her anger with Justin and her disappointment for what James did. I understand your point, James. But do you really think having a bet would make things better? Binawi niya ang kamay at marahang pinahid ang kanyang luha. I understand you wanted to help me but I never expected na pinangungunahan mo na pala ako. And above it all, hindi ka naniniwala sa kakayahan kong resolbahin ang sarili kong problema. Bakit naman ganun, James? I'm big enough. I know what I'm doing. Do you really believe I am a very gullible person who will easily get swayed because of his pretending gestures? I have known your brother long enough. I'm trying hard to strengthen myself, James. And I thought you were the first person who will believe me na kaya ko mag-move on sa kanya on my own. But you proved me wrong. Angela. James' voice sounds hopeless. Instead, you slap it on my face na kailangan ganito pa mangyari para makawala ko sa kapatid mo. They went silent for a moment. James' eyes were bloodshot. Humingo siya ng malalim at pilit na umiti sa kabila ng bigat na nararamdaman niya sa kanyang dibdib. But don't worry, James. Hindi ako galit sa'yo. As I have told you, I understand your point. It's just that I am a bit disappointed. Walang taong matutuwa kapag nalaman niyang pinagpustahan siya at matalik na kaibigan pa niyang isa. This is betrayal, James.
just like what Albie did. I'm so sorry, James said, and hung his head low again. If only I could turn back the time. Hindi ako papasok sa bitag ng gagong iyon, but it was too late for me to think of that. Right? Malungkot siyang tumango. Tama ito. Nangyari na ang lahat at kahit ano pa mang sama na loob niya. Hindi na nito mababagong katotohanan ng maaaring matagalan siya bago makawala sa demonyo niyang asawa. I'll be leaving today, Angela. Anunsyo ni James. Napatitig siya sa kaibigan. Why? Kahit pa nagkaroon sila ng hindi pagkakaintindihan ngayon, she doesn't want him to leave just because they had misunderstandings. It was part of the deal. If I lose, Justin will take over the hacienda. Probably, he planned this to get close to you. Tugon ng binata. Mas lalo lang nadagdagan ng galit niya sa lalaki. That man is really evil. At kahit na anong mangyari, hindi na ito magbabago pa. She heaved a sigh. Huwag kang mag-alala. Wala pa rin naman siya magagawa kahit na manatili siya dito. There's no way na magpapakatanga ulit ako at hahayaan siyang saktan ng damdamin ko. James nodded and said his sorry again. Matapos nila mag-usap ay nagpaalam si James sa kanya na may kakausapin lang ito sandali. Siya naman ay naglakad-lakad sa labas nang makasalubong niya ang lalaking siyang nagpapakulo ng dugo niya ngayon. Hindi niya ito pinansin subalit hinarang siya na lalaki. Tinignan niya ito ng masama. Umalis ka sa daraanan ko, Justin. Pero imbes na sumunod sa sinabi niya, bahagya pa nitong inilapit sa kanya mukha nito. I am also badly hurt, Angela. Can you tend my wounds too? Nito't iniabot ang maliit na first aid kit sa kanya. Mas lalo lang siyang nagalit kay Justin. Sa tingin mo ba talaga'y nakikipaglaro ako sa iyo, Justin? Natigilan naman ang lalaki at unti-unting inilayo ang mukha nito sa kanya, saka tumayo ng maayos. I just want to make things right. Hindi pa man tapos sa pagsasalita si Justin ay dumapo na ang kanyang kamay sa pisngi nito. Make things right? Akala mo ba mauuto mo ako dyan sa mga pinagsasabi mo? Ito ang tandaan mo, Justin. Whatever games you're playing right now, I'm not gonna let you win. May diin niyang bigkas at padabog na ibinalik ang first aid kit na muntik na nitong mabitawan. Oh, dahan-dahanin mo naman. Asik ni Justin kay Sander habang ginagamot nito ang sugat na dulot ng away nila ni James kanina. Ito na yung pinakadahan-dahan ko. Nangiya naman, bakit bakas ako pang inutusan mong gumawa nito? Nakabusangot naman tugo ni Sander. Tanong niya ito ng masama. Do you have a choice? Kung may mapagpipilian ako, hindi ako hihingi ng tulong sa'yo. Muli siyang napadaing ng diniinan ni Sander ang hawak nitong bulak sa kanyang sugat sa mukha. There are a lot of pretty women out there who wanted to tend your wounds. Bakit hindi ka sa kanila magpagamot? If looks could kill, sigurado siyang kanina pa bumulagta ang kaibigan niya. Are you an idiot? I don't want any of those women, Sander. Bakit? Ako na bang gusto mo? Nangya ka? Akin na nga yan. Binawi niya ang bulak at siya na mismo ang nagdampi nito sa kanyang sugat sa gilid ng labi. Nangya, namumuro na si James sa kakasuntok sa kanya. Pangilang beses na ba yun? And Angela? Pangilang beses na ba yung sampal na natanggap niya mula dito? And yet, he doesn't feel mad at her like before. Maayos pa kayang takbo ng utak niya? Nakakapanibago ka, Fortalejo. Don't tell me, good boy ka na. Ayaw mo na ba sa babae? Kumunot ang kanyang nood si Nicole si Sander. Just shut up. Masungit niyang asik at hindi na ito pinansin. Matapos niyang magamot, ang sugat nito ay muli niyang hinarap si Sander na kasalukuyang umiinom ng juice. Dude, I need to ask you something. What? Tanong nito nang hindi man lang sumusulyap sa kanya. Paano ba manligaw ng babae? Kaswal niyang tanong. Halos maibuga na ni Sander ang iniinom nitong juice sa tanong niya. Seriously? Anong klaseng tanong yan, Fortalejo? Simpleng tanong lang yan, kaya sagutin mo ako. Nainip niyang wika. Binigyan siya ni Sander na nakakalokong ngisi. Hangya, sa dami ng babaeng na ikama mo, magtatanong ka na ganyan? Napakamod siya ng noo kahit na wala namang makati. They are different. Paano mo ba niligawan si Lian kung ganoon? Sandali siya nag-isip. I didn't courted her? Then, how did you end up dating her? Nalilitong tanong ng kaibigan niya.
She just told me she liked me and she initiated. You know, Tom, I can't tell you exactly what we did. That's too much information. I am a man, Sander, at hindi nakakalalaki ang ganoon. Nakabusangot niyang tugon. Natawa naman si Sander kaya hinampas niya ito nang napulot niyang unan sa sofa. I did serious, Sander. How do you court a woman in a decent way? Yung tipong hindi niya iisipin na sex lang ang habol ko sa kanya? Teka. Is this how you'll have your revenge? Liligawan mo sa Angela? Umiling siya. It's not about it. Sander tilted his head and looked at him as if he was an alien in his eyes. If it's not for revenge, then what is this all about? Humugot siya ng hangin at napasandal sa sofa. Para saan nga ba ang lahat? He doesn't know either. All he know is this is the right thing to do. Ang gulo. Hindi ko pwedeng sabihin sa'yo lahat. Ang mabuti pa ituruan mo na lang ako kung paano maligaw. Pangungulit pa niya. Sandaling nag-isip si Sander at maya-maya pa'y napangisi. Alam ko na. Paano? Agad niyang tanong. Let's ask our Cupid Master. Sigurado akong matuto. Tom, no. Ayoko, Sander. Walang magandang ituturo sa atin ang balmasada na iyon. Puro kalokohan lang at pagtatawanan pa ako. Why can't you just teach me? Hindi ka ba marunong maligaw? Kunot noon niyang tanong. Sander went silent and slowly shook his head kaya siya naman ang natawa. Langya, maybe this is the perks of having a very handsome face. They can't help it when women throw themselves willingly to them. Why don't we try searching on Google? Malay mo may makukuha tayong impormasyon. Biglang suwestyon ni Sander. Sandali siya nag-isip. Sigurado ka bang reliable ang Google sa impormasyong kakailanganin natin? Baka pumalpak ako at sampalin ulit ako ni Angela. Alalahanin mo, Sander, namamanid ang pisngi ko sa kakasampal niya. Sigurado ako dito, Justin. Dito tayo humanap ng solusyon sa problema mo. Alanganin man, ay napapayag din siya ni Sander sa suggestion nito. Kaya ng mga sumunod na oras ay abala sila sa pagtatala ng mga gagawin niya. Angela was finishing all the paperworks inside her office dahil harvest na sa tubuhan sa susunod na mga linggo at balak niyang doon maglagay sa area para matugunan ng iba pang pangangailangan ng mga tauhan. Tumunog ang intercom kaya sinagot niya ito habang hindi pa rin humihiwalay ang atensyon sa binabasa niya. Yes, Louie? May delivery po para sa inyo. Anito, just bring it here please. Sagot naman niya bago ibinaba ang intercom. Ilang segundo lang ay may kumatok na sa kanyang opisina bago iyon bumukas. Bumungad sa kanya ang mukha ni Louie habang dala nito ang isang napakalaking bouquet ng kulay pulang rosas. Kumunot ang kanyang noo habang pinagmamasdan ang nahihirapang mukha ni Louie na bitbit ang bulaklak. Kanino galing yan? Nagtataka niyang tanong. Galing po kay Mr. Fortalejo, Ma'am Angela. Tumayo siya mula sa swivel chair at nilapitan ang kanyang secretary. Nakita niyang may note na nakasulat sa napakagandang bouquet kaya't agad niya iyong binuksan. Red roses for a beautiful woman like you. Justin. Angela scoffed. Nag-level up na pala ang laro ni Justin at may pabulaklak na. Naiiling na lang siya. Gagawin talaga nito ang lahat para lang manalo sa kanya dahil nasaktan niya ang pride nito. Unti-unti siyang napangisi. He's really up for this, huh? Well, titingnan niya kung hanggang saan ang kaya nito sa gagawin niya. He wants a game? Then she'll play his game and watch him crumble as he loses. It's a game on, then. Ano pong gagawin ko dito sa bulaklak, ma'am? Maya-maya itanong ni Louie sa pananahimik niya. She put her arms in her chest at sandaling pinagmasdan ng bulaklak. The flower is very pretty. Nakakapanghinaya nga lang at madadamay ito sa laro nilang dalawa ni Justin. Ipa-deliver mo yan sa address na ibibigay ko. Anya at naglakad pabalik sa kanyang mesa para kumuha ng sticky note at sinulatan iyon bago idinikit sa bulaklak. You can go. She smiled at Louie. Bagya itong yumuko at lumabas na ng kanyang opisina dala ang bulaklak. Justin is an impatient man that made her sure he'll give up on what he is planning. Magandang umaga, Sir Justin. Bati ng kanyang sekretareng si Minerva. He stayed poker face at sinundan ng tingin ng babae. This woman is James' secretary while he's managing Casa Fortalejo. What is it? May delivery pong ipadadala sa inyo mula kay Angela ng Villaga Corporation. Anunsyo nito. Sandaling nabuhay ang kanyang dugo. Delivery.
Does it mean that Angela loved the flower he sent at nagpadala din ng regalo para sa kanya? Napapitik pa siya sa ere. Mukhang gumagana nga ang pinagpuyatan nila na Sander. What delivery? Where is it? Sandali lang po. Ani Minerva at lumabas ng kanyang opisina. He excitedly waited for his secretary with a big smile on his face that faded as soon as Minerva stepped back into his office with a big bouquet of red roses he had sent to Angela. Mabilis siyang napatayo sa kanyang swivel chair at nilapitan si Minerva. Napansin niya ang maliit na kulay pink na sticky note sa bulaklak. Marahan niya iyong kinuha at binasa. Nice try, but red isn't my cup of tea. Angela. Nasapon niya ang kanyang noo at tumitig sa sticky note. Ano nga bang paboritong kulay ni Angela? Dromit. He doesn't know anything about her. Sandali siya nag-isip kung ano susunod niyang hakbang. Maya-maya pa ay nagliwanag ang kanyang muka. Jessie Villegas. You're right. Ito ang tatanungin niya. He immediately called the woman's number from her business card. But as soon as she knew it was him, abay, pinatayan ba naman siya ng telepono? That woman is ill-mannered. Sino pa bang nakakakilala kay Angela? It's Obi and James. But no, those two isn't an option. Huminga siya ng malalim. Who cares? He can send Angela different colors hanggang sa makuha niya ang tamang kulay ng bulaklak na gusto nito. Minerva, order me a bouquet of pink roses as big as that one you're holding and send it to my wife's office. Mautoridad niyang utos. Mabilis naman tumalima si Minerva. If Angela was thinking he'll give up today, he'll prove her wrong. Ma'am Angela, may ipinadala po ulit na bulaklak si Mr. Fortalejo. Anunsyo na Louie sa kabilang linya. What flower is that, Louie? It's a big bouquet of yellow roses, ma'am. Napabuntong hininga siya. What the hell? Pang ilan na bang bulaklak yan simula kanina umaga? It's already the fifth one. Just put the sticky note I left in you, Louie. Tamad niyang sagot at ibinaba ng intercom. To that man. Wala ba talaga itong balak na tumigil sa pagpapadala ng mga bulaklak? Kaya ba ito nagpalipat sa Mindanao para pestihin ang buhay niya? Nakakainis. Hindi tuloy siya makapag-focus sa kanyang trabaho. Lumipas pa ang ilang oras na ganoon na naging senaryo nila. Those bouquets of roses with different colors that Justin sent aren't easy to make. She knows it very well because her missing friend, Malia, is working at a flower shop and she's so fond of flowers. Ma'am Angela, a big bouquet of blue roses was sent by Mr. Fortalejo. Tanakpan na niya ang kanyang tenga. Nakakabingi na. Buong araw niya yung naririnig kay Louie kaya naririnig na siyang tumayo at lumabas ng opisina. Bagya pa nagulat ang kanyang secretary dahil sa biglaan niyang paglabas. Kinuha niyang sticky note at sinulatan iyon bago padabog na idinikit sa bulaklak. Ipadala mo yan sa kanya, Louie. Anya, tinalikuran na ang lalaki. James was looking at the bouquet of roses inside his office. Nagmumukha ng flower shop ang opisina niya. The last one was on his table while the sticky note that Angela wrote was facing him. To be honest, I don't like roses or any kinds of flowers. Angela. Napabuntong hininga na lang siya at i-denial ang numero ni Sander. Our plan didn't work. Come on, dude. May plan B to zipa. Pagod ka na ba? Hell no. That was the last thing he would feel. Kasalukuyang naglalakad patungo sa parking lot ng kumpanya sa Angela. She was going to meet a possible investor today. Papalapit siya sa kanyang sasakyan na matanaw ang isang pamilyar na figura. Justin was leaning on her car as if he was waiting for her. Habang naglalakad siya, nakafocus naman sa kanya ang paningin nito. She is starting to get conscious pero hindi siya nagpahalata. Move. Malamig niyang utos pagkarating niya sa tapat nito. Justin smiled at her. That annoyed her. Where are you going? You know, I can drive you. Sarkastiko siyang ngumiti. Bukod pala sa pagiging flower delivery mo, driver ka na din? Nagkibit balikat naman ang lalaki. You can say that. I can be anything you want today until tomorrow and for the coming future. Tamad niya itong tiningnan. Do I look interested? You know what? Umalis ka na bago pa kita ipakaladkad sa security ko. Saka paano ka ba nakapasok dito? I haven't lifted your ban yet. You didn't, but the president did. Ano to nang may mapaglarong ngisi sa labi. He is really getting into her nerves.
At bakit ba nakikialam ang papa niya sa bagay na ito? Pinaningkitan niya ng mata si Justin. Damn you! What did you tell to papa? He didn't mention anything that could make you angry, mi amor. I just told him I'm courting his daughter and fixed my marriage with her. He casually answered as if he is really serious about it. Napairap siya para pagtakpan ang pagkislot ng kanyang damdamin nang marinig ang itinawag nito sa kanya. Mi amor. Kung noon siguro matutuwa siya na labis pero ngayon ay inis at galit ang siyang nararamdaman niya. You're really that persistent, involving my parents just to play with me, huh? Wala ka talagang konsensya, no? Justin sighed. I know you won't believe me, Angela. That's why I'm here to prove it. She scoffed. Yeah? Kaya pala ginawa mo akong pustahan at dinamay mo pa talaga ang kapatid mo sa kalokohan mo. You're such a bad influence to your brother. Bakit ka ba niya naging kapatid? You are way too different from him and he was way too better than you in every aspect. Sandaling natigilan si Justin sa sinabi niya, kaya't sinamantala na niya ang pagkakataong iyon para bagyang itulak ang lalaki, palayo sa kanya, at mabilis na pumasok sa loob ng sakyan at pinasibat iyong paalis. Habang nagmamaneho siya ay muli niyang binalikan ng mga sinabi niya kay Justin. Is it too much? But he deserves it anyway, at wala namang mali sa sinabi niya. Totoo naman talaga na mas mabuting tao si James kesa sa kanya. Hindi na niya namalayan pang nakarating na pala siya sa native restaurant kung saan niya kikitain ang sinasabi ng kanyang papa na investor. Good morning, Mr. Dimagibas Reservation? Bungad niya sa receptionist. Magiliw itong umiti sa kanya subalit agad na namula ang pisngi ng mapasulyap sa kanyang likuran. Nagtataka naman siya lumingon at bahagya pang nagulat nang makita si Justin na papalapit sa gawin niya. Did he just follow her here? I'm with her. Anito sa receptionist. Welcome, sir. This way po. Natataranta pa nitong wika. Tinignan niya ng masama si Justin bago ang nakatalikod na receptionist. If she knows, he'll have sex with that receptionist too. Well, hindi na nakapagtataka. He's like that after all. A playboy. Justin looked at her innocently kaya't napairap siya tinalikuran na ito. The receptionist took them to the table near A3 where a man in his late 30s is sitting on it. Marahil ay ito si Mr. Dimagiba, nakikitain niya. Nag-angat ng tingin ang lalaki sa kanila at matamis na ngumiti. Miss Viliaga? Tanong nito. She heard Justin's call from her back. She's Mrs. Fortalejo. Marahas niyang nilingon ang lalaki. May nakapaskil pang mayabang nangisi sa labi nito. Nang lingunin niya si Mr. Dimagiba ay naguguluhang nagpalipat-lipat ang tingin nito sa kanilang dalawa. Okay. Mrs. Fortalejo. Alanganin nitong ngiti. She forced a smile to Mr. Dimagiba and shot Justin a death glare. In the next minutes, her and Mr. Dimagiba become busy about their business talk. Pero hindi pa rin nakaligtas sa kanya ang mga ginagawang kabulastugan ni Justin. The bastard keeps on yawning kapag nagsasalita si Mr. Dimagiba. Panay naman ang saway niya dito. Kung minsan pa nga ay palihim niyang tinatapakan ng paan nito o di kay kinukurot sa tagiliran. Are you alright, Mr. Fortalejo? Nag-aalalang tanong ni Mr. Dimagiba kay Justin nang mapapitlag ito at mapangiwi. Yeah, I'm fine. Casual naman siyang umiti na para bang walang nangyari. Marahil ay napalakas ang pagkakaapak niya kay Justin kaya ganoon na lang ang reaksyon nito. Natapos ang kanilang meeting at nauna nang nagpaalam si Mr. Dimagiba. Kahit sa mga pinagagagawa ni Justin ay naging positibo naman ang resulta ng kanilang pagpupulong. Marahas siyang napabuga ng hangin at matalim ang mga mata na lumingon kay Justin. Ano bang ginagawa mo dito? Bakit ka ba sunod na sunod? I told you, I want to drive you to your destination. At kasali ba doon yung pambabastos mo sa kamitin ko? Putol niya sa sasabihin nito. Nagpakawala ito ng malalim na buntong hininga. I didn't mean to be rude to that man, Angela. But can't you see? He starts to flirt on you while you were talking. She gave him an impossible look. Naririnig mo ba yung pinagsasasabi mo? You're judging that person based on what you want to believe? Napakakitid ng utak mo. She combed her hair in frustration. Paano na lang kung hindi naging positive yung outcome ng meeting? Anong sasabihin ko kay Papa? Na kaya hindi pumayag yung investor dahil kasalanan ko? Justin heaved another sigh. Okay, I'm sorry. Kasalanan ko. Sarkastiko siyang natawa. Palibhasa kasi, sa'yo, sarili mo lang iniisip mo kaya umasta ka ng ganyan.
Napaka-selfish mong tao. Padarag siyang tumayo at ganoon din si Justin kaya't binalingan niya ang lalaki. Stop following me around like a mad dog, Justin. Nakakairit ang pasensya mo. Tinalikuran na niya ito at iniwang mag-isa. May mangilan-gilan pang napatingin sa kanila subalit wala siyang pakialam at dire-diretso lang na naglakad palabas ng restaurant. Pagkapasok niya sa sasakyan ay napahilamos siya ng muka at sumubsob sa steering wheel ng kotse. She know she was doing the right thing pero bakit ganoon kabigat ang kalooban niya sa tuwing inaaway niya si Justin? Nung sumunod na araw ay hindi na nagpakita pa si Justin sa kanya. May konting kirot man siyang nararamdaman sa dibdib niya pero binaliwala niya iyon. Mas mabuti na rin na tumigil ito sa kakalapit sa kanya. Nang sa ganoon, hindi na madagdagan pa ang konsensyang nararamdaman niya sa tuwing tinatarayan niya si Justin. Ma'am, gusto niyo po bang ipag-order ko kayo ng lunch? Tanong ni Louie habang may pinapipirmahan ito sa kanya. Hindi na, bababa na lang ako sa cafeteria. I want to check the foods they provide. So, I'll make a surprise visit. Formal niyang tugon. Sige po, sasamahan ko po kayo. Hindi na, Louie. It's just lunch. Pero, it's fine. You can manage. Paninigurado niya. Tumango naman ito at magalang na nagpaalam. Hindi nagtagal ay sumapit na ang lunch. Gaya ng sabi niya, bumaba siya ng cafeteria para doon magtanghalian. Binati siya ng bawat empleyado niyang nadadaanan. She was about to enter the cafeteria when a familiar scent invaded her nostrils as her annoying husband came and joined her way. Hi, miss me? Pelyo nitong tanong. Umingo siya bago ito inirapan. Asa ka pa? Anyat nilampasan na lalaki. But Justin still managed to run after her. Pagkarating niya sa cafeteria ay mahaba-haba ang pila ng mga empleyadong manananghalian din. Napalingon siya kay Justin at nakitang bahagya na itong nakasimangot. Are you serious about having your lunch here at this crowded place? We can go to a fine dining restaurant if you want. My treat. Alok nito. Tamad niya itong nilingon. I want to eat here. At kung gusto mong sa restaurant kumain, the door is wide open and you're free to leave. Sino ba may sabing gusto ko sa restaurant? I also like it here. Pumila na tayo. Masiglang saad nito at hinila pa siya patungo sa pila. Justin patiently waited for their turn. Kahit na may nag-offer na paunahin sila, they refused it and fall in line like a normal employees does. Hindi rin naman nagtagal ay nakakuha na sila ng pagkain. They sat on a table for two at one corner of the cafeteria. Justin ordered his usual favorite food, chicken curry, and ate zestfully. Their food tastes good. Puna ng lalaki. Napatango naman siya. The beef she's eating tastes good and tender too. Maya-maya pa ay may hinugot si Justin sa bitbit nitong paper bag. Nga pala, ginataang bilo-bilo. Mom said, this is your favorite. Anito at inihain sa kanyang harapan ang isang Tupperware. Natakam siya, but she doesn't want him to think she was fine with him around. Kaya umiling siya. Ayoko. But Justin became persistent. Come on, mi amor. Your eyes are telling me you like this. Ayoko nga sabi. Mariin niyang tanggi at itinulak palayo ang Tupperware. Ito na naman ang lalaki sa tawag nito sa kanya. Sige na, kahit konti lang. Pangungulit pa ni Justin. Sinabi ng ayoko nga, di ba? Asik niya at hindi sinasadyang malakas na tinabig ang Tupperware. The food inside the container scattered and a lot of it went to Justin's suit. Bagya siyang nakonsensya pero pinanindigan pa rin niya ang kanyang pagmamatigas. This is all your fault. Kung hindi ka sana nagpumilit, hindi sana mangyayari yan. Bagya pang tumaas ang kanyang boses dahilan para mapalingon sa kanya ang iilang tauhan na nasa kalapit mesa. Justin apologetically looked at her. I'm sorry, mi amor. Anito at marahang inilapag ang Tupperware. Padabog naman niyang ibinaba ang kubyertos. I gotta go. Nawalan na ako ng ganang kumain. Tumayo siya nang hindi tinitingnan si Justin at bumalik sa opisina niya para doon magkulong. Minutes later, Louie came in her office at may dala itong container ng pagkain at juice. Pinukol niya ito nang nagtatanong na titig. Pinabibigay po ni Mr. Fortalejo dahil hindi daw po kayo nakakain na maayos kanina. She clenched her fist. She hates him, and she hates it when he starts treating her this way. Welcome to Villaga Corporation, Mr. Dimagiba. Magilong niyang bati sa Ginoo nang pumasok na ito sa conference room.
After their first meeting, Mr. Dimagiba agreed to sign a contract with our company. Ito na yata ang pinakamalaking investment na may papasok niya para sa kumpanya nila ngayong taon. Her papa was so proud of her, and so was she. Thank you so much, Miss Villia. I mean, Mrs. Fortalejo pala. Nakangiting ganti ng lalaki. Lumipat ang tingin niya sa likuran ni Mr. Dimagiba. May kasama itong lalaki na halos hindi nalalayo ang edad kay Justin at maging sa itsura tindig. The man with the silver hair smiled at her kaya ngumiti na din siya. Mr. Dimagiba turned around after noticing where she was staring at. By the way, this is my younger brother, Alex Dimagiba. Pakilala nito sa lalaking kasama. Nice to meet you, Mr. Alex Dimagiba. Magalang niyang bati. The man stepped forward towering almost all of the people inside the room. Marahan itong yumukod at tinuli ang kanyang kamay saka pinatakan ng magaang halik. Nice to meet you, my lady. Napasinghap siya. Nice to meet you too, Mr. Alexi Dimagiba. Gumuhit ang isang mapaglarong ngiti sa labi ng lalaki. It seems that Alexi is one of those gorgeous playboy men out there. I forgot to tell you, Mrs. Fortalejo, that my little brother is the one who will be investing in your company, and not me. I hope this will not affect what we have talked the last time. The older Dimagiba apologetically smiled. Bagya naman siyang nagulat. Oh, is that so? So it means hindi tayo matutuloy sa signing today, knowing that your name was the one written in that contract. Bagya siyang nadismaya. My apologies, Mrs. Fortalejo. Singit ni Alexi kaya't nabaling ang tingin niya dito. I was still in Russia last time, at para makabawi ako sa'yo, I can treat you a lunch today. And about the contract, I can't wait for it because I'm planning to stay in this place for the meantime anyway. Bagya siyang nakahinga ng maluwag. Okay, Mr. Alexi Dimagiba, we will prepare another contract right away. Formal niyang sagot. Alexi playfully smiled. Thank you for your utmost consideration. I'm rest assured that this deal will be very successful knowing how understanding you are. Matapos ang kanilang pag-uusap ay inaya na siya ni Alexi na mananghalian. She had no other choice but to say yes to his request. Isa pa ay lunch lang naman iyon at hindi rin naman siya ganoong kaabala sa opisina. The older Dimagiba bid goodbye first dahil may kailangan pa itong asikasuhin. They were about to reach the elevator nang maalala niyang naiwan niya pala ang kanyang bag sa loob ng opisina. Mr. Dimagiba, is it fine if we're gonna see each other at the parking lot? I still have something important to get in my office. You can call me Alexi, Mrs. Fortalejo. There is no need to be formal since we are no business partners. What do you think? Alexi croaked his brows. Hindi naman siya nagpatinag. She raised one of her brows with a small smile on the corner of her lips. This man's gesture is really something else. Since you don't want formality between us, how about you quit calling me Mrs. Fortalejo and just call me by my name? Sure, Angela. Parang sinadya pa nitong ibitin ang huling kataga. I gotta go, Alexi. Sa parking lot na lang tayo magkita. Anya, tatalikuran na sana ito pero pinigilan siya ni Alexi. Why don't you let me accompany you? It would be a little tour for your dear investor. Alexi playfully smirks. Nagkibit-balikat naman siya at nagsimula ng maglakad. Sumabay si Alexis sa kanya hanggang sa makarating na sila sa loob ng opisina niya. In her peripheral vision, she saw Alexi rolled his eyes around as if he's scanning the whole place. Tumako ang tingin nito sa isang partikular na picture frame, kaya't napatingin din siya doon. It was her picture with Malia, taken in Autumn Gonzalez flower shop, nearby kung saan ito nagtatrabaho. Pansin niyang pumirmi ang titig nito sa naturang larawan kaya't nilapitan niya ang lalaki. She's one of my best friends. Anya na nagpalingon dito. Who is she? May diing tanong nito. Why are you asking? Tanasan niya ng kilay si Alexi. I just want to know. Please tell me. Nagtataka siya sa boss nitong may halong pagsusumamo. Napabuntong hininga siya. She's Malia Rodriguez. She lives here before, but she went missing few months ago. Kilala mo ba siya? May halo ng pagdududa sa boss niya. She's wondering why Alexi is very indulged in staring at Malia. May alam kaya ito sa kinaroroonan ng kaibigan niya?
Umiling si Alexi. I don't know her. He looked at her, checking if she's already done with her thing. Let's go? Untag nito. She stared at him for a moment bago tumango. Sabay na silang sumakay ng elevator, pababa ng parking lot. They were walking side by side nang mamataan niya si Justin na parang may hinihintay. Mierda, it's been days after the incident of the cafeteria. Mula noon ay pinagtataguan na niya ang lalaki. He's bothering her mind all the time, kaya ayaw niya itong makaharap. Hinila niya sa Alexi para sana magtago sila pero nagbatigas sa lalaki at kinunutan siya ng noo. What are you doing? Stop asking me and let's just hide. My husband, no, my soon-to-be ex-husband is here. Natataranta niyang wika. Alexi just crooks his head while staring at her as if she was an idiot. Why are you hiding? May kasalanan ka ba sa kanya? Wala no. It's the other way around kaya let's go. Muli niya itong hinila pero hindi pa rin nagpatinag ang lalaki. Kung wala kang kasalanan, then stop hiding. You look like a fool, to be honest. Sinamaan niya ito ng tingin. Then what do you want me to do? Let him pester my life when I want to be at peace? Alexis smirks. Dahan-dahan ito naglakad at tumabi sa kanya. He extended his arm and put it around her shoulder. Eksakto namang napalingon sa gawin nila si Justin. Inilapit ni Alexis ang bibig nito sa kanyang tenga. If he bothers you all the time, then let's trouble his heart. Just go with the flow. Naguguluhan man ay sumunod siya sa sinabi ni Alexi at kaswal na naglakad. Kahit pa man natatanaw na niya ang hindi maipintang mukha ni Justin. Marahil ay nararamdaman ni Alexi ang tensyon sa katawan niya kaya't marahan itong pinisil ang kanyang balikat. Mabilis namang nakarating sa harapan nila si Justin at nakipagsukatan ng titig kay Alexi. Mas lalo siyang kinabahan dahil ramdam niyang parang may bombang maaaring sumabog sa gitna ng dalawa. Justin's eyes landed onto her shoulder where Alexis' hand is. Kita niya ang pag-igting ng panga ng lalaki. Get your hands off her! He commanded with full of authority. But Alexa didn't move an inch. And if I want, you're going to regret this for the rest of your life. May diin itong bigkas. Oh, I'm very terrified, Mr. Fortalejo. See? I'm shivering in fear. Alexa said with a sarcasm in his voice. Mabilis na hinablot ni Justin ang kwelyo ng polo sleeve ni Alexi. But the man still remained calm as if nothing is going on. Napagdesisyon na niyang pumagitna na sa dalawa at baka mas lumaki pa ang away ng mga ito. Stop it, Justin! Pilit niyang hinahawi ang mahigpit nitong pagkakahawa kay Alexi pero hindi pa rin nagpatinag ang lalaki. Screw you! Anito at akong susuguri ng suntok sa Alexi kaya't malakas niya itong itinulak at galit na hinarap. I told you to stop it. Hindi ka ba nakakaintindi? Bulyaw niya. Nagulat naman ito at unti-unting nahimas-himasan. Are you siding him? Parang hindi makapaniwala nitong tanong. Yes. Diretso at walang kurap niyang sagot. Huminga ng malalim si Justin at lumambot ang expression. Okay, I'm sorry. Come with me, Angela. Kanina pa kita hinihintay. Hindi ako sasama sa iyo. Matigas niyang tanggi. Sunubukan nitong hawakan ang kamay niya pero mabilis siyang umiwas. She saw pain that flashed in his eyes. But it immediately faded kaya't hindi siya sigurado kung namamalikmata lang siya o hindi. You heard her, Mr. Fortalejo. Hindi siya sasama sa'yo. Dagdag pang iinis pa ni Alexia. Justin balled his fist. She knew he was now containing his anger. Lumungon siya kay Alexia at ngumiti, not minding Justin who's watching them. Let's go. Muli siyang inakbayan ni Alexa at naglakad patungo sa sasakyan nito. He gently opened the car for her at inalayan siyang makapasok. Justin was still standing from where they left him kaya't ibinaling niya ang tingin sa kabilang gawi para hindi niya ito makita. Alexi silently drove his car way out of the building. Tahimik naman siya habang binabaybay ang daan. She felt Alexis' glances na hindi niya pinapansin. Your husband, did he hurt you? Napalingon siya kay Alexi. Why are you asking? I just want to know. Kibit balikat nitong sagot. Napabuntong hininga siya. Sort of. Do you hate him? Yes. Is that the reason why the two of you are breaking up? Iningusan niya ang lalaki. Chismoso ka rin ano? Alexi chuckled. Because I find you interesting. You're so bold for a new acquaintance, Mr. Dimagiba. Pairap niyang wika.
Better than keeping my interest a secret. Pasipol nitong tugon. Huminga siya ng malalim. Wala akong balak na makapaglaro sa'yo, Alexi. If you want to play, then find someone who's willing to join you. Prang kanyang sabi. Hindi pa nga siya tapos sa laro ni Justin, dadagdag pa ang isang ito. Ibinaling niya ang tingin sa labas para huwag siya nitong kausapin pero mukhang walang balak tumahimik si Alexi. Do you want to take revenge on him? Tanong nito na nakakuha ng kanyang atensyon. Yes, he hurted her, but does she really need to stoop that low? Will revenge make her happy? Huminga siya ng malalim at umiling. There is no use for that. Walang gana niyang sagot. Ang gusto ko lang ay umalis na siya sa buhay ko. Revenge would make people happy, but rather, it will make your soul thirst for more. Then, if you want to shoo him away, you can use me. I'm available, Angela. Napairap siya sa hangin. Alexis is really weird. Ano kayang nasa isip na lalaki at gustong-gusto nitong makasala sa problema niya? Hindi ko kailangan ng rebound para paalisin sa buhay ko si Justin. Yeah, right. Kaya pala pinagtataguan mo na lang. Sarkastiko nitong pahayag. Nagsimula na siyang mairita. I don't wanna talk about him, okay? Tumahimik na si Alexi kaya nakahinga na siya ng maluwag. Akala niya ay magtutuloy-tuloy na iyon pero maya-maya lang ay muli na naman itong nagsalita. If you don't want to use me, then you must do something to hurt him in order for him to live. Muli siyang napatingin dito. Alexi threw her a side glance before focusing on the road ahead of them. What do you mean? Hurt him? Paasahin mo. Pagkatapos iwanan mo sa ere. He'll probably stop chasing you if you'll do that. At paano ka nakakasiguro na effective yung payo mo? Mapanghamon niyang tanong. You know, marami lalaki ang ayaw nang napapahiya at naapakan ang pagkalalaki nila. Once you do it, they will prove to you that they can live and stand on their own without you. Who knows? That husband of yours is one of them, seeing how hot-tempered he is. She went silent for a moment. Will Alexis' advice make Justin leave? How am I going to do it? Tell me from your perspective as a man. Alexis' lips smirks. He looks like a villain in a movie, despite his handsome manly features. Don't worry, I'm gonna teach you how. We'll just make it simple first, and if he still won't leave, then we'll prepare something big. Kanina pa nakapanglumbaba sa Angela sa kanyang mesa habang nakaupo naman si Jessie sa visitor's chair na nasa kanyang harap. Jess, ano bang maaaring pakay ng isa lalaki kapag habol ng habol sa'yo? Wala sa sarili niyang tanong. May gusto siya sa'yo o mahal ka niya? Sagot nito nang hindi tumitingin sa kanya. Paano kung wala sa dalawa? Tanong niya ulit. Gustong umiskor? Umiskor? Kumunot ang kanyang noo. Mula sa kinakalikot nitong cellphone ay nag-angat ng tingin si Jessie sa kanya. Hindi mo alam kung ano yun? Tinaasan siya nito na isang kilay. Umiling naman siya. Score! Gustong umisa. Gusto ka lang ikama. Ganun yun. Bakit mo natanong? Dahil ba kay Justin? Bumuntong hininga siya. Marahas na bumuga ng hangin si Jessie. Sabi ko na nga ba dati ayaw niya sa'yo. Tapos ngayon parang ulol na humahabol. Huwag na huwag ka magpapautos sa lalaki yun, Angela. Katawan mo lang ang habol niyan kaya nandito yan. Tamo, kapag nakuha na niya ang gusto niya, pagtatawanan ka lang niya, nagsasaktan ka pa. Sa huli, ikaw din ang talo. Napasimangot siya. So this is the reason why he's pursuing her. He wants to bed her gaya ng mga naging babae nito. These ideas make her wanna do all the things that Alexi told her yesterday. In fact, she was giving a second thought about it. Pero sa narinig niya ngayon kay Jessie, nag-iba na ang pananaw niya. Ewan ko ba dyan sa asawa mo at bakit patay na patay kay Lian? Hindi niya ba alam na may sa demonyo ang babaeng iyon? Pairap nitong sabi. Sa bagay, pareho naman silang dalawa. Ika nga nila. Same feathers, flock together. Kaya magsama sila. Nalak ang kanyang mga mata. Jessie, ate mo pa rin iyon? Saway niya pero inirapan lang ulit siya ng pinsan. Wala akong kapatid na bruha, Angela. Siya ang dahilan kaya namatay si Kuya Javier. Kaya hindi ko matatanggap na kapatid ang babaeng iyon. Tumahimik na siya at hindi na sumagot. Alam niyang masakit pa rin sa magpamilya nangyari kahit na matagal na iyon. Kuya Javier was the only man of Viliaga clan in their generation. Dahil puro sila babae kaya't mahal na mahal ito ng lahat. Sayang lang at pumanaw ito dahil sa pagliligtas kay Lian. Pinagsisisihan niya tuloy ang pagbanggit niya ng tungkol sa usaping iyon.
Napatid ang kanyang pag-iisip nang tumunog ang kanyang cellphone. Nang tingnan niya iyon ay isang unregistered number ang nag-text. Binuksan niya ang mensahe at napasimangot. It was Justin. Maybe because she blocked his number kaya nagbago na ito ng numero. Please, see me, Angela. Umispig siya. You can't fool me. Fortalejo. Nagtipa siya ng isang maikling mensahe at pinadala kay Justin. Nagangat siya ng tingin at naabutan ng seryosong titig ni Jessie sa kanya. Sino maswerteng nilalang yung kateks mo? Usisapan nito. Umiling siya at ngumiti. Wala. It's just someone that's so important. Kibit balikat niyang sagot. Justin almost jumped out of his seat upon receiving Angela's message. Bahagyaring nagulat si Sander na nakaupo sa couch malapit sa kanya. What the hell, Justin? Can't you just act normal and stop being an idiot? Nakasamangot nitong reklamo. Sanamaan niya ng tingin si Sander. I'm just happy because she said yes. Sander's eyes bore into him with a sarcastic smirk on his face. Are you in love, Hortalejo? I'm not, he hissed. Yeah. So, what's your plan now? Nababagot nitong tanong. We're gonna meet at a certain place, Sander, and you'll help me prepare everything. Sinapo ni Justin ang mukha nito gamit ang dalawang palad. God, why me? Can't you just call Zeus and share with him your cringiness? Naninindig ang balahibo ko sa pinagagagawa mo, Fortalejo. Nagsisisi na talaga ako kung bakit tayo sa Google kumuha ng ideya kung paano suyuin yung asawa mong hindi mo ko na mahal pero liligawan mo. Nainis siyang lumingon sa kaibigan. Desman kita, Bobo, kaya kailangan mo kong tulungan dito. Anya at nilatag na ang papel kung saan niya sinulat ang mga ihahanda sana nila. Napakamot naman ng noo si Sander habang binabasa ang sinulat ng kaibigan. Ano ba to? Mapopropose ka ba? Bakit kailangan ng mga decorations? Hindi na siya nakatiis at sinapok ang lalaki. Ikaw may pakina na lahat ng to. Hindi ko matututunan nito kung hindi mo ko itunulak sa lintik na Google na iyon para doon humanap ng sagot. Mas lalo lang na sumimangot si Sander. Bakit ba parang kasalanan ko? Tulungan mo na lang ako. I haven't done so much effort for someone before. That's why I need your idea to make things perfect for that night. Sander murmured something he can clearly hear. Pinagpapasensyahan niya na ang lalaki. Total, may silbi naman ito kahit papaano. Why do you want to meet her, Justin? May tanong ni Sander. He heaved a deep sigh. I want to say sorry, Sander. A sarcastic laugh echoed through the whole living room. You just want to say sorry? And you went through hell with this preparation? Seriously, Justin? Ikaw pa ba yan? O sinasapian ka na ng mabuting espiritu? Nakakaloko nitong tanong. Kunti na lang talaga at masasapak na niya ang lalaki. She might think I'm not serious and won't accept my apologies if I won't make an effort, Sander. And do you think having all of this will make a difference? Natahimik siya. Honestly, he knew saying sorry to her and asking for her forgiveness for her past deeds won't be easy. But after many consecutive nights of thinking about it, nakapagdesisyon na siya. He will admit all of his mistakes because he was wrong in many ways. She might accept this or reject it, but there's no harm in trying. It doesn't matter. Maya-maya pa inaalala niyang may iba pa pala siyang ipinagawa sa kaibigan. How about the person I asked, Isaac, to investigate? May balita na ba? Sander nodded. Just a little. That Alexi de Magiba seems very suspicious. Kumunot ang kanyang noo. Why do you say so? According to Isaac, Alexi may not be using his real identity. Plus, it's really suspicious how they invested a lot of money in your wife's company, knowing they only have small business assets registered. What Sander said made his forehead crisp more. So, what's the bottom line of this? Sander sighed. That Alexei must be working in an underground organization, or he's the boss himself. His identity is well hidden, and he was really good, as you can see, how Isaac struggled in finding any skeleton from his closet. Hindi basta-bastang lalaki iyang pinaiimbestigahan mo, Justin.
He balled his fist. Wala siyang pakialam kung sinong Poncio Pilato pang Alexa na iyon o kung ano man ang totoong pagkatao nito. All he wants is for that man to stay away from his wife. Thanks, dude. You should thank me, but Faye Isaac, for that information. Alam mong, hindi nakakatulog yun kapag may utang tayo. Naiiling na lang siya. Talagang ang pinanindigan ng Isaac na iyon ang pagiging mukhang pera, porket gamit na gamit ang talento niya. I know, dude. Don't worry. Dumating ang gabi na sinabi ni Angela sa kanya. Him and Sander prepared everything themselves, from the venue, the candles, the food and everything. He even rented the whole restaurant para walang storbo sa pag-uusap nila. Nangya, parang proposal lang yung ambience ah. Natatawan po na ni Sander. Napangisi siya. This will be their first formal dinner together. Wala pa ba? Tukoy nito kay Angela. Napatingin siya sa kanyang wristwatch. Ilang minuto na ang nakalipas na mag-text si Angela na paparating na siya. She's on the way na, dude. Tumango naman ito. He patiently waited for her for the next minute that turned into hours and hours more. The candles died down while the food turned cold. Dude, wala pa ba? 5 oras na lumipas ah. Reklamo ni Sander. May emergency meeting pa daw siyang dinaluhan. Let's wait for another minute. Casual niyang sagot kahit na kinakabahan na din siya. The clock struck 12 in the midnight when Angela texted him. I'm sorry. I don't think I can make it. Ibinaba niya ang kanyang cellphone at walang buhay na natuwa habang nakatingin sa kanyang mga hinanda. John, so this is what Angela felt every time she prepares him special dinner before, and he doesn't bother going home? Tom, he felt suffocated all of a sudden. Ipinarada ni Solomon ang sasakyan sa harap ng building ng Villaga Corporation. Matamlay na bumaba sa Angela sa sasakyan. Hindi maganda ang kanyang pakiramdam ng araw na iyon. She felt sick, maybe because she haven't have enough sleep while thinking whether she was si Justin or not. Pero sa bandang huli ay pinili niya ang huli. Dahil maraming laman ng isipan niya, hindi niya namalayang may kasalubong pala siya. She bumped into a chiseled body. Dahan-dahan siya nag-angat ng tingin at nagulat nang makitang si Justin iyon. After the incident last night, hindi na niya inaasahang magpapakita pa sa kanya ang lalaki. Or maybe, he's here to chide her for ditching their supposed to be dinner. Justin, usal niya. Napalingon pa siya sa paligid dahil medyo maaga pa. Wala pang masyadong tao sa paligid maliban sa 2 guard na nasa entrance at ilang empleyado na nasa loob. Hey, you didn't come last night. Malumanay nitong wika. Bagya siyang nagulat sa tono ng pananalita nito. Tanatigin niya ng mariin si Justin. Is he not mad at her? He should be cursing her right now. Nag-text naman ako na hindi ako makakarating, di ba? Pilit niyang pinatatatag ang kanyang boses. Tumango naman ito. How about tonight? Are you free? Can I invite you for dinner? Sunod-sunod itong tanong. Napalunok siya. Hindi siya sanay na ganito si Justin sa kanya. Napailing na lang siya. Oo nga pala, mapaglaro ang lalaki at malamang umaarte din ito ngayon para mahulog siya sa bitag nito. Huminga siya ng malalim at taas noong sinalubong ang mga mata ni Justin. Hindi ako pwede. Masyado akong abala para isingit ka sa schedule ko, Justin. Justin bit his lower lip and nodded again. Okay, I'll wait until you're not busy then. Pinanigitan niya ito ng mata. Ano ba talagang pakay mo? At gustong-gusto mo ako makausap? Justin stared at her for a moment. I just want to apologize, Angela. But I want to do it formally. Seryoso nitong tugon. Matamay niyang pinagmasdan si Justin. He looked haggard with his disheveled hair and dark circles around his eyes. If you want to apologize, you could have just told me, Justin. Di mo na ako kailangan pang imbitahan ng dinner o kung ano-ano pa dahil kahit naman makapag-dinner ako sa'yo, I still can't forgive you. Masyado nang malalim ang sugat na iniwan mo sa puso ko kaya pasensya ka na. Sa ngayon, hindi ko pa matatanggap ang sorry mo. Humugot siya ng hangin. Baka sa susunod, hindi ko lang alam kung kailan. Anyat nagsimula ng maglakad paalis. Tell me what I can do so you can forgive me, Angela.
Himig pagsusumamo nitong sambit. Nanigas ang kanyang likod sa narinig. Sarkastiko siyang natawa at dahan-dahang nilingon si Justin. She can see his arrogance anymore, which starts to scare her. Paano kung mapaniwala siya nito at saktan siya ulit? Gusto mo talaga mapatawad kita? May pangahamon sa boss niya. Yes. Justin answered with determination in his eyes. I'll do anything, mi amor. Nagpakawala siya ng hangin. Anything, huh? Then, stay from where you are standing right now, Justin, and wait until I can feel in my heart that I am ready to forgive you. She gave him one last look bago naglakad papunta sa loob ng building. Justin was standing in front of Angela's company when he saw a familiar figure, the fake Alexi de Magiba. Kakababa lang nito sa kotse kaya't mabilis niyang hinarang ang lalaki. Where are you going? He asked in a cold manner. Alexi plastered a smirk on his lips. Inside, in a place where you can't enter because you don't have permission. Sarkastiko nitong sagot. Mas lalong uminit ang ulo niya sa sinabi nito. Is this fake really close to Angela? Kahit na kakakilala pa lang nila at pati ang bagay tungkol doon ay alam nito. When he asked for Chrysostomus permission to see Angela, pinayagan na siya nito pero hanggang sa parking lot lang siya pwedeng pumasok, which he immediately grabbed. Mas maigi na iyon kaysa wala. Are you taunting me when we both know you're not a real Dimagiba? But Alexi didn't flinch and even gave him a sarcastic smile. Even if I'm not, you can't do anything about it. Your wife won't even believe you if you tell her. Nang makita ni Alexi ang galit niyang reaksyon ay nagawa pa siya nitong isian at tinapik ang kanyang balikat bago siya nilampasan. Sunundan niya ito ng tingin. Alexi, Leonid Volkov. Alexi halted his steps and slowly turned his direction to him. A smile formed in the corner of his lips. Does this idiot think he can hide his identity when he crosses his territory? Who was that? Maang-maangan itong tanong at inosente pang tumingin sa kanya. He shook his head. Alam niyang hindi ito aamin sa totoo nitong katauhan. Naglakad siya papalapit kay Alexi at matama nitong tinitigan. I don't care who you are or why you came here. There's only one thing I want to shove on your dumb brain. Do whatever you want, but there's no way in hell I could let you touch Angela or ruin her company. Magkakamatayin muna tayo bago mo magawa kung ano man yung binabalak mo. From an innocent look, Alexis' eyes turned cold and serious. Is that a threat? Call it whatever you want. Teritoryo ko ito at sa oras na may ginawa kang hindi maganda, hindi kita palalabasin dito ng buhay. Nakipagsukatan ng tingin sa Alexi kay Justin. Maya-maya pa ay umiling ito at ngumiti. Don't worry. You don't have plans on touching your wife. Kung may bantaman kay Angela, alam mong hindi ako iyon. Ikaw. Alexi pointed Justin's chest, emphasizing the last word. Ma'am Angela, Mr. Dimagiba is already here. Tumango siya kay Louie. Niluwagan nito ang pagkakabukas ng pintuan sa kanyang opisina at inluwa noon sa Alexi. He's wearing his usual smirk and walks into her office with full authority in his aura. Pero ewan ba niya, kahit na kay Alexi na ang halos lahat ng magagandang katangian sa isang lalaki, she had never felt any attraction towards him. Sa bagay, halos ganoon naman siya sa kahit na sinong lalaki, maliban na lang kay Justin. To Angela. Pumitik sa hangin sa Alexi dahilan para mapapitlag siya. I'm sorry. Nahihiya niyang saad. What are you thinking? Alexi tilted his head sideward. Umiling siya. Nothing, Alexi. It's just business. Sandali pa siya nitong tinitigan bago tumango. Binuklat niya ang isang itim na folder at inilahad kay Alexi. This is the contract that we made for you, Alexi. You can read it. Natigil siya sa pagsasalita nang walang ano-anong pinirmahan nito agad ang kontrata. Hindi mo pa nga nababasa? Nagkibit balikat naman ito. No need. I trust you, Angela. I know you had a good heart. Napantastikuhan man sa inasta na lalaki ay napatungo na lang siya. Alexi is really weird. After their short talk,
Alexi left her office. Nagsimula na din siyang maging abala kaya't hindi na niya namalayan pa ang oras at hapon na pala. She began organizing her things before leaving. She called Solomon to fetch her at the parking lot. Matapos niyang mailigpit lahat ng dadalhin niya, lumabas na siya sa opisina at naabutan si Louie na abala sa mesa nito. Mauna na ako sa iyo, Louie. Anya sa lalaki. Nagayos ito ng salamin at matamis na ngumiti sa kanya. Ingat po kayo, Ma'am Angela. Tumango siya at nagtuloy na sa elevator. She silently rode the car, drove by Solomon. Hanggang ngayon ay hindi pa rin nawawala sa isipan niya ang naging usapan nila ni Justin. Kung maisipin, mukha talagang totoo ang lahat. Kung hindi lang niya kilala si Justin. Malamang naniwala na siya dito. Napatingin siya sa kanyang relo. It was still 5:40 in the afternoon pero makulimlim na ang kalangitan at nagbabadya na ng ulan. Ulan. Naalala niyang umuulan din noong tumakbo siya palabas ng opisina ni Justin nang mahuli niya ito at si Obi. She shook her head. Hindi niya dapat pang isipin ang mga bagay na iyon. Hindi pa man sila nakakarating sa mansyon ay umulan na ng malakas. Nakapagdesisyon din ang kanyang papa na maaga silang maghapunan dahil malamig ang panahon at para makapagpahinga sila na maaga. She went to her bed and busily scrolling on her social media. It was still 7 in the evening. Medyo mahina na rin ang patak ng ulan sa labas. Akmang pipikit na siya nang makanilig siya ng katok mula sa labas ng kanyang pinto. Lazily, she got up from bed and saw her mother's worried expression followed by her father. Mama, may problema po ba? Nag-aalala niyang tanong. Kinuha nito ang kanyang dalawang kamay at marahang pinisil. Iya, tumawag ang guard ng kumpanya at sinabing nandoon daw ang asawa mo sa labas. Basang-basa sa ulan. Po? Gulit niyang tugon. Ano pong ginagawa ni Justin doon? I don't know, Iya. Nilapitan na siya ng guard para sana papasukin, but he refused and said na hindi siya aalis doon hanggat hindi mo sinasabi. Ano? Nababalong na ba siya? Hindi makapaniwala niyang bulalas. Ano ba talagang tumatakbo sa isip na lalaking iyon talagang nagpaulan pa? What is really going on, Iya? Nagulantang kami ng papa mo noong nakaraan nang umuwi ka dito nang walang pasabi. And then, Justin came and asked for our permission na ayusin ang pagsasama ninyo. Tapos this one, can you tell us what is happening to the two of you? I'm sorry for keeping you in the dark, Mama. Pero hindi ko pa masasabi sa inyo lahat. Bumuntong hininga siya at inayos ang robang suot. Pupuntahan ko po si Justin ngayon. Gabi na, Iha. Isa pa, madulas ang daan lalo na't umuulan pa din. Pigil ng kanyang papa. Huwag kayo mag-alala, Papa. Mag-iingat ako sa daan at isasama ko si Solomon para panatag kayo. Her father released a deep sigh. She can see the protest in her mother's eyes, but she's determined to go. This drama has to end, and there's only one thing in her mind right now that should stop this. Just be careful, Iya, and please, come home safe. Ani Crisostomo, tanda ng pagpayag nito sa pag-alis niya. Maingat na nagmaneho si Solomon patungo sa Villaga Corporation, samantalang tahimik naman siya sa likurang bahagi ng sakyan. Habang pinagmamasdan ng patak ng ulan sa salamin ng kotse, hindi nagtagal ay huminto ang sakyan sa harap mismo ng kanyang kumpanya. Nasa loob pa lang siya ng sakyan, tanawin niya si Justin sa labas. Nakatayo pa rin ang lalaki kung saan niya ito iniwan kaninang umaga. Lumapit naman kaagad ang guard ng establishmento at pinayungan siya. Ilang oras na ba siyang nandyan, Manong? Tanong niya sa gwardya. Kaninang umaga pa daw po, sabi ng karelyebo ko, ma'am. Hindi daw po umaalis si Sir Jan sa kinatatayuan niya. Tugon nito. Nasapon niya ang kanyang noo. Nakaramdam siya ng awa para rito. Ibig sabihin ay init at ulan ang tiniis nito habang nananatili sa pwesto. Para saan? Pero sa kabilang banda nakaramdam din siya ng inis. Bakit ba kasi hindi ito sumilong? Parte pa rin ba ito ng pag-arte niya? Kinuha niya mula sa guard ang malaking itim na payong. Ako na lang kakausap sa kanya. Bumalik ka na sa pwesto mo. Sige po, ma'am. Tuwagin niyo lang po ako kapag kailangan niyo ng tulong. Tumango siya. Tumakbo na ang guard pabalik sa pwesto nito. Samantalang siya naman ay nagmarcha na patungo sa gawin ng kanyang asawa. Justin! Sigaw niya. Saka palang nag-angat ng tingin ang lalaki. Dahil maluwanag pa ang harapan ng building, kita niya ang pag-aliwalas ng mukha nito nang mamataan siya.
Mabilis naman siyang nakalapit dito nang hindi tinatago ang naiinis niyang ekspresyon. Nababaliw ka na ba? Bakit ka ba nagpapaulan? Bulyaw niya. But Justin just smiled like an idiot. Nagmumukha ng nabasang sisiw at nangangatal na ang maputlang labi nito. You came. Halos pabulong nitong sabi. Natural, tinawagan ako ng guard na nakakita sa'yo. Ano bang drama ito, Justin? At kailangan mo pa talagang perwisyuhin ng mga tao sa paligid mo? Tumungo ito at sandaling nanatiling ganoon ng ayos bago sumagot. You told me to stay here and wait until you can forgive me. Nang unot ang kanyang noo. Kailan ko sinabi yun? Kanina umaga. Sandali siyang natahimik at inalala ang nangyari kanina. Nasapo niya ang kanyang noo. Mierda. Seriously, Justin? Can't you read between the lines? Ibig ko sabihin, hayaan mo muna ako. Everything I said, I didn't mean it literally. How can you be so stupid? Nairita niyang saad. Sino bang tanga mananatili dito buong araw dahil lang sa sinabi niya? Si Justin lang. Matama niyang tinignan ang lalaki. Hindi niya alam kung maayos pa ba ang tornilyo ng utak nito o lumuwag na. Naiiling siyang nagpakawala ng hangin. Let's go, Justin. Where? Parang bata nitong tanong. She sighed. To your home. Solomon and I will take you there. Anyat pinayungan na ang lalaki kahit pabasang-basa na ito. Jeez, the idiot is even trembling cold. Sinalubong naman sila ni Solomon at inalalayan silang dalawa, lalong na't halos wala ng lakas si Justin. Saan po tayo, ma'am? Tanong ni Solomon nang sumulyap ito sa rearview mirror. Sa mansyon ng mga Fortalejos, Solomon. No, not there. Halos pabulong natuto ni Justin. Saan ka pala namin iuwi? In my vacation house. Anito, bago sumandal sa balikat niya. Balak niya sanang itulak ang lalaki pero nang makita niyang payapa itong nagpapahinga ay hindi niya itinuloy at hinayaan na lang muna si Justin total ay hindi naman iyon ganoong kalayo mula sa kinaroroonan nila. Sa vacation house tayo ni Justin, Solomon. Anya at isinandal na ang likuran sa upuan habang nasa labas ang tingin. Halo-halong nararamdaman niyang emosyon ng mga oras na iyon. Aminin niyang miss na niya ito pero nandoon pa rin ang bigat ng kalooban niya, lalo na't sobrang lapit nila sa isa't isa. Pasimple niyang pinahid ang mga luhang kusang dumaloy sa kanyang pisngi. Why is it so painful being near the person she had loved the most? Ilang minuto nakalipas at narating na nila ang tinutuluyan ni Justin. Tinapik niya ang pisngi nito para magising. Dahan-dahan namang nagmulat ng mga mata ang lalaki. We're here, Justin. Malumanay niyang anunsyo. Luminga ito sa paligid bago tumango. Solomon got out of the car at muling inalalayan si Justin papunta sa pintuan ng bahay habang nakasunod siya sa mga ito. She scanned the whole place. The two-story house is made of special woods. Marahil ay ito ang vacation house na ipinagyayabang ni Leah noon sa kanya na sinadyang ipagawa ni Justin para sa pinsan niya. Liyam na lang siyang nailing. Justin is staying here together with his memories of her cousin because he loves her. Agad na kumalat ang pait sa kanyang sistema. Now, she's questioning herself why is she still here, standing and while hurting herself. Angela. Justin's voice took her out from her reverie. Yes? Nag-angat siya ng tingin sa lalaki. Justin's forehead creased at tinawid ang ilang hakbang na distansya nilang dalawa. She was watching him going near her. Nagulat pa siya nang dumampi ang malamig nitong kamay sa kanyang pisngi. Why are you crying? She touched her cheeks. She already dried her tears before stepping out of the car. She didn't notice. She cried again or maybe she's too preoccupied to notice. Nothing. Just go inside and fix yourself, Justin. I want to talk to you. Seryoso niyang wika. Justin stared at her for a few seconds before nodding in agreement. Sunundan niya ng tingin ang papasok nitong bulto bago nilingon si Solomon. Wait for me in the car. I'll just talk to Justin. Magalang naman itong tumango at naglakad na pabalik ng sasakyan. Pumasok na siya sa loob. Namangha siya sa napakagandang interior design ng bahay. Everything is made of expensive wood. Simple, yet extravagant. Lian was so lucky. Habang naglalakad-lakad ay napadako siya sa kusina while Justin is still in his room. She prepared him a simple porridge for his dinner. Hindi naman nagtagal ay bumaba na ito. Bahagya pang nagulat ang lalaki nang makita nito ang umuusok na porridge sa mesa.
Eat first. We'll talk after you finish it. Minuwastra niya ang pagkain na nasa countertop. You cook that? For me? Tila, nasurpresa nitong tanong. Yes. Formal niyang sagot. Justin walked near the food and immediately sat on the high stool chair. Agad itong nilantakan ang niluto niya. She was a bit happy, though she never expected him to eat what she made like before. Your cooking skills never change. The food still tastes good. Komento pa nito. She just nodded and never replied to his compliment. Hindi nagtagal ay natapos na rin ang lalaki sa pagkain. Huminga siya ng malalim nang humarap na ito sa kanya. What do you want us to talk about? She was never get used to calmness of his voice right now. Gusto ko lang linawin kung ano ba talagang pakay mo sa akin, Justin. I want the truth, with no shades at all. Prangkahin mo ko. She demanded. Justin inhaled sharply. I told you. I want to ask for your forgiveness, Angela. Madami niyang tinitigan si Justin at hinuhuli ang mga mata nito, which she didn't fail. Hindi ito umiiwas ng tingin at diretso din ang titig sa kanya. And if I will give you that forgiveness, will you leave me alone? No. May diin itong tugon. Hindi niya napigilang matawa. Why can't you just let me go, Justin? Bakit ba lagi mo akong pinahihirapan? What did I do wrong? Tungkol pa rin ba ito sa pilit kong pagpapakasal sa'yo? O tungkol sa mga sinabi ni Lian sa iyo? Tell me, Justin. Ngayon ka maging prangka sa akin. Bakit ayaw mong pirmahan ang annulment papers natin? I can't sign it, Angela. Marahan siyang napabuntong hininga. At least, give me one good reason why are you holding me, Justin. Masyado bang mahirap ang hinihingi ko ngayon? Tumungo ito at nanatiling tahimik. Pinaglalaroan niya ang kanyang mga daliri habang hinihintay ang sagot nito, but Justin remained silent. Do you love me? She shamelessly asked. Ayaw mo ba akong mawala sa buhay mo? Justin looked at her with different emotions she can't name. She was now laughing at herself. Ano pa bang inaasahan niya? Of course, he doesn't. It's his pride. His challenge. That's it. He wanted to win over her. That's the right term. Or maybe, this one she has been thinking about for a while now. Marahil siyang tumayo at tumarap kay Justin. Sunundan naman ito ng tingin ng bawat kilos niya. She stood with head high, meeting his stares with unfamiliar emotions in his eyes that she doesn't seen before. Dahan-dahan niyang kinalas ang pagkakatali ng kanyang robang suot. I've asked you a couple times, but you gave me no answer to my question, which made this conclusion, Justin. What are you doing, Angela? Naguguluhan itong tanong. Nang makalas niya ang tali ng kanyang roba, hinayaan niya itong mahulog sa sahig, leaving her thin, silk nighties. Nalaka ang mga mata ni Justin sa kanyang ginawa, but she doesn't feel any shame at all. She was about to remove the strap of her nighties when Justin spoke. Stop it, Angela. His voice is filled with authority, as his eyes are now darker, but she doesn't feel the need to obey him. She continued on her thing and removed the thin cloth, leaving only a pair of lacy underwear. Shit! What the hell is this, Miyamor? Justin hissed. She immediately removed the last piece when Justin ran to stop her, but he came a little bit late, resulting in her being naked in front of his eyes. She saw her gulp multiple times. She smiled at him as tears cascaded down from the corners of her eyes. You want this, right? Kaya mo kong pakawalan. Her voice broke. Take it, Justin. Take me. And then leave the hell out of my life after I will give you what you wanted from me. The whole kitchen was silent, and the only thing that could be heard was their sharp and heavy breathing. Something in Justin's eyes changed as Angela was staring at it. It seems that she has begun to ignite the fire inside him. Inaasahan niya ang paglapit nito sa gawin niya, subalit mabilis na ibinaling ni Justin ang paningin nito sa ibang direksyon. Ang ginawang iyon na lalaki ay nakadagdag lang na sama ng loob niya. Ayaw ba nito sa kanya? Dahil hindi pa siya kagaya ng mga babae nito? Yung tipong wild at palaban sa kama? But why does she feel bad? She should feel happy na hindi ito interesado sa katawan niya. Bakit, Justin? Alam niya nagmumukha na siyang tanga sa harapan nito, pero yun ang nais niyang itanong sa lalaki ngayon.
Hindi ba ako kaakit-akit gaya ng mga babae mo? Napahilamos nito ng mukha at muli siyang tiningnan. Stop doing this, Angela. You're making this hard for me. Pagak siyang natawa at dandahang lumapit sa lalaki. And do you think this is easy for me? Huminga ng malalim si Justin at problemado siyang tiningnan. Are you aware of what you're doing right now? You're dumb seducing me. And what are you waiting for? Gawin mo na ang gusto mong gawin. Ito naman yung kailangan mo, di ba? Para may pagmalaki mong nanalo ka laban sa akin na kaya mo kong paikutin sa mga palad mo. Then just do it para matapos na tayo. She yelled at him. She was tired of him. Too tired para sabayan ito sa mga laro. She just want a peaceful life kahit na hindi na ito kasama pa. I will give you my virginity. Just leave me alone. But Justin hugged her tightly at hindi siya nito pinakawalan kahit na ano pang pagpupumiglas niya. He was even stroking her hair slowly while she was now sobbing inside his arms. This was supposed to be romantic, but why does it feel so painful? He can't answer right now. I'm sorry, mi amor. Pause nitong wika. But please, stop doing this. I want you to know I'm not after this, if that's what you're thinking. And do you think I will believe you right now? You swore to make me suffer, and this is a part of your plan. She said in gritted teeth. But Justin didn't answer her. Instead, humumula ito sa kanya. Sinundan niya ng tingin ng asawa at napasinghap na lang siya ng marahan nitong iniangat at isunuot ang kanyang underwear. Pinamulahan siya ng pisngi. Ngayon lang niya napagtanto kung gaano nakakahiya ang ginawa niya kanina. The next thing she knew, Justin put back her nighties and tied her robe. She was now fully clad again. Hindi niya magawang salubungin ang mga mata nito kaya't napayuko siya. But that made her regret it, especially when she saw the big bulge on his pants. She tilted her head in different direction. Justin raised his hand that made her flinch. Memories of him hitting her before when they lived in Manila suddenly resurfaced in her mind. Natigilan naman si Justin at ibinaba ang kamay nito. I'm sorry. I'm not gonna hit you. I just want to fix your hair. Marahan itong wika. Hindi siya sumagot. Bagkus ay tinitigan lang niya ang lalaki. This brand new Justin is so hard to digest at hindi na yata siya masasanay sa bagong pakikitungo nito sa kanya. You can stay here for the night. There are spare rooms in this house which you can use. Bukas na lang kayo bumiyahin ni Solomon at delikado na sa daan. The road is slippery. His voice was full of concern. Naas niyang matawa. Si Justin ba talaga itong kaharap niya? Isn't it ironic to hear those words coming from someone like you who wishes for me to disappear para maging malaya ka na? Justin remained silent. He was staring at her again without emotion in his eyes. She didn't fully understand. Was it remorse? Or is it pity? And one more thing. Do you really expect me to sleep here? Dito talaga sa bahay na sinadya mo ipagawa para sa pinsan ko? Walang amor siyang natawa. You're really looking down on me, aren't you? Well, I can't blame you. Because I am a desperate woman, hindi ba? It's not like that, Angela. I was just concerned. I'd rather die in an accident than to sleep here and let you make me feel that I am the most worthless woman on earth. Uuwi ako, and nothing has changed. I still can't forgive you, and I still wanted to annul our marriage. Matigas niyang wika at sandali pa itong tiningnan bago tinalikuran. Dire-diretso siyang naglakad papunta sa nakaparada niyang sasakyan. Mabilis namang bumaba si Solomon at pinagbuksan siya ng pinto. She silently got inside while Solomon closed the door slowly. She saw Justin at his doorstep. Nakatanaw ang lalaki sa kanila. She chose to look away and close her eyes. After Angela left, Justin immediately went back inside. He looked at his pants with frustration. Damn it, she already left. Why is this thing still hard? Maya't maya siyang naglalakad paroot parito para lang pakalmahin ang sarili niya but it's not working. Oh, this is insane. He frustratedly combed his hair with his hands. Langya, he didn't feel anything like this noong magkasama pa sila sa iisang bubong. What changed today?
Nainis siyang tumayo at tilisan ang kanyang bahay. He needs to go somewhere to release his heat. Baka kasi, kaya siya nagkakaganito ay dahil matagal na siyang nabakante. Huminto siya sa bahay ng isa sa mga nakilala niya dito sa Santa Catalina noong nakaraan. Si Carla. The woman invited him some time ago na hindi pa pala niya napagbibigyan. Carla opened the door with a seductive smile on her red lips. He nodded in his mind. Ito ang solusyon sa problema niya ngayon. This woman will spice his night. Justin, I'm glad you came. Carla bit her lower lip and caressed his arms. Hindi na siya nag-aksaya pa ng oras at agad itong sinunggaban ng halik. The woman is aggressive too. Gumanti din ito ng marubdob na halik hanggang sa makapasok na sila sa loob ng bahay ng babae. He opened his eyes and looked at that woman. Her eyes and breathing tells him she was already aroused. Muli niyang sinabasib ng halik ang babae subalit agad siyang natigilan nang sumagi ang imahe ni Angela sa kanyang isipan. Her teary eyes. Agad niyang binitawan si Carla at bahagyang inilayo sa kanya. Damn it. Shit. He can't do it with her. Unti-unti na ring lumambot ang pagkalalaki niya sa ilalim ng kanyang pantalon. Tom, paano nangyari to? What's wrong? Tanong ni Carla sa mapupungay na mga mata. He sighed heavily. I'm sorry. I don't think we can do it. Kamot ulo niyang tugon. What? But you were so turned on a while ago. Carla hissed frustratedly. I suddenly remembered something. Nakalimutan kong i-off yung stove nang umalis ako. Pagdadahilan niya. Carla looked at him with a weird expression on her face. Para bang hindi ito makapaniwala sa pinagsasasabi niya. Siya man ay natatawa din sa sarili niya. How could a healthy male refuse to have sex dahil lang hindi napatay ang stove? His reasons are so ridiculous. Ganun pa man ay pinanindigan niya ang kanyang rason. I'll go, Carla. Pasensya na sa storbo. Anya at tumalikod na. Nagbukas-sara ang bibig ni Carla pero walang namutawing salita doon hanggang sa makasakay na si Justin sa kanyang sasakyan. Marahal lang ang kanyang takbo habang binabaybay ang daan pa uwi. Muli na naman niyang naalala si Angela. Her naked body. Tom, he's aroused again. Nainis niyang ipinark ang sasakyan sa gilid ng kalsada at luminga sa paligid. It's already late night kaya't sigurado siyang wala ng taong dadaan. He can't take it anymore. Pakiramdam niya isasabog ang puso niya. He opened his pants and began stroking it. Hindi siya makapaniwalang magagawa ang bagay na ito sa gitna ng madilim na daan. This stinks. If his friends knew this, they would probably be laughing at him now. He grabbed the tissue in the glove compartment. Hindi pa man siya tapos sa paglilinis nang may kumatok sa kanyang sasakyan. Nang lingunin niyang isang may edad na lalaking may dalang maliwanag na lampara, ay namukhaan niya ito. He's one of the workers in their asyenda. Napilitan siyang buksan ang bintana ng kotse niya para kausapin ito. Sir Justin, kayo po pala yan. Tila na sorpresa nitong wika nang mamukhaan siya. May problema po ba sa sasakyan ninyo? Wala manong. Nagpapahinga lang sandali. Kaswal niyang sagot. Tumango naman ito at sinuri ang kanyang muka. Masama po bang pakiramdam niyo, sir? Puwis na puwis po kayo. Nag-aalala nitong masabi. Baka gusto niyo ipagmaneho ko na lang po kayo pa uwi. Agad siyang umiling. Hindi na. Ayos lang ako. You can go at gabi na. Kaya ko ng sarili ko. Sigurado po kayo, sir? Oo nga. Himig na alibadbara niyang saad. Bakit bang kulit-kulit ng mamang ito? Mabuti na lang at nakumbinsa niya itong umalis na. Sandali pa siyang sumandal sa upuan ng kotse bago iyon pinausad paalis. Nang madating na niya ang vacation house ay naalala niya ang sinabi ni Angela kanina. She knew that he made this house for Lian. She really knew a lot of things about him, ha? He was stopping his steering wheel bago bumaba ng sakyan at tumuloy na sa loob. Angela was preparing herself to go to work nang makatanggap siya ng mensahe mula kay Jessie. Hot news! Justin's vacation house went on the fire last night. Natupok yung buong bahay, maliban sa asawa mo. Natigilan siya. She was there last night. Anong dahilan at nasunog iyon? Hinawakan niya ang kanyang dibdib. Should she feel glad at the news? Ipinilig niya ang kanyang ulo.
He wasn't her concern anymore, so she should not care about anything related to him. Justin brought all his things to their mansion. Pagkababa niya ng parking lot ay nakasimangot na mukha ng kanyang mommy Luisa ang bumungad sa kanya. "What are you doing here?" Masungit itong tanong na para bang hindi natutuwang makita siya. "Oh, should I get hurt with your greetings?" Pagkak siyang natawa at maya-maya pa'y nagseryoso. "Mom, nasunugan ako. Saan mo ba ako gustong tumuloy? Sa kalsada o sa mga kapitbahay?" Sarkastiko niyang tanong pabalik. His mother raised her brows at him. "At bakit naman hindi?" "Mom!" Protesta niya. Luisa released a deep breath. "Di ba't sabi mo dati, hindi ka natitira ulit dito dahil ayaw mong kinokontrol ko ang buhay mo? Are you going to eat up all your words, iyo?" "That was before." Kamot ulo niyang sagot. "Well, kung gusto mo talaga manatili dito, then stay. But you will abide in my old rule. You can't bring any of your women here in my house, Justin. At kapag sinuway mo ako na mismo susunog sa lahat ng gamit mo at pati din ikaw susunugin ko. Do you understand? Kahit ba sa Angela, bawal kong dalhin dito?" "Of course, Angela can come here but I doubt it. If sasama siya sa'yo, di ba hindi niya pinapansin?" His mother hissed. Poor Justin. Binigyan siya ng kanyang ina ng isang nakakalokong ngisi bago pumasok sa loob. Naiiling na lang niya itong sinundan ng tingin bago sinimulang ibaba ang gamit niya. His mother really lacked compassion. Hindi man lang siya dito kinukumusta kung ayos lang ba siya pagkatapos masunog ang bahay niya. "Hindi ka pupunta ng opisina ngayon, iha?" Tanong ng kanyang mama Amira nang makita nitong ayos niya. She's wearing a denim jacket at jeans na pinarasan niya ng high-cut na boots. Marahan siyang umiling. "Harvest ngayon sa tubuhan, mama. Kaya doon ako pupunta." Nakangiti niyang tugon. "Mainit doon, Angela. At isa pa, you can stay here at the office. May mga tauhan naman tayong nagmamonitor doon." Question ito. "Ma, mas gusto ko pong ako mismo nagmamonitor sa kanila. At saka kasama ko naman po si Nanay Esther para maghatid ng tanghalian. Plano po naming magkamayan mamaya." "Pero anak, mama naman, parang hindi na kayo nasanay. Lagi naman ako nandoon kapag harvest noon, di ba? Payagan mo na ako." Paglalambing niya. Sumimangot naman si Amira at kapag kaway na pabuntong hininga. "O siya, sige na nga. Huwag ka masyadong magbibilag sa araw ha. At saka magpasama ka kay Solomon." Tumango siya. "Ibinili na po yan kanina ni Papa." Dinampot niya ang kanyang sombrero at isunuot na iyon. Napalingon na lang siya sa kanyang ina nang marinig niya ang mahinang impit nito. "Ang ganda-ganda talaga ng anak ko. You really look like a cowgirl, iha." Nagniningning ang mga mata nito habang nakatingin sa kanya. "Aba syempre, maganda ka kasi." "I doubt it. You are a replica of Crisostomo. I feel bad sometimes dahil wala ka malang naman na galing sa akin. But it's okay. Crisostomo was very handsome kaya walang problema." Sinabayan pa nito ng hagikik ang sinabi. Napangiti naman siya. All throughout the years ay masaya pa rin nagsasama ang mga magulang niya. Kahit maraming babae ay nagkakandara pa sa kanyang papa. Nanatili itong matapat sa kanyang mama. Hindi niya maiwasang malungkot. Sana'y makahanap din siya na lalaking kagaya ng kanyang ama na mamahalin at aalagaan siya. "What's with that sad face?" Malumanay na tanong ni Amira sa kanya. Pilit siyang umiti. "Nothing, mama." Amira sigh at ginagap nito ang kanyang mga palad. "Is this about Justin?" Napatungo siya. "Sort of. Ayaw niya kasing pirmahan yung annulment papers namin." "Ayaw mo na ba talaga sa kanya? Don't you love him anymore?" Natigilan siya at hindi nakapagsalita subalit maya-maya lang ay nagpakawala siya ng malalim na buntong hininga. "Hindi naman po basta-basta nawawala ang pagmamahal pero minsan, mas mabuti na po kasing pakawalan na lang, ma. Kahit masakit. I know it will be the best for the two of us." Her mother gently caressed her cheeks. "I know, you're big enough pero sabihin mo lang sa akin kung kailangan mo ng tulong ko. I will gladly help you, Iha. Ako na mismo kakausap sa asawa mo." "Wag na, ma. I will handle it myself." "Paano? Alis na po ako, ha?" Amira nodded. She kissed her cheek and walked out of the house with a light feeling. Abala na ang mga tauhan nila pagdating niya sa malawak nilang tubuhan. Subalit hindi pa rin nakakaligtaan ang mga ito na kumuway nang makita siya.
Tumulong siya sa pag-aayos ng mga pagkain kahit na anong saway ni Nanay Esther sa kanya. Maya-maya pa ay huminto ang isang pamilyar na sasakyan. Kumunot ang kanyang noo nang bumaba ang may-ari nito. Like her, Justin was also wearing a denim pair of clothes. Aba, nandito pala ang asawa mo, anak. Masayang bulalas ni Nanay Esther at kinawayan pa si Justin. Justin had a wide smile on his face while walking towards their direction. Hindi niya pinipigil ang mapairap. He hasn't shown his face for a couple of days matapos niyang makapunta sa vacation house nito. Akala niya ay tuloy-tuloy na iyon pero hindi pala. Magandang araw, Aling Esther. Nakangiti nitong bati sa ginang. Magilaw naman bumati sa Nanay Esther sa lalaki. Justin turned to her direction and smiled at her. Does he know how creepy he is today? He handed her a paper bag. Hindi naman niya ito tinanggap kaya't si Nanay Esther na ang kumuha at ibinigay sa kanya. Maiwan ko muna kayong dalawa ha, para makapag-usap kayo. May himig panunukso nitong sabi. Anong ginagawa mo dito? Masungit niyang tanong. Visiting you. Sabi ng papa mo nandito ka raw. Casual nitong sagot. Muli siyang umirap. Really? Didn't know you're close with my father now. Sarkastiko niyang wika. Because I'm trying to win your parents first, before you. I'm not interested. Kung pumunta ka dito para bumusita, then you already did. So you can go. Get lost, Justin. At huwag mo ko storbohin. Anyat ibinalik dito ang dalang paper bag. She was about to leave him nang humahangos na tumakbo pabalik si Nanay Esther sa gawin nila. May problema po ba, Nay? Nag-aalala niyang tanong. May naghahanap sa'yo, anak. Isang poging lalaki. Anunsyo nito. Napatingin siya sa likuran ni Nanay Esther at bahagya pang nagulat. Alexi, what are you doing here? Nagtataka niyang tanong. Dumracho ito sa kinatatayo niya at ginagap ang kanyang kamay. Alexi planted a soft kiss at the back of her hand. Narinig niya ang pagsinghap ni Nanay Esther sa gilid. How did you find me here? I asked your secretary. Kibit-balikat nitong tugon. Alexi handed her a paper bag. She accepted it with confusion. Para saan to? I passed by a restaurant who's selling special spicy chicken. I just wanted to try it. Talaga? She was touched by his thoughtfulness. She gently peeked inside the paper bag subalit marahas itong binawi ni Justin mula sa kanya. She doesn't like chicken. Nakasimangot nitong sambit. Alexi apologetically stared at her. I'm sorry. I didn't know. Don't worry. Next time, I'm gonna buy your favorite. Hindi mo siya kailangan bilhan ng kung ano-ano, Mr. Dumagiba. There is a hint of mockery in Justin's voice. Sinamaan niya ng tingin si Justin at muling hinablot ang paper bag na ibinigay ni Alexi. Sino ba nagsabi sa'yo na ayoko ng manok? She rolled her eyes and smiled at Alexi. Thank you for this, Alexi. I really appreciate your kindness. My pleasure, my lady. Alexi bowed at her, which made her chuckle. She heard Justin scoff. First name basis, ha? Panunuyan ito na hindi niya pinansin. Bumaling naman si Justin kay Alexi. Bakit ka ba nandito, Dumagiba? Ikaw, bakit ka ba nandito? Asik naman ni Alexi. Unti-unti nang sumasakit ang ulo niya habang pinagmamasdan ang dalawang nagsusukatan na ng tingin. Ako ang unang nagtanong sa'yo. I'm the new investor, kaya natural lang napupunta ako dito. I'm her husband, kaya natural lang din na nandito ako. Mayabang na sabi ni Justin. Nilisian naman ito ni Alexi. Baka soon to be ex-husband. Gago! Hep hep hep! Awat niya. Kung mag-aaway lang naman kayong dalawa, mabuti pa umuwi na kayo. Natigil naman ang mga ito sa pagtatalo at kumalma. I'm sorry, Angela. Ani Justin sa mababang tono. Alexi also apologized. Nailing na lang siya. She's starting to get irritated with these two kaya't inuwanan na lang niya ang mga ito. Dumating ang tanghalian. Naglatag na sila ng pagkain sa mahabang mesa. Everyone was happily chatting while eating. Maging siya ay magana din kumain. Alexi was amazed the way they eat. This is my first time eating like this, Angela. Natutuwa nitong pahayag. His eyes are also dancing with amazement. Talaga? Oh, heto, kain ka pa. Anya, tinagdagan ng pagkain na nasa harapan nito. Magana naman itong tinanggap ang mga ibinigay niya.
Natigil lang sila ng umagaw ng atensyon ng malakas na tikim ni Justin. Maging ang ilang tauhan na nandoon ay napatigil din sa pagsubo. Hindi mo man lang ba aasikasuhin ang asawa mo, Angela? May himig sarkasmo nitong saad. Oo nga naman, ma'am. Subuan niyo din si Sir Justin. Segunda na ibang nandoon. Napapikit na lang siya ng mariin na magsimula na magkantsawan ang mga tauhan nila. Justin waited for her to feed him with a defiant look on his eyes. Wala na siyang nagawa kundi pagbigyan ito. But she made sure there was no hint of gentleness from her gestures, dahilan para mabilaukan si Justin.